purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ay magsabing, Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Purihin natin nakilang Diyos sa buhay. Tayo yung mga minamahal pinagpala dahil sa gabing ito tayo muli nagkatipon upang sama-sama natin purihin, pasalamatan sa bahin, sa Espiritu at sa katotohanan ang ating pinakamamahal na Jesus. At bago tayo magpatuloy sa ating pagpupuri sa gabing ito, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakili, pagsamba, at pagpaparangal ay para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Jesus sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking hindi pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildes Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida and our beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeida family, at maging sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyo mga minamahal ang kapatiran sa mga datihan, maging sa mga inyo mga beloved mga baguhan. Kayo pa welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na pinusus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay, umaantabay sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Nanonood, hallelujah, saan man kayo naroon sa oras ito, ay aking pinapabot ng aking pagbati sa ating lahat ng mapagpalang gabi. Mga minamahal, ating palapakan ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Pinagpala tayo mga minamahal dahil muli ay naririto tayo, mga minamahal, unang-una sa pag-iingat ng ating pinakamamahal sa atin. Bagaman, ito na naman, mga minamahal, meron na mga pagulan, mga minamahal, nagawa ng kaaway upang hadlangan ang mga Kristiyano na dumalo, upang hadlangan ang mga Kristiyano sa pananambahan na idaraos para sa ating pinakamamahal. Subalit hindi ito, mga minamahal, ay makakahadlang sa ating mga anak ng ating pinakamamahal sa mga inibig ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, na dapat lamang, mga minamahal, ay talagang hindi natin sayangin ang pagkakataon nito na ipatuloy na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Jesus sa atin. Dahil mga minamahal, tayo nasa huling araw na, mga minamahal, sa panahon na ng ligligan, mga minamahal, kaya tayo parating nire-remind ng mga tumatayo dito na huwag magliban sa pagdalo. Pahalagahan ang pananambahan, mga minamahal, pahalagahan ang pagdalo, mga minamahal, lalo na ang pagpupuri natin sa ating pinakamamahal na pinusus hindi lamang dito sa tuwing pagdaraos ng banal na gawain, bagay sa ating mga kanya-kanyang tahanan, mga minamahal. Subalit napakahalaga, mga minamahal, na tayo ay nandirito sa tuwing pagdaraos ng banal na gawain ng ating pinakamamahal na pinus, dahil hindi naman araw-araw ay ang gawain ng ating dakilang Diyos. Kaya mga minamahal, habang meron tayong ganitong pagkakataon na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Jesus, ay samantalahin natin ang ating pagkakatipon. Sabi nga sa aklat ng Hebreo, ang kabanatay 10, ang talatay 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung yung namamalas na nalalapit na ang araw. Napakalinaw ang sinasabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, ay mga inibig na ating pinakamamahal na dapat lamang napahalagahan natin ang ganitong gawain, mga minamahal, na kung paano ang mga ibang sekta, mga nasa dambuhal ng reliyon, kapag sila ay may banal na gawain, umaten sila, bagaman sila wala sa katotohanan. Di lalo pa tayo, mga minamahal, na inibig ng ating pinakamamahal na Jesus na kanyang kinahabagan, na mga iniligtas. Tayo naririto sa buong katotohanan na sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Batig natin ang Diyos na sinasamba natin dito, ang Diyos na dahilan kung bakit tayo dumadalo ay siyang Diyos sa buhay. Mga minamahal, palapakan natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal, ang ginagawa natin dito na pagsamba, mga minamahal, pagpupuri natin ay hindi walang kabuluhan sa harapan ng ating pinakamamahal na Jesus, dahil pangako niya sa atin, mga minamahal, tayo, mga minamahal, kanyang pagpapalain, sundin lamang natin ang kanyang banal na kalooban, mga minamahal, gawin natin ang mabuti sa paningin ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi sa aklat ng Galatia, ang kabanata ay 6, ang talatay 9,
mga minamahal, huwag tayo mapagod sa paggawa ng mabuti sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagod. Kaya naririto tayo. Bagaman tayo ay galing pa sa malalayong lugar, mga minamahal, nag-commute pa tayo, yung iba sa atin pagod, dahil galing sa trabaho, mga minamahal, subalit pinili pa rin nating dumalo dahil alam natin na yung sinasamba natin dito ay Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, at yung mga ginagawa natin pagsakripisyo, makadalo lamang sa banal na gawain ng ating pinagkamamalpis ay hindi walang kabuluhan. Mga minamahal, ito ay napakahalaga sa paningin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At sabi nga sa aklat ng Mateo, Kabanata 24, ang talata 42, mga puyat nga kayo, sapagkat hindi nyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. Kaya meron tayong dinaraos na ganito, mga minamahal, Friday overnight prayer, mga minamahal. Kaya hindi dahilan yung ating mga pinagkakabalahan sa araw-araw, mga minamahal, hindi dahilan na malayong ating lugar, hindi dahilan na tayo ay pagod, galing sa trabaho, pagod yung ating physical katawan, hindi dahilan ng mga bagay na yan, mga minamahal, dahil ang mga minamahal, ginagawa natin dito ay napakahalaga sa paningin ng ating pinakamamahal Pensus, yung pagpupuri natin, mga minamahal. Dahil ang pagpupuri na ginagawa natin dito, mga minamahal, ay kapangyarihan. Yung pagpupuri natin na anumang karamdaman ang taglay natin kapag tayo sa oras na nagpuri, yung karamdaman natin pinagagaling ng ating pinakamamahal Pensus, anong mga problema, mga pasanin, mga pagsubok ginakaharap natin kapag tayo nagpuri sa ating pinakamamahal Pensus, yung mga bagay na yan na inaayos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi na natin namamalayan. Yun pala ay mga minamahal, inayos na ating pinakamamahal Pensus, kumikilos sa kanyang dakilang kapamaraanan. Napakaraming bagay ang mga minamahal, talagang dapat nating pagpasalamat dahil sa nakukuha nating pagpapala magmula sa pagpupuri lamang na ito, mga minamahal. Sabi nga sa pangangaral nating napapakinggan, ang COVID-19, mga minamahal, doon pa lamang sa right of way, mga minamahal, yan ay tinutunaw na ng ating pinagkamamahal na Pinusus, ganyan kapakapangyarihan yung ating ginagawang pagpupuri dito, mga minamahal. At hindi lamang yan, dahil sa pagpupuri natin, nararamdaman natin ang grabing kagalakan, ang umaapo na kagalakan mula sa ating pinagkamamahal na Pinusus. At maya-maya, nararamdaman natin ang Santong Espiritu ng ating pinagkamamahal na Pinusus, ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal, na walang katumbas na halaga. Hindi mababayaran ng anumang salapi ang pagdama natin sa presensya ng ating pinakamamahal Pinusus, dahil yan ay isa sa mga kayamanan nating mga Kristiyano, kayamanan nating mga anak ng ating pinakamamahal Pinusus. Kaya't mga minamahal, dapat lamang na papurihan natin ng ating pinakamamahal na Pinusus, dahil pagdating ng ating dakilang Diyos, kapag tayo ay kanyang tinubos na, mga minamahal, doon sa langit, wala tayong ibang gagawin kundi magpupuri. Patuloy na magpupuri at masasalamatan ng ating pinakamamahal na Pinusus. Kaya dito pa lamang sa lupa ay tinitrain na tayo kung paano sumamba ng ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos, kung paano magpuri ng ayon sa paningin ng ating pinakamamahal na kabubuti sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Marami tayong pwedeng gawin na pagpupuri, mga minamahal, umawit tayo ng mga papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Pinusus. Pumalakpak tayo, meron tayong mga kamay, gamitin natin upang pumalakpak. Mga minamahal, taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan, ang buhay na ito na nanggaling sa ating pinakamamahal na Pinusus, gamitin natin. Sumayaw tayo ng mesaya na may kabanalan, umindak tayo, lumukso tayo, gawin natin yung mga bagay na yan, nakalulugod sa paningin ng ating pinakamamahal Pinusus, dahil sa pagpupuri natin na yan, mga bagay na ginagawa natin na yan ay mga minamahal na habag. Ang ating dakilang Diyos, dyan niya binubuhos ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, huwag nating sayangin ang pagkakataon nito. Hindi tayo naparito upang matulog, hindi tayo naparito upang ilipat lamang yung ating mga higaan, yung ating mga tulugan, mga minamahal. Dahil gaya ng ating nabasang talata sa Mateo, mga minamahal, kinakailangan pa rin na tayo magpuyat. Kinakailangan pa rin na tayo magsakripisyo, kaya tayo nandirito, mga minamahal. Dinaraos ang ating overnight prayer, mga minamahal. Dahil kinakailangan na magsakripisyo tayo. Kinakailangan, mga minamahal, na hallelujah, dahil hindi natin nalalaman kung kailan babalik ang ating pinakamamahal Pinusus, kaya kinakailangan na tayo maging handa, mga minamahal. Kaya't nandirito tayo, mga minamahal, na nagtitipon sa oras nito, nagtitipon sa tuwing
pananambahan ng ating pinagkamamahal na Jesus. Hallelujah. At mga minamahal sa ating idaraos sa manal gawain, magkakapakinig tayo ng mga buhay na patotoo. Napakarami inihanda ng ating pinagkamamahal na Jesus para sa atin. Mga minamahal patotoo na yan, kapupulutan natin ang mga formula. Mga minamahal ng sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, maging sa mga salita ng ating dakilang Diyos na ating mapag-aaralan, pagkain ng ating mga nagugutom na kaluluwa na siyang inihanda ng ating pinakamamahal na Jesus sa atin. Kaya napakaraming bagay, napakaraming benepisyo ang nakukuha natin sa pagdalo pa lamang natin, mga minamahal, di lalo pa sa oras tayo nagpuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Dahil ang grabing kagalakan, ang pagdama ng napakatamis at balapresensya ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, ay mga minamahal, kayamanan natin mga Kristiyano. Kaya't mga minamahal, sa ating pagpupuri, sikapin natin na talagang maipabot natin ating taos puso at marubdob nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Magpuri tayo ng buong lakas, puri ng buong puso, isip at kaluluwa. Mga minamahal, huwag nating limitahan ang ating gagawing pagpupuri sa gabing ito. Mga minamahal, siguraduhin natin na maipapaabot natin sa ating pinakamamahal na Jesus ang ating taos-pusong pasasalamat sa pamamagitan ng ating pagpupuri na gagawin sa gabing ito. Mga minamahal, dahil sabi nga sa mga awit, mga minamahal, tayo ay instrumento upang maipahayag ang kagilagilalas na gawa ng ating pinakamamahal na Jesus, ang kanyang pagliligtas sa araw-araw, mga minamahal. At talagang napakahalaga ang ginagawa natin ito na pagdalo, pagtitipon natin, pagpupuri natin sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya, mga minamahal, magpuri tayo ng may ngiti sa labi, magpuri, mga minamahal, ng grabing kagalakan, magpuri ng higit pa sa 100% na kaya natin ibigay sa ating pinakamamahal na Jesus. Ibigay natin yung the best na pagpupuri na maibibigay natin sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil karapat-dapat lamang napapurihan, karapat-dapat lamang nasambahin, pasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus na siyang Diyos na Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon na Panginoon, na siyang nagbago sa ating buhay, nagpagaling ng ating makaramdaman. Kaya't mga minamahal, ang unang gagawin natin, ang ating pag-awitan sa ating pinakamamahal na congregational singing. Mga minamahal, at bago tayo magpapatuloy, ay kihiniling na tayong lahat ay sama-samang tumayo at sama-sama tayong manalangin upang tayo'y gabayan, patnubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpalan naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Pinapasalamatan ka namin sa pagpapala pinagkaalam mo sa amin sa gamito. Sama-sama ka naming mapapurihan, maluwalhati, masamba, at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami patuloy sa pagpupuri sa iyo, kaming lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsumamo, nagsisisi, saan kami nasumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang, ito may sa isip, sa salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya magsukrus ng Kalbaryo, at aming idadalangin patuloy na isinasamo, malpensus ang kalakasang kalsugan, patuloy na mahabang buhay, ibigay mo ay pagkalib sa aming minamahal ginagalang Evangelista Willy Estrada Almeida, pagpalain sila sampo ng kailangan beloved children sa buong Almeida family, at sa aming sagawang pananambahan sa gamito, ang aming Friday over prayer. Samahan mo kami, malpensus, kailangan ka namin, langisan mo ang bawat dikto na balalagawain namin sa gawang mula, sa congregational singing, sa joyful and solemn songs, gamitin mo kusang kapanin, hallelujah, mga beloved song leaders, mga sis, magsilbing dalo spiritual na pagpapala sa aming lahat, at baging sa mga patotoo na iyahay pinagpalang mga anak. Hallelujah. Sa mga nakahanay upang pasalamat, gabayan mo sila, samahan, patubayan ang mga patotoo na kanilang ihayag ay magsilbing karagdagan ng kalakasan ng aming pananampalataya sa iyo, bagay sa pag-awitan ng iyong mga wit mula sa kupanan ng beloved youth single square, beloved adult square. Samahan mo sila mga pansus, hallelujah, sa pag-aalin, papuring, paawitin para lamang sa iyo. Gamitin mo kasang kapanin, magsilbing ng spiritual na pagpala, maging sa katapatan yung mga nagpagkakalob ng kanilang ikapot handog. Hallelujah, pagpalay, mamdakilang Diyos. Hallelujah, maging sa mga una, sa pagpaliwanag sa bahaging iyan, at lalo sa pag-aaral, dadali pinagpalang mga aral sa gabi ito. Hallelujah, basbasan mo ang iyong mga banal na salita, magsilbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa, at sa aming mga kapatiran, naghahanda pa lamang sa mga oras ito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pa man sa isakiyan.
Ingatan mo ang iyong mga anak para tingin sa iyong bahay-simbahan ng malulhariktas. Sumahan mo ang lahat ng banalagawan ng Magdaraos, Luzon, Visayas, Mindanao, baging sa ibang dagat, samahan mo dakilang kapangyarihan, ibus mo ang grabing kagalakan, at busbusin mo kami lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya. Sandalan ng beloved Pastor Valdez Almeida, amin ang nangkin na katugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalas sinatalis na saway lahat. Itinatabi mga demonyo gawa na kami mga dalang, palagi sa pagpupuri, demonyo atok lumay, kiss upon kiss in Jesus' name, kasod in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo yung magpupuri na sa ating pinagkamamahal na Panginoon sa mga joyful songs. Tayo muna imawit ng isang malumaning na awitin. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin.
Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nang ako ay malayo pa sa Diyos, alam ko ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalagay. Hirap at lungkot ay laging asal. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparap. Buhay ko dati binago niya tunay.
O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kabay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Sa aking kahinaan, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kasabay. Glory! Hallelujah! O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ko sa hirap, uuwi sa pamahalaan. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y nilapit mo.
aking buhay, oh Kristo, ilaan sa gawain mo. Oh, just a closer walk with thee. Oh, great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I fall through, Lord, who cares? Oh, make me my burden change. Oh, none but thee, but there's Jesus, none but thee. When my feeble life is over, time for me to be no more. Guide me gently, Savior, to the kingdom shore, to the shore. Oh, just a closer walk with thee. Praise the Lord, hallelujah. Ready, Jesus, in my place. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dearest Jesus, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk, let me walk close to thee. Just a close walk with thee. Oh, great Jesus, in my place. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Oh, just a close walk with thee. Great Jesus, in my place. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. Oh, napakaligaya, kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisa, lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala na pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Oo, napagkaligaya, kahanga-hanga kung tayo'y nagbatian. Di nagkikita, kawalan ng buwan, kundi mamahalan. Kahit sulat magpuri, kahit sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo pagkukalapit upang magkasama-sama. Oh, napagkaligaya, kahanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisang, lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit na may problema, minsan walang pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag nag-Jesus, lagi may galak sa tuwina. Oo, napagkaligaya, kahanga-hanga kung tayo'y magbatian. Di nagiging at walang tapo, di na mahalan. Kahit sarap magpuri, kahit sarap umawit sa Diyos na
Tinipon niya tayo gagawin upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod, kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit pa lamang sa'yo. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa mga awit aming nawit. Salamat po Panginoon ko, kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit pa lamang sa'yo. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Tinawag sa paglilingkod, kaya kami ay naririto, maawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit pa lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin aming nawit. Salamat po Panginoon ko, kami ginagamit. Kaya kami ay narito, maawit ng papuri sa'yo. Patuloy na awit pa lamang sa'yo. Meron akong nakilala, isang tunay kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghanap ng tunay na pagmamahal? Kaya lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kaya lang natagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Buhay ko'y gulong-gulong, isip ko'y litong-lito, at hindi ko matanto kung saan ako tutungo. Ngunit ngayon ako'y iba, damdamin ko'y anong sigla. Dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko'y binago. Dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko'y naging masaya. Kung ika'y nakilala, buhay ko'y walang halaga. Init ng iyong pagmamahal, wagas langit ang taas. Jesucristo, o Jesus, kaibigan kang tunay. Kaya naman
Sa tuwing ako'y may problema, ako'y di na nangangamba. Dahil Jesus, kasama ko kahit saan ko pumunta. Dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko'y naging masaya. Kung ika'y nakilala, buhay ko'y walang halaga. Init ng iyong pagmamahal mula sa langit ang taas. Jesucristo, oh Jesus, tunay kang tunay kailanman. Tuwing ako'y may problema, ako'y di na nangamba. Dahil Jesus, kasama ka kahit saan ako pumunta. Dahil sa'yo, Jesucristo, ang buhay ko'y naging masaya. At kung ika'y di nakilala, ang buhay ko'y walang halaga. Dahil sa'yo, Jesucristo, ang buhay ko'y naging masaya. Kung ika'y di nakilala, ang buhay ko'y walang halaga. Jesus lifted me up from the miry clay, planted my feet along the highway, and that's the reason why I sing and shout. God just came down, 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 and lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's Highway, and that's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's Highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's Highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God,
And we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, of His hand. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala na pag-asa sa Diyos na buhay. Lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ang puso, isip ay litong-litong, huwag mong isipin, wala na pag-asa sa Diyos na buhay. Lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa sa Diyos na buhay. Lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa sa Diyos na buhay. Lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't-maya papamala sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi ka napababayaan, pagkat siya ay nangako na di ka iiwanan. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng iba lang. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng
buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang na napawin sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan nilaganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, gulong hatid. Praise the Lord! Hallelujah! Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isang Diyos na malalang. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Kaya wala ang takot sa puso'y kinapawin sa'yo. Don't from His glory, ever-living story, my God and Savior gave, and there's Jesus is His name. Born in a manger, to His Son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Though from His glory, ever-living story, my God and Savior gave, and there is Jesus is His name. Born in the manger, to His Son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Hallelujah, glory, hallelujah. How I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my Lord. The dear Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my own God. The dear Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Hallelujah! Down from His glory, ever-living story, my God and Savior gave, and there is Jesus is His name. Born in a manger, to His Son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Down from His glory, ever-living story, my God and Savior gave, and there is Jesus is His name. Born in a manger, to His Son is a stranger, a man of sorrow, tears, agony. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my all Lord. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you, with my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. You are my heaven, all is forgiven, I'm loving you, and there is Jesus. You put together my life forever, I will live for you. Glory! I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, my soul was wrong, little love of you. It took
me some years of pains and tears, but you're true. I've waited so long now to see you belong deep down in my heart. And they wonder didn't love you from the start. Praise the Lord. I was confused then, lost in the world when I was spinning around. Your surface beating gave me a beginning from solid ground. No life is a purpose, life not a sickness, since you found your Lord. I was forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but it's always wrong with you. It took me some years of pains and tears, but you pulled me through. I've waited so long now to see you belong down the road. And they wonder we love you from the start. I was confused then, lost in the world when I was spinning around. You stopped this beating, gave me a beginning from a solid ground. No life is a purpose, life not a secret, since you found the Lord. I miss forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, but it's always wrong with you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled through. Praise the Lord, hallelujah. I've waited so long now to see you belong down the road. Anyone will love you from the start. I've waited so long, but the soul's wrong with you. It took me some years of pains and tears, but you pulled through. I've waited so long now to see you belong down in my heart. And they wonder we love you from the start. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, glory. Great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again, and a blind eyes to see. Some say he was a good man, rode with early shore, went like Jesus, my Lord and my God. He is the
Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, as full as loves in Him. Oh, wonderful Counselor, Lord, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. Hallelujah. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame and the blind eyes to see. Some say he was a good man, oh, nearly sure. Well, try Jesus, my Lord, my God. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. He's the Alpha and Omega, beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. Created me a clean heart, oh God, and your Spirit within me. Hallelujah. Created me a clean heart, oh God, and your Spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me that salvation, and renew thy Spirit within me. Glory! Created me a clean heart, O God, and your thy Spirit within me. Created me a clean heart, O God, and your thy Spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy Spirit within me. Isang pusong tapat ang sa kinaligay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa kinaligay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, umupo asin ang Spiritong Banal paghariin. Ang galang na dulo ng iyong pagliligtas, ibalikan ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, umupo asin ang Spiritong Banal paghariin. Ang galang na dulo ng iyong pagliligtas, ibalikan ako'y gawin mong tapat. O ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, o purihin
ka ng buong mundo. Ang Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, o purihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay huwag aiwan, at tayo umawit sa Diyos sa buhay. Lakong Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Ang Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, o purihin ka ng buong mundo. Ang Panginoon ay awitan o sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, o purihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay huwag aiwan, buong lakas na umawit sa buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay huwag aiwan, lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Search me, O God, and know my heart. Try me, know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a good lot of people going home. Glory! Hallelujah! There's a good lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Jesus made me a believer, out of me you praise His name. Since you talk about to live for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cause the blinded eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus got a hold my life.
day and make a believer insane. Hallelujah! Jesus made me a believer, out of me a praise His name. Since the top apostle for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let me, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, 'cause the blind eyes to see. And really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer say. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, 'cause the blind eyes to see. And really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer say. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer say. Halika, sama-sama tayo pumawi at magpuri habang buhay. Okay, siyang tunay. Glory, glory, hallelujah! Halika, sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay. Okay, siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang mahal mong gawain. Halina't sama-sama tayo pumawi at magpuri habang buhay. Okay, siyang tunay. Halina't sama-sama tayo pumawi at magpuri habang buhay. Okay, siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang ngalan mong gawain. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang ngalan mong gawain. O di ko man nakita ang kagandahan ng buhay ko. Dito sa ibabaw ng dong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya. Glory, hallelujah! Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawala. Na maglilingkod sa Kanya at kailan ba di ko makakamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinuman alam, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, di sa pangarap lang. Sabihin mo nila isang banati ko at pagtawanan ng kay Jesu Cristo. Ako'y patuloy, hallelujah, na maglilingkod
sabihin man nila ako'y isang panatig mo, at pagtawanan hanggang kay Yesu Kristo ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailangan di ako mangamba. Aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, wala sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap. Isa'y wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, glory! I have seen, as I've heard, what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. I shall sing as I've heard. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Hindi naman sasayang lahat ng kapaguran, doon ay di nalulunod. Papahirin niya ang lupa sa ating mga mata. O kilapit na mangyari, at bago maging huli, kaya siya ayong tanggapin. At sa araw na yun, siya yung magkapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nagiganda. Basta mo naroon siya, liwanag niya'y dalaw sa aking buhay. Siya'y sisigal magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nagiganda. Basta mo naroon siya, liwanag niya'y dalaw sa aking buhay. Siya'y sisigal magpakailanman. Oh, hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, doon ay di nalulungkot. Papahirin niya ang lupa sa ating mga mata. O kilapit na mangyari, bago maging huli, ayong tanggapin. At sa araw na yun, siya yung nakapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na
Awitin sa saliw ng alpadlira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas ng tagla. Purihin sa tunog ng trompeta, awitin sa saliw ng alpadlira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas ng tagla. Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa saliw ng alpadlira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. We're together again, praising the Lord. We're together again. What a boy. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Hallelujah. We're together again, praising the Lord. We're together again. Wonderful. Something's going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, kasawitan siya. May mabuting mangyayari, meron di pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag inamang kayo, siya ang tatawagan. Ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. May nagkamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Glory! Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa krus. Sa puso ko kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag inamakaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli kong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kirami man kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Amen! Hallelujah! No ang aking iginanti sa aking kaibigan. Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa krus. Sa puso ko kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang
naghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, at ito ay nalaman, si Jesus na aking kaibigan, siya pala ay laman. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasuot. Ang aking kaibigan, matagal na kumakato. Muli kong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natapos. There was a crowd gathered up from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again, glory. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, it'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let it flow in. You'll never be the same again. And the wind that blew up Pentecost, it's blowing, blowing again. Hallelujah. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, it'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart, let the wind go in. You'll never be the same again. Let the wind up blew up Pentecost, it's blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city of springs. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know. So very soon. Come on and shout it from the mountain. Proclaim it in the city of springs. Glory. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. There's going to be a meeting in the earth, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there, that hope beyond the sky. Such singing you will be never, never gonna be glorious and to the end. So sound will be the living word, a meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you
of a derby hope beyond your sky. Such singing you will hear, never hear before that you may be glorious and to declare. For God's own Son will be the leading one, everything in the air. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. Of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Our victory is victory, hallelujah, hallelujah. Your free Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's all both for me. Victory is victory, hallelujah. Your free Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's all done for me. There is power, power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng gabi, si Kristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Praise the Lord, hallelujah. Mula ng gabi, si Kristo, may kagalakan sa aking puso. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purong gintong lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalit na ng kagalakan. Glory! May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purong ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay mag-iwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay mag-iwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Walakpak, walakpak, walakpak kapatid,
Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuring, magpuring, magpuring kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, but Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 glory, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside, but Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, but Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside, but Jesus bubbling up inside. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are upset that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise into the house. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His holy name. Praise the Lord! Glory! Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. At dito nagtatapos ang pag-awitan sa mga joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na pinusus tayo na may darako sa kasunod na pagpupuri natin sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumaning na awitin. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother Jajan Aquino, ay aking hinihiling na tayong lahat muli sama-samang mga nalangin upang tayo muling samahan ng ating pinakamamahal na pinusus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilat mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na pinusus ang dalan ng beloved pastor Wilden Estrada Almeida. Pinapasalamatan ka namin sa pagkakataon ito na ipinagkala mo sa amin, sama-sama ka namin mapapurihan, malawalhati, masamba na pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago patuloy sa pagpupuri sa kami lahat, ay lumalapit sa simpaanan, nagsusumama, nagsisisi sa kami na supungan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang, ito may sa isip, sa tao sa gawa, patawarin mo kami, malapit sa sugasan kami,
ng iyong banal na dugo ng Shamagos Cruz ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, mga malumanin na awitin. Hallelujah, minsan na pa aming hinihiling yung paggabay. Kailangan ka namin malpasos ng isan mo ang bawal ito ang bawat papuring awitin namin ialis sa'yo, gamitin mo kasangkapanin, magsilbing dala spiritual na pagkapala. Hallelujah, hindi mawala ng kabuluhan ang pagdalo ng iyong mga nagsagabing ito. Hallelujah. Ibuhos mo sa magkalakitan na pagpupuri ang iyong napakatamis at banal na presensya. Sundalan ng beloved Pastor Wildes Alameda. Amin ang naging nagkatugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalas, sinatalin, sinasaway lahat. Itinataway mga demonyo gawang kay mahalang balaki sa pagpupuri. Lumayas ka sa panskasaw in Jesus' name. Hallelujah. So, in mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalapit sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, J.J. Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At God bless ng mga kapatid natin beloved brother Joshua Villaruz sa mga siyang papuring awit sa mga praise God. At bago po tayo lahat na mag-umpisa maminamahal, sa kapaintulutan po ng beloved ordained preacher, ang pinakmataas sa pagpuri, paglati, pagdatagila ay sa ating pinakamamahal pa Jesus, do wala nung paggalangan po sa beloved Pastor Wildes Alameda, at maging sa pag-aalala inirong turong ginagalang San Pastor Lina Silvia Persgad and whole family of Almeida children and Persgad, maging sa ating mga beloved elders, sa ating beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, at maging katuwang kanyang mahal na anak, Persgad, at maging sa ating mga beloved kapatiran dating mabaguan, at sa ating mga nakantabay po sa ating live webcast, mga minamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi bahing dagat, magandang oras po dyan sa inyo, Persgad. At sa mga oras na minamahal, tayo po magkaisa mga muli magpuri sa ating pinakamalapit si Persgad. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Isus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Isus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Yes, Lord, hallelujah.
Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka, Lord, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawa, awitan ka, yes Lord, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin, yes Lord, hallelujah, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Puri ka. Sa umagang pagkagising, ngalan mo'y purihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan ko'y walang hanggan. Pag-ibig ko'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, yes Lord, hallelujah, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, yes Lord, hallelujah, purihin ka, hallelujah. Hindi ako magsasawang awitan ka, yes Lord, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, yes Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita, yes Lord, hallelujah. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka, yes Lord, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin, yes Lord, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umagang pagkagising, ang ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo, yes Lord, hallelujah. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan.
pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, pupurihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin, yes Lord, pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, pupurihin ka. Hindi ako magsasawang pupurihin ka, yes Lord, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin, yes Lord, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, yes Lord, hallelujah. Bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw, Israel, ay makapiling ka. Di mo ba alam, Lord, na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak ko na wala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabi ka ko, yes Lord, na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi, yes Lord, hallelujah, ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, amen, hallelujah. Anak ko na wala, mga kasalanan mo ay nilimot ko na, yes Lord, hallelujah. Sabi ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ikaw ba'y pagod na, yes Lord, hallelujah, sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, yes Lord, hallelujah, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo, yes Lord, hallelujah, purihin ka, hallelujah. Anak, ako'y nangungulila, purihin ka, hallelujah. Ang araw na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Hallelujah, hallelujah. Halika, lumapit ka, purihin ka, hallelujah. Anak ko na wala, mga kasalanan mo ay
Hinilimot ko na sa bika ko na mayakap ka, puri ka, hallelujah. At sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, puri ka, hallelujah. Ako nawala, mga kasalanan mo ay hinilimot ko na. Sabi ka ko na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makiling ka. Ikaw ba pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, yes Lord, hallelujah. Bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik ko. Hanap ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam, yes Lord, na mahal kita, yes Lord, hallelujah. At di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Puri ka, hallelujah. Halika, lumapit ka. At ako nawala, mga kasalanan mo ay hinilimot ko na. Puri ka, sabi ka ko na mahiyakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka. At ako nawala, mga kasalanan mo hinilimot ko na. Sabi ka ko na mahiyakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makiling ka. Bakit may pagsubok? Bakit dinararang islot sa po hinuhubog, dinadalisan upang tumibay maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking, yes Lord, tinalikuran. Ngunit ako iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong malhim na nalalapit sa paglilingkod na nagkukulang, na nagkakamali? Bakit ako huwag siyang pinili mo? Bakit, yes Lord, hallelujah, pinili mo ako ngayong malim na nalalabing
sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinadanan sa puso? Hinuhubog, yes Lord, hallelujah, dinadalisan upang tumiwan ang maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas, yes Lord, hallelujah, ng mga pagsubok? Ikaw ay aking, yes Lord, hallelujah, inalikuran. Ngunit ako iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako, iyong malib na nalalamig sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako, ngayong malibig na nalalamig sa paglilingkod, nagkukulang at nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Minsan, O Diyos, ako'y lumalayo sa'yo, bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan mo, Lord, hallelujah. Minsan, O Diyos, sa pagsubok man kita'y binibigo. Alam kong ika'y naninindig, ngunit ika'y nandyan pa rin, gumagabay sa dapat kong gawin. Yes, Lord, hallelujah. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad mo, nais kong madama muli at sunin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ipahud mo tungo sa'yo. Ang suliranin ko, parang wala nang
hangganan. Hindi ko na makayanan. O Jesus, ako'y iyong tulungan. Naaalala ko pa, Israel, nung unang makilala ka, Jesus, kung paano nilingap mo. Hinuin mo ang landasin ko, binago mong lubos ang buhay ko. At nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong marama muli at sunin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ibagot mo tungo sa iyo. Nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad mo, nais kong madama muli at sunin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ibangon mo tungo sa iyo. Bagong pag-asa sa akin at hinintay, di masayit na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababangkas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hinilingan. Ngayon damhin pag-ibig mo sa akin ay tunay, Israel, di mapapantayan. Kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin at hihintay, di masayit na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hinilingan.
itinago mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako lumayas. Lord, hallelujah. Kay tagal ko nagtiis, amen, hallelujah. Puno ng hinagpis ang buhay, walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng dinggin. Lord, hallelujah. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalang mo, Panginoon, ang buhay ko ay pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hinilingan. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayang na pag-ibig mo sa aking nananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mababagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtan. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo. Na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa siyo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, maraming pagsubok ang iyong mararanasan. Subalit kaibigan man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tabais mo ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa siyo.
Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya. Kahit kaibigan ba ang iyong dinadala, paligid mo man ay lipos ng kariliman. Lakas Diyos sa iyo kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Tama ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya isa sa iyo, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya isa sa iyo, magpakatatag, huwag maghina, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag maghina, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Kayamang alam natin, nasa ating Diyos ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Kayamang alam natin, nasa ating Diyos na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, isang hallelujah, huwag maghina, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag maghina, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Nang ako ay malayo pa sa'yo, amen, hallelujah, di alam kung saan ang tungo, amen, hallelujah, puri ka, hallelujah. Isipan ay laging litong-litong, o Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, o titiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasang, at tila ba wala ng katapusan. At nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y natin binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak mo ako'y ligtas. Amen, hallelujah. O buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay tanglaw sa aking landas.
pag-ibig niya laging namamanaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Glory to God, hallelujah. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati, binago niya ang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At nang ako ay malayo pa sa iyo, Glory to God, hallelujah, puri ka. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. O Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, at di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasang, at tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat iyong pagmamahal. At nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang magabay. Hirap at suliranin ang sa akin taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit di kong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusbos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit na buhay. At ang lumbay iyong pinawi, kaya't ang awit kong ito'y para sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Isus. Kung nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap ko, ngunit di ko tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuskos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, yes Lord, awit ng buhay.
at ang lupa iyong pinawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, at ang lupa iyuri. Salamat sa pag-ibig mo, o aking Isus. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa Isus iyong pinawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Masasalamat sa pag-ibig ko, o aking Isus. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, o Isus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. Amen. Tulungan halyo, o Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin, amen, at sa bawat oras ng aking buhay, o purihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, o Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y ang anak na labis mo huminahal, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, o Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. Amen. Tulungan, hallelujah. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O kay sarap humawit, hawining makalangin, puso mo'y humiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Nakadamang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wining makalangin, doon at hallelujah, ibang ligayang siyo'y hatid na hindi kayang tumasan. Ano mga wining magsalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ay masiglan at masaya maghulanang na si Jesus ay makilala. Doon at hallelujah, purigo, la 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 la. Puso mo iumindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wining makalangin, gudrad hallelujah, ibang ligayang siyo'y hatid na hindi kayang tumasan. Ano mga wining magsalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa,
ngunit kay masiglan at masaya magmula nang si Jesus ay makilala. O kay sarap humawit, hawining makalagi, puso mo'y humiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagka namagdama mo sa iyong ginawin, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wining makalangit, kulturan hallelujah, ibang ligayang siyo'y di na hindi kaya lumasan. Ano mga wining magsalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit kay masilan at masaya magmula na si Jesus makilala. O di ko man makitang kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng putong napakagulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Ibig hallelujah, kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sa buwan aking alam at darating ang sangaran, pangarap ko'y marurubang. Walang sino man halang, ito'y siyang ibinigay ni Jesus sa aking walang hanggang kasiyahan. O doon sa halangitan at sa pangarap lang lamang. Sabihin man nila ako'y isang panarigo, at ang tawanan ng dahil kay Jesu Cristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Glutagad hallelujah, sa buwan aking alam at darating ang sangaran, pangarap ko'y marurubang. Walang sino mang hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan. Doon sa kalangitan at sa pangarap lang lamang. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise our coming King. Come to praise Him. We come to praise Him. Come to praise our coming. Oh, glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ alone. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the still victory.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, that's victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me glory, glory, hallelujah. He's all here for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me glory, glory, hallelujah. It's all here for me. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. A living possess that life upon, serving, following Him. Living our life was so life upon. I know since Jesus gave me hallelujah. And nothing can satisfy Jesus within. He makes my happy housing. Walking in Savior's way, happy in more than living for Jesus my King. How living for Jesus that life upon, serving, following Him. Living our life was so life. I know since Jesus gave me hallelujah. And nothing can satisfy Jesus within. He makes my happy housing. Walking in Savior's way, happening once, living for Jesus my King. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, mine, mine, mine. Oh, Jesus is mine. Mine, when I'm weary. Mine, when I'm tarry. Mine, mine, mine. Jesus is mine. This time is mine. Mine, mine, mine. Oh, Jesus is mine. Mine, when I'm weary. Mine, when I'm tarry. Mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine, all time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter and verse, every line, I'm trusting is will be mine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter and verse, every line, I'm trusting is will be mine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Hands Lord, brings to His mighty capacity, saving me, keeping me from holy shame. This wonderful is my Redeemer, is His name. Oh, this is the day that the Lord. Who we will rejoice, who we will rejoice, and be glad of Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Who we will rejoice and be glad of Him. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad with Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad with Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, rejoice,
Rejoice, ye children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, the children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, the children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus the residence there. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world know. Fly high in the sky, and the whole world know. And Jesus the residence there. The peace is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. The peace is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus the residence there. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus the residence there. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Oh, bumping every set, bumping every set, bumping every set. It's all over me. Oh, bumping every set. Jesus, bumping every set. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinalpasos. Lahat magsabi ng praise the Lord! Yan, praise God. Dito ito sa maminamahal. Papuring awit sa ating pinalpasos, praise God. At tabi dadako na sa ating papahayag ng mga buhay na patuloy, praise God. Tabi dadalhin po natin beloved elder at ating beloved kapatid, beloved brother Noel Bergansay, praise God. Hallelujah. Purihin po ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Pumalakpak muna tayong lahat, mga minamahal ko. Hallelujah sa ating dakilang Diyos. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. God bless your beloved song leader, ating beloved brother John Aquino sa pamumuna sa ating congregational singing. At tayo na po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahan ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo ng ating mga minamahal na mga kapatid. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, let us clap to the Lord. Iparinig natin sa mga Panginoon yung ating pong masigabot, matutunog na mga palakpak. Amen? At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. I give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalan na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala. We will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved Mama Dear. Ang kanila pong pagtuturo sa ating mga minamahal ko have gone a long, long way. Pinakinabangan po natin sa ating pong spiritual na buhay. At nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mga Panginoon para
pamunahan ng ating pong ministeryo ito mga minamahal ko. Hallelujah, napakalawak na ministeryo. Amen? Hindi lamang sa ating mga minamahal na bansang Pilipinas, kundi all over the world. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At nariyan ang kanila po mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher. At kasama ng kanya pong minamahal na beloved servants. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed evening ay po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na kapiling po natin sa ngayon. At of course, sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon, my fellow servants of Christ. Amen? Amen? At maging sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na umaantabay via Facebook live streaming. At narin din ang ating mga beloved viewers, mga minamahal ko, hallelujah, mga YouTube followers po natin sa ating YouTube channel. At at this point in time, mga minamahal ko, ating pong welcome ating beloved preacher, beloved Brother Edwin Monte and his beloved wife. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Isa pong kagalakan na tayo po ay kanilang mabisita. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng mga awit, from the book of Psalms, chapter 119, ang verse, mga minamahal ko, ay 2. Blessed are they that keep His testimonies and that seek Him with the whole heart. Mapalad silang nag-iingat ng kanyang mga patotoo na nagsisihanap sa kanya ng buong puso. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Atin nga pong iniingatin ito, pero hindi po sa point na atin pong itinatago. Amen? Kundi atin pong ibinubulalas, ipinamamahagi. Mga minamahal ko, hallelujah. Talagang inihahayag ang ating pong mga patutong ito, mga minamahal ko, sapagkat proud po tayo. Amen? Na tayo po'y ginawang instrumento, kinasangkapan ng mga Panginoon para ang mga testimonies na ito, mga minamahal ko, ay mahayag for His glory. Amen? All for His glory, mga minamahal ko, hallelujah. Na alam nga po natin ang kahalagahan ng mga patutong ito, mga minamahal ko, na ito po ay nagsisilbing kalakasan doon sa mga pinanghihinaan ng loob. Narin natin mga beloved viewers na talagang nangangailangan po, mga minamahal ko, ng kaligtasan. Nowadays, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ang lahat, mga minamahal ko, ay naghahanap sa mahal na Panginoon. Amen? They're desperately, mga minamahal ko, in need of Christ na tinatawag. Kaya mga minamahal ko, itong mga patutong ito, mga minamahal ko, magsisilbing pag-asa doon sa mga nawawala ng pag-asa. Hope for the hopeless. Amen? Amen? Talagang mga minamahal doon sa mga problema, mga minamahal magiging kalutasan, mga minamahal ko, sapagkat ito po, mga minamahal ko, hallelujah, ito po ay magsisilbing kaparaanan, instrumento, mga minamahal ko, na kung saan kanila pong mahanap si Kristo. Amen? We will lead them to Christ. Yun po, mga minamahal ko, ang pinaka-layunin, mga minamahal ko, kung bakit natin inihahayag ang mga patutong ito, mga minamahal ko. Amen? At alalahanin po natin, mga minamahal ko, tayo po ay nasa live webcast, kaya at mga minamahal ko, maging masinop, mga minamahal ko, we see to it na talagang maging blessing, maging pagpapala ang ating po maihahayag ng mga patuto. So kinakailangan po dyan sa ating po mga kinaupuan, kung kinakailangan, manalangin talaga. Amen. Amen. Para maging maayos po ang ating pong paglalahad ng ating pong mga patuto. At akin na pong binahanda ang mga first 5, unang 5, mga minamahal ko sa ating mga beloved sisters. Maganda, mga minamahal ko, ang ating beloved sister Jonilyn Milan. Maganda rin po ang ating beloved sister Corazon Soto. Ganon din po ang ating beloved sister Mirasol de Vera, ating beloved sister Aiko Aquino, ating beloved sister Nida Bakuyag, sa ating mga beloved brothers. First 5, mga minamahal ko. Maganda po ang ating beloved brother June Sabangan, ating beloved Brother John Carlo Rosario. Ganon din po ang ating beloved Brother Daniel Pereras, ating beloved Brother Edward Padua, ating beloved Brother Romel Morante, at sa mga sumusunod sa mga ating mga beloved sisters, para kayo rin po yung makapaghanda, maganda po ang ating beloved Sister Avelina Rosario, ating beloved Sister Riza Briones,
at ating beloved Sister Hannah Villaruz. At sa ating mga beloved brothers, mga minamahal ko, hallelujah, from Numbers 6 up to 8. Mga minamahal ko, maganda ating beloved brother Legion Hila, ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Joshua Villaruz. At dati na pong mga minamahal, hallelujah, pong nire-remind na sa lahat ng mga nagnanais na mag-alay ng kanilang mag-alay ng mga papuring awit para sa mga Panginoon, kaya lamang po makipag-coordinate po tayo sa ating beloved instrumentalist at iksen na po natin mga minamahal ko yung ating pong testimony para hindi naman po natin mga minamahal ko, hallelujah, talagang maukupa yung inilalaang oras para sa mga ibang magte-testify. Malinaw po ba mga minamahal ko? Ang lahat may magsabi ng amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. So, let's formally start our testimony portion. Kung ready na po ang mga anak ng Diyos na makinig, amen? Alalahanin po natin dahil po nasa overnight worship at ang hinahanap ng mga Panginoon ay worship with sacrifice. Amen. At kinakailangan po natin talagang pigilin yung antok na yan, bagamat talagang hinahanap ng ating laman dahil tayo nga po ay galing din sa mga pagtatrabaho. Ang ilan ay galing sa malayong biyahe, pero hindi po natin gagawing dahilan yan. Katwiran, mga minamahal ko, para ating pong pagbigyan, mga minamahal ko, ng todo-todo yung ating pong laman. Amen. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, atin po talagang pilitin, pagsumikapan, mga minamahal ko, hallelujah, na manatiling gising, mga minamahal ko, para mga minamahal ko, talagang sa katuparan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang hinahanap at hiningi ng mga Panginoon sa isang overnight worship na atin pong ginagawa. So, atin na pong formal na buksan, atin pong testimony portion, at akin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sir Johnny Lin Milan. At sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Again, let us clap to the Lord. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo po mga minamahal mga kapatiran, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang maluwalhati at mapasalamatan sa mga kagilalas na ginawa po niya sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa gawang ito, mga minamahal, ako po ay dati dumadalo po sa ibang gawain na kung saan sa lugar po ng Maynila, dalaga pa lamang po ako noon, mga minamahal. Ngunit meron po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan, mga minamahal. Kaya isang araw po, ako po nagtanong po sa ating mahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya, mga minamahal. Kasi po, mga minamahal, doon po sa aking, hindi naman po sa pagbababa ng aking pinanggalingang gawain. Kung ano po ako, mga minamahal, na dumalo sa gawain yun, mga minamahal, pag po, mga minamahal, ganoon pa rin, mga minamahal, walang pagbabago ang aking buhay. Walang kagalingan ng aking mga karamdaman, mga minamahal. Hindi mo talaga maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung kami po ay manirahan po dito po sa lugar po ng Pangasinan ng aking mahal na asawa. Meron po kaming isang kapitbahay, mga minamahal, na isa pala nating kapatiran, mga minamahal, na ako po ay palagi niya pong sinishiran, mga minamahal, na inaaya, minamahal. Lagi niya po akong inaaya sa gawain ito, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, sabi niya po sa akin na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay nagpapagaling at naghihipat at nagbabago po ang buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Marami po siyang mga ipinapatutupo sa akin, mga minamahal.
Kaya ako po ay na-bless, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Bless na bless po ako talaga, mga minamahal, kasi po narinig po, mga minamahal, sa kanya mga patutuo na grabe naghihimala na Panginoong Isus sa gawain ito, nagbabago ng buhay ng tao, nagpapagaling ng mga karamdaman. Minamahal nung araw, ako po ay talagang marami pong karamdaman, maminamahal. Ba't po ako ng karamdaman? Talaga hinahanap ko po talaga ang mahal na Panginoong Isus, maminamahal. Dati-rati minamahal, bata pa lamang po ako noon. Ako po ay may sakit sa baga, maminamahal. Ito po ay aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, maminamahal. Napakatagal ko pong taglay itong karamdamang ito, maminamahal. Mula pagkabata, ako'y mag-aasawa, taglay ko ang karamdamang ito. Hindi po ako talaga gumaling sa gamot, maminamahal. Nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas. Mayroon din po akong tonsillitis, mga minamahal, na kapag kumakain po ako ng mga malalamig na pagkain, matatamis, mga minamahal, palagi po akong sinusumpong ng karamdamang ito. At pag minsan, mga minamahal, ako po ay na-hospital pa, mga minamahal, kasi po kapag sinumpong po ang aking tonsillitis, mga minamahal, nagkakaroon po ito ng nana, mga minamahal. At mayroon din po akong sakit na UTI, mga minamahal, palaging sumasakit ang aking dibdib at likod, ganyan din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito, maminamahal, lagi po akong nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit nung ako po ay naimbitahan ng ating mahal na kapatid sa gawain ito at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, lahat po ng aking mga karamdaman at na napakatagal kong po tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagbabago din po ng aking buhay, mga minamahal. Dahil sa mga problema noon, mga minamahal, natuturin po akong uminom po ng alak. Kung saan po ako nakakarating, mga minamahal, upang makipag-inuman lamang, minamahal. Nandyan din po, mga minamahal, na ako po ay nagsusugal, mga minamahal. Tumataya po sa waiting, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, sa patuloy ko pong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang aking mga bisyo na yan, maminamahal, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Binago niya po ang aking buhay, maminamahal. Napakasarap, maminamahal, ang paglingkuran ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, maminamahal, sa gawain ito. Dahil kapag naramdaman mo ang kanyang presensya, maminamahal, talagang tunay na wala ka nang hahanapin sa iyong buhay, maminamahal. Dahil alam mo, minamahal, doon sa pinanggalingan kong gawain, maminamahal, talagang hindi ko naramdaman ito, ang presensya ng mahal Panginoong Isus. Ngunit laking pasasalamat ko po, maminamahal, nung nasumpungan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, maminamahal. Talagang tunay, maminamahal, na kapag naramdaman mo ang presensya ng mahal na Panginoong Isus, talagang nandyan ang kagalakan, maminamahal, sa ating buhay, maminamahal. That's right. Alam mo, Hallelujah. maminamahal, mayroon din po ako, maminamahal, na naranasan na isang himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam mo, maminamahal, nung ako po ay nagprito ng isda, maminamahal, pagkatapos ko pong maiprito ito, maminamahal, yung pong kawali na aking isinipit, maminamahal, ay talagang tumama po sa isang bakal yun, maminamahal. At nabuhos po sa akin yung kumukulo po na mantika, maminamahal. Ngunit sa kahabagan po na mahal na Panginoong Isus, ako po ay kanyang pinag-ingatan, maminamahal, na hindi po nalapos po yung aking balat, maminamahal. Kaya napakabuti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay po siya, nag-iingat po sa atin, maminamahal. At gayon din po, maminamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na bunso, maminamahal, dahil nung ako po ay nagpakulo po ng tubig at isinaling ko po yun sa termos, maminamahal, hindi ko po namalayan, maminamahal, na napakailaman po ng aking mahal na anak yung termos na yun at kanya nabuksan ito, maminamahal. At ito po ay nung mabuksan ay natapon po sa kanya, maminamahal, mula po dito po sa tiyan hanggang sa pababa, maminamahal. At nung marinig ko po ang aking mahal na anak na sumisigaw siya, maminamahal, at umiiyak, dali-dali po akong bumunta sa aming tahanan, maminamahal, at nakita ko po talaga na yung aking mahal na anak, maminamahal, yung kanyang damit, maminamahal, ay ito po yung umuusok, maminamahal, at talagang grabe po ang aking kaba, maminamahal. At sa panahong yun, sabi ko,
ang sinasambit ko po, maminamahal, ang salitang hallelujah, praise the Lord, paulit-ulit po yan, maminamahal. Talagang tunay na Amen. minamahal na Hallelujah. napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil sa unat panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, ang aking mahal na anak na yan, maminamahal, ay tunay na pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na hindi po nalapnas po yung kanyang balat, maminamahal. Sa murang edad po niya, maminamahal, na 3 taon, tunay na po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay tunay na nag-iingat po, minamahal. Dahil po ang nangyari po sa ating mahal na anak, mahal, ay namula lamang po yung kanyang tuhod, maminamahal. At ng time na yun, maminamahal, araw po ng gawain, dinala ko po dito ang aking mahal na anak, na paika-ika po siya, maminamahal. At tunay na yung aking po siyang ipinalihan. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, yung kanyang paglakad na paika-ika, maminamahal, yan po ay pinagaling po ng aking pinakamamahal na Panginoong Isus. Napapasalamat din po ako Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa isang himala po niya na ginawa po niya sa aking mahal na asawa na noon, maminamahal, ay nagkaroon po siya ng sakit na pasma, maminamahal. Noong time po, minamahal, na namasada po ang aking mahal na asawa at naligo po siya ng pagod, maminamahal. Naramdaman naman po niya sa kanyang sarili, maminamahal, na talagang hindi na po siya totally makalakad. At nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, maminamahal, sabi niya po sa akin, daling ko siya sa isang doktor. At nung idinala ko siya sa isang doktor, maminamahal, ay hindi po gumaling ang kanyang karamdaman, lalo po itong lumala. At doon ko naalala, maminamahal, ang gawain ito at dinala ko po dito ang aking beloved husband. Araw po yun ng Miyerkules, maminamahal. Nung dinala ko po ang aking mahal na asawa, minamahal, nakahiga na lamang po siya sa isang kama. At nung time po, minamahal, na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bigla po siyang tumayo at naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At nung mga panahon na yung minamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mahal na Panginoong Isus, ipakita mo po ang himala, napalakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, maminamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa That's gawain right. nito, maminamahal. Hallelujah. Dahil nung binautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, paglubog po niya, maminamahal, at pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Isus. the Lord. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at tigid po ng pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Lakasan po natin yung palakpak na yan sapagkat yan ay para sa mga Panginoon. God bless you, beloved Sister Jonilyn Milan, sa pinagpalang patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. Kinakailangan po natin talagang pasalamatan ng malang Panginoon sa grabing pag-iingat for His loving protection. Amen. Yung ating pong napakinggan, mga minamahal ko, na talagang nabuhusan ng kumukulong tubig yung kanyang anak, mga minamahal ko. Hallelujah. Supposedly, mga minamahal, kung walang Diyos na nag-iingat, ay talagang it's either 2nd degree burn yan or 3rd degree burn, mga minamahal ko, magiging resulta. At alam po natin kung gaano kahirap, mga minamahal ko, hallelujah, gaano kahapdi, mga minamahal ko. Mahirap gamutin, mga minamahal ko, yung mga 3rd degree burns na yan, mga minamahal ko. Amen? Amen? Alam po natin, mga minamahal ko, yung mga nasusunog na balat ng tao, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kumukuha na kung saan parte ng katawan para may maitapal lamang. Amen. Pero ang nangyari, mga minamahal, himala sa lahat ng himala, ang sabi niya, mga minamahal, namula lamang yung skin, yung balat ng kanya pong mahal na anak. Tunay nga pong pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Mapalakpakan po ba natin ang malakas na palakpak at ang pinakamamahal na Panginoon? Ang sabi nga ng banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Salmo, ang kabanatay 121, ang talatay 5, ang Panginoon ay tagapag-ingat sa iyo. Ang Panginoon ay lilim mo sa iyong kanan. The Lord is thy keeper, the Lord is thy shade upon thy right hand. Mga minamahal ko. So, talagang naririnig po natin, na mamalas po natin, mga minamahal, hindi nagbabago. Amen? Ang pag-iingat ng malang Panginoon sa kanyang mga anak. Until, mga minamahal ko, up to this time, mga minamahal ko, nakikita natin ng ating pong dalawang mata ang grabing himala ng ating dakilang Diyos. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, patuloy tayong makinig. Amen? Kapag nakapunto sa malang Panginoon, huwag nating hayaan, mga minamahal ko, na walang pumalakpak.
Kasi ibig sabihin niya, kapag wala nang pumapalakpak, man, it's either tulog na po tayo. Kaya at mga minamahal ko, atin pong pakinggan mainam ang mga patutong ito, mga minamahal ko. At atin na pong tinatawagan, ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. At sundan po siya mamaya ng ating beloved Sister Corazon Soto. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang ng Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. At ganun din sa mga di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa mga beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker sa pangangasiwa po ng ating order preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pasalamat, luwalhati, pagdakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang kursada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang kursada sa dako ng Luneta taong 1992 po. Na noon ako'y nasa kabataan ko pa po. Nung una talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain dahil unang-una sa mga patutuo nila, sabi ko napaka-imposible lahat yung mga patutuong na nababanggit nila dahil ang kanilang mga sakit ay napakalubha na nandyan na hindi sila gumagamit ng gamot. Sabi ko mga bulag, mga pilay ay sila ay nakakakita, nakakalakad, kaya sabi ko imposible yan na mangyari. Sabi ko kaya hanggang sa sinabihan ako ng nagdala sa akin ng mga naunang mga Kristiyano na sabi, makinig ka lang sa dadalhin ng ating beloved pastor ng mga banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon at ikaw din ay pagpapalain balang araw, sabi sa akin. Hanggang sa nakinig ako ng nakinig ako sa ating beloved pastor na talagang nandyan na tumimo sa aking puso na sabi ko noon talagang napakatapang nila na mangaral. Sabi ko dahil ang nadaanan ko ng pangangaral ay tungkol po sa Catholicism, ay nanggaling ako sa nambuhalang reliyon na yon. Sabi ko na hanggang sa mamatay, sabi ko hindi na ako alis doon sa aking nakagisnang reliyon. Kaya nung una talagang nandyan na napakatapang tong pastor na to, sabi ko sa aking sarili, hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa nagpatuloy na ako ng patuloy ng sa gawain nito, lagi kong sinusubaybayan kahit saan man dako na papunta, talagang nandyan na sinundan ko dahil sabi ko parang kung sabi ko sa sarili ko, kung totoo ka sa gawain na yon, sabi ko na nagbabago ng buhay ng isang tao, sabi ko sa lahat ng nagpapatutunan na rin ko, gayon din sabi ko na ako'y tao lang na baguhin mo rin ang aking buhay. Pagka sabi ko na bago ang aking buhay ay patuloy akong maglilingkod sa iyo, sabi ko, at hindi ako nabigo sa aking panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil habang ako'y nagtatagal na dumalo sa gawain na to, nandyan na unti-unting binabago ang aking buhay na ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking mga bisyo ay unti-unti niyang inalis. Ang aking pagsusugal noon na sa pagtataya ko ng loto, halos 3 times a week din akong tumaya ng loto noon. Sa tuwing ako'y susweldo, talagang nandyan na may nakalaan na para pagtaya ng loto. Kaya yun ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon na unti-unti, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y nagtagal sa gawain na to at niyakap ko na itong gawain na to hanggang sa ako'y nagkaroon ng pamilya. Talagang nandyan na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay hindi nagpabaya sa amin hanggang sa ako'y nagkaroon ng trabaho noon na medyo naupo rin ako ng malaking sweldo. Kaya nung sabi ko sa paano ba yan, sabi ko matatamaan yung pagdalo ko sa banal na gawain hanggang sa inalok ko yung ganong trabaho. Ngunit yun ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang pagdalo ko halos
Christian na lang ako. Ayaw ko nang dumalo ng Wednesday, ayaw ko nang mag-overnight. Samantalang ang pangaral ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses, yun po ay hindi ko ginawa hanggang sa patuloy ko yung ginagawa na Sunday Christian lang ang aking pagdalo sa banal na gawain, at yun ay unti-unti akong nanghina sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking pananampalataya ay nandyan na humihina na hanggang sa ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2011, nung ako'y na-diagnose na napakataas po ng aking BP, talagang nandyan na umabot ako ng 190/110 ang aking BP, hanggang sa bumagsak ako sa aking kinaroroonan. Hindi ko alam na talagang nadala pa ako sa ospital at ako'y na mild stroke, hanggang sa ako'y pinayuhan na ng doktor na talagang mag-maintenance na lamang na dahil sa taas po ng aking BP, hanggang sa ako'y naka-1 linggo doon sa ospital na yon, hanggang sa ako'y pinili ko ng lumabas dahil sabi ko sa nag-attend sa akin ng doktor na sa bahay na lang po ako dahil ayaw niyo po kung palabasin muna dahil hindi pa raw stable yung aking BP. Kahit na ako'y 1 linggo na doon, talagang nandun pa rin na medyo mataas pa rin po yung BP niyo, pero mapilit po kayo. Hindi nga pwedeng lumabas kayo na wala kayong mag-maintenance. Bigyan ko po kayo ng 1 buwanan nyo na maintenance, o iinumin nyo yan ng umaga at gabi dahil sa pangalawang stroke nyo po baka sa puso na yung tama at kamatayan na yung kapalit, sabi niya sa akin. Hanggang sa bilang tao talagang nandyan na pag-uwi ko sa bahay, nag-take ako ng gamot na yon. Sa 1 linggo pa lang ng pagtitik ko, ayon ay hindi kaloban ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil ako'y nahihirapan pong huminga. Nandyan yung dibdib ko na parang pinipisil. Sa tuwing iinom ako ng tubig, yun pa ay kusang binubog ako. Kaya bumalik ako doon sa doktor na nagbigay sa akin. Sabi ko, Dok, parang mali ata yung naibigay yung reseta, dahil sabi ko sa tuwing iinumin ko yung binigay nyo na maintenance ko, ako po'y nahihirapang huminga. Sabi ko sa kanya, hanggang sa pinalitan niya ng ibang brand yung aking imi-maintenance. Sabi niya, palitan natin ng ibang brand. Sabi niya, yung inumin, sabi niya, ngunit yun napaisip sa akin. Sabi ko sa aking sarili, total witness the service naman. Sabi ko, muli kong ibabalik ang aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibalik ko muli yung aking unang pag-ibig sa Kanya. Dumalo muli ako ng 3 beses sa 1 linggo. Yun pa ay uumpisahan ko, sabi ko. At yung itong bagong reseta sa akin, ito'y hindi ko na iinumin. Mananampalataya ako, magsusumaba ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na paisip sa akin ng pangangaral ng ating beloved pastor na sa tuwing tayo magkakamali, tayo mag-alay ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na ang pagsisisi sa ating mga nagawang kasalanan. Yun po ay sinundan ko ng pattern na yun hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil hindi pa umabot ng 1 taon, nandyan na ibinalik na ng ating pinakamamahal na Panginoon ang dating kong BP, hanggang sa tuluyan na akong ibinalik yon, hanggang sa bagabat sinabihan ako na pati itong pagpupuyat, sabi niya sa akin, bawal kang magpuyat dahil imbis na yan ay bumaba, yan ay lalong tataas. Ngunit yun talaga hindi ko na sinunod. Ang payo sa akin ng doktor, ang sinunod ko na yung payo ng ating beloved pastor. Kaya ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa kasalukuyan ngayon, nandyan na ang physical kong pangatawan ay binalik na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa dakila rin niyang pag-iingat. Nandyan ang pag-iingat niya sa amin. Nandyan na hindi nagpapabayang ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan, na-disgrasya po ang aking beloved son sa dako ng Cavite, na nandyan na-disgrasya po siya sa motor, hanggang sa 2 po sila ng kanyang kasama. Yung kanyang kasama nandyan na siya po ay nakumatos, pero ang aking beloved anak ay nandyan na gasgas lang po ang nangyari sa kanya, kaya
nandyan lang ating pinakamamahal na Panginoon na laging nag-iingat sa atin. That's right. Hallelujah. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa aming mga pang-araw-araw, nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na great provider talaga siya. Hindi siya nagpapabaya kahit kailan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother June Sabangan, sa inyo pong testimony. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Yesu Cristo. Sabi ng ating mga kapatid, talagang punong-puno siya ng pag-aalinlangan nung una. Pero ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, tanggalin ang anumang pag-aalinlangan. Amen? Talagang ating pong ihakbang ating pong pananampalataya. Dahil ang faith, mga minamahal ko, believe and you will see. Hindi pwede yung to see is to believe. Amen? Amen? At kagaya mga minamahal ko ni Apostle Thomas, mga minamahal ko na binansagang doubting Thomas, mga minamahal ko, ang ating mahal kapatid, talagang nung una mga minamahal ko, hallelujah, talagang pati yung mga patotoo, mga minamahal ko, ay akala niya gawa-gawa lamang, mga minamahal ko. At napaka-imposible ang sabi ng ating mga kapatid. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang mga patotong ito ay patotoo mismo ng mahal na Panginoon. Amen? Sa Kanya ito mga minamahal, kinasangkapan lamang po tayo mga minamahal ko para mahayag yung Kanyang gloria, yung Kanyang kaluwalhatian. Kaya mga minamahal ko, talagang sabi ng mga talagang nag-aalinlangan, nagduda, nagkaroon ng duda, mga minamahal ko, akala nila, mga minamahal ko, gawa-gawa lamang, imbento, mga minamahal ko, talagang sila po'y nagsisi, mga humingi ng tawad sa mahal na Panginoon, sapagkat mismong sila, mga minamahal ko, hallelujah, nung naranasan nila yung himala, mga minamahal ko, hallelujah, sila mismo ang nagpapatotoo, naghahayag, mga minamahal ko, hallelujah, na talaga ang gawa ng mahal na Panginoon, hallelujah, totoong totoo. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Yesu Cristo. At tumawag po muna tayo ng isa pang patotoo bago tayo umawit. Ang mga ilan, mga minamahal ko talagang naghahanda ng matulog. Huwag naman. Sana mga minamahal ko, hallelujah. Narito po ang ating beloved Sister Corazon Soto. At mamaya sundan na ating beloved Brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at paparangal, tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating pong beloved and Honorable Pastor Will de Almeida. Ganon din po sa palagi nating inaalala ang aral at turo na iniwan ng ating pong beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. At sa lahat po ng Almeida Children, sa ating mga elders, sa ating mga pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating pong ordained preacher, Brother Boboy Nir, at sa kanilang mahal na anak. Ganon din po sa inyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan, mapurihan ang ating mahal na Panginoon Hesus sa lahat ng ginawa pong kabutihan, mga himala at pagpapala sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus na ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa, na siya po ay may sakit po noon na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po mga minamahal dahil po nawalan na po siya ng paningin at andyan po na manas na po ang kanyang buong katawan. At sa panahon na yun mga minamahal, isang kapatiran din po ang ginamit ng ating mahal na Panginoon Hesus upang kami po ay siran po ng mga banal na salita ng Diyos po mga minamahal. At andyan po na kami po ay sumama agad sa kapatiran na ito at nagtiwala sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus dahil po sa unang dalo pa lamang namin noon mga minamahal, tinanggap ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal na ang aking asawa po ay siya po ay pinalakas uli at nadugtungan po ng 2 taon po ang kanyang buhay. At ako po ay nagpupuri, napapasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus dahil po nung wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal, andyan po ang
mga sakit ko po na taglay-taglay ko po na nagpahirap po sa akin sa mahabang panahon dahil po may sakit po ako noon mga minamahal na high blood, arthritis, nervyos. Nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, sa kabagan po ng ating mahal na Panginoon Hesus, andyan po na lahat ng aking mga nabanggit na sakit po. Sa una, dalangin ng ating pong bilabot Pastor, Evangelist Will de Almeida, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa, ang aking mga nabanggit po na sakit, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Praise the Lord. Ako po'y Hallelujah. nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Dahil po mga minamahal, itong mga nakaraang buwan lamang po mga minamahal, ako po ay nagkaroon po ng pangangati po sa katawan po mga minamahal, kung saan pag ako po ay naligo po mga minamahal, lumalabas po yung katinayan po mga minamahal. Ganon din po pag ako po ay naglalaba po mga minamahal at naghuhugas ng pinggan, pag nabasa na po yung kamay ko mga minamahal, nangangatinay po yung aking kamay na umaakyat po hanggang sa aking braso po mga minamahal, na ito po ay tumatagal po ng, kung hindi po ako nagkakamali po mga minamahal, mga may 30 minutes po mga minamahal. Pero ito rin po ay lumulubog din po mga minamahal. Subalit, ito po ay nagpahirap din po sa akin po mga minamahal dahil pabalik-balik po ito mga minamahal. At napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, dahil po nung ako po ay nakabalik po, nakadalo po dito sa ating banal na gawain ng overnight at Wednesday service po mga minamahal. Parang nagdahilan lamang po yung pangangati ko po ng katawan. Andiyan po mga Praise the minamahal Lord. na Hallelujah. ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. At andyan din po mga minamahal sa ating paglilingkod, hindi po puro rosas po ang ating That's nakakamtan right. po mga minamahal. Subalit, andyan din po ang mga pagsubok sa ating buhay po mga minamahal. Dahil po, ako rin po ay sinubok po ng ating pinakamamahal na ating Panginoon Hesus, na andyan po na sobrang sakit po ang nangyari sa akin dahil po ang aking mga dalawang alaga ko pong apo po mga minamahal ay nahiwalay po sa akin po mga minamahal. At andyan po talagang ito po ay kalungkutan ko po mga minamahal na nangyari sa aking buhay. Hallelujah, na andyan po mga minamahal na napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, dahil po ang aking panalangin po mga minamahal na makadalo ng 3 beses dito sa ating banal na gawain. Ito po ay ipinagkaloob ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. At andyan po, pinalitan po ng kagalakan sa aking puso at isipan po mga minamahal. Praise the Lord. Ang kalungkutang Hallelujah. na aking nadarama sa aking buhay. Andyan po na labis-labis ko pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Ganon din po mga minamahal. Andyan din po noon din po mga minamahal. Ang aming buhay po mga minamahal ay wala pong kapayapaan sa puso at isipan dahil po ang aking mahal na asawa noon mga minamahal, andyan po na may mga bisyo po mga minamahal. Siya po ay umiinom ng alak, chain smoker, mahilig sa barkada po mga minamahal, kung saan po mga minamahal, may mga okasyon po mga minamahal, wala sa loob ng bahay. Andyan sa mga barkada po mga minamahal na nakikipag-inuman po mga minamahal. Ganyan ang buhay namin noon mga minamahal. Talagang wala pong kapayapaan po mga minamahal. Subalit, talagang sadyang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. That's Andyan right. po mga minamahal na siya po ang gumawa din ng paraan po mga minamahal. Bagamat andyan po na nasa piling na ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus, ang aking mahal na asawa. Alam ko na andyan po na hindi na po ako nag-aalala po mga minamahal. Andyan po na kasama niya na po ang ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. At andyan din po mga minamahal na pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa mga sa kabagan lamang po ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Ako rin po ay kinabahagan po na magsuot po ng may kabanalan po mga minamahal dahil po noon ang mga kasuotan ko mga minamahal talagang hindi po sa sanlibutan po mga minamahal. At ang aking pag-uugali din po mga minamahal noon, andyan din po na
ito po ay inalis at binago din po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating dakilang Diyos dahil po sa mga pagpapala po mga minamahal na ipinagkakaloob sa aking mga anak at ipinagkakaloob din sa akin po mga minamahal. Pinapasalamatan ko ang ating dakilang Diyos sa lahat po ng mga pagpapala pong financial material at digit po ang pagpapala pong spiritual. Ang lahat ng kapurihan pagdadakila pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Corazon Soto, sa inyo pong patutong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo na talagang siya po, mga minamahal ko, ang talagang nagpapagaling ng ating pong mga karamdaman, nag-aayos ng ating pong mga magulong buhay. Amen? At nagbabago ng ating pong mga masamang pag-uugali. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ating po munang gisingin, ating po may inaantok na diwa. Talagang medyo napakalamig ng panahon. Amen? Sa katunayan, meron po tayong weather disturbance, mga minamahal ko. Amen? Pero talagang napakabait naman ang Panginoon. Yung super typhoon Henry, mga minamahal ko, medyo humina na. Amen? Pero ang sabi nga, mga minamahal ko ng Pag-asa, medyo humihila ng hanging habagat. Kaya medyo nag-uulan-ulan, masarap matulog, pero tayo po ay nasa overnight worship, mga minamahal ko. Kaya atin pong paglabanan talaga yung antok na yan. How great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion and the sun of the north and the city of the great King. Is Mount Zion and the sun of the north and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion and the sun of the north and the city of the great King. Is Mount Zion and the sun of the north and the city of the great King. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat nito, tunay na kay dakila mo, nibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko?
Ano ang may gaganti ko? Praise the Lord! Hallelujah! At naway nagising mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong mga diwa. Amen? Dumalo yung dugo mga minamahal ko para patuloy tayo makapakinig mga minamahal ko, hallelujah, ng mga patutong ito at hindi masayang. Amen? Amen! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. At akin na pong tinatawagan ating beloved Brother John Carlo Rosario. At siya po'y sundan mamaya na ating beloved Sister Mirasol de Vera. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang kataas na sa ating pinakamahal pang Jesus lamang. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Rilde Estrada Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo na sa ating beloved sister Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, pangisiwan ng ating beloved ordained preacher, Brother Bobnir, at sa kanilang po minamahal na anak, Sister Pioneer, beloved elders, beloved pastoral workers, at sa inyo rin po minamahal na kapatiran na kapapabot ng isang mapagpalang hating gabi po nating sa ating lahat. Ako'y napupuri napapasal sa ating pinakapang Jesus. Ako'y nabigyan muli ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kabutihan sa akin po. Ako'y napupuri napapasal sa ating pinakapang Jesus. May back year May 15, 2019, dahil po sa kahirapan ng buhay, ako po'y nag-decision na sumama sa aking beloved kuya na magtrabaho sa Baguio na bilang isang construction worker na tatagawa po ng kisame. Nandiyan po na araw at gabi ng bubuhat. Nandiyan rin po kahit umulan, patuloy pa rin po sa pagtrabaho. Lubos-lubos kami pinapasatan ng pinakamahal Jesus dahil sa pagbibigay ng kalakasan at pag-ingat ng 3 buwan sa aking pagtatrabaho. Lubos-lubos ko. Ako'y napapuri na papasatan ng pinakapang Jesus. Viva of your March 2021. Ako po'y nakaranas ng trangkaso, 10 days, wala pong kain, dahil wala pong panlasa, nanghilo at nanghihina. Pagkatapos niya minawa, ako pinagdiksyon na magpatingin po sa manghilot upang patingin po yung likod ko kung may pila ba o wala. Pagkatapos po ng panghilot, yung aking likod po ay may pilay po. Pagtapos ng panghilot din po ay wala pa rin pong kagalingan, nandyan din po yung lagnat. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamahal Jesus na bumalik po ako sa pagdadalo. Ayan po minamahalak. Ako po'y bumalik ng April 4, 2021, ulit supper po yan. Ako'y nagsisi, nagpupuri sa ating pinakamahal Jesus. After preaching in Leons, yung aking trangkaso po ay istampong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Hallelujah. At ako din po ay napabotismo sa pangalan ng ating pinakamamahal Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay stand din pong pinagaling na pinakamamahal na Panginoon po lang. Praise the Lord. Hallelujah. Lubos-lubos ko yung pinapasal sa ating pinakamamahal Jesus dahil sa ginawang kagalingan sa akin. Ako'y napupuri na papasal sa ating pinakamamahal Jesus dahil sa papapapayad ng aming pangangailangan ng araw-araw. Lubos-lubos kong pinapasatan din pinakamahal Jesus dahil hindi kami pinababayaan at patuloy kaming pinag-iingatan ng ating pinakamahal Jesus. Kaya nga dito lang po ang lahat ng kapurihan pagsasalamat sa ating pinakamahal Jesus lamang. Ituloy po natin yung malakas na palakpak na yan. Mga minamahal ko, God bless you, beloved Brother John Carlo Rosario, for that testimony. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon na talagang ayaw niya na tayo po mga minamahal ko ituloy ang tumalikod. Amen? Gumagawa siya ng kaparaanan. Tayo po pinaalalahanan. Amen? Katulad mga minamahal ko, hallelujah, ng magulang na nagmamahal sa kanila pong mga anak na kapag medyo nalilihis ng landas, tayo po ay mga minamahal ko, hallelujah, gumawa ng kaparaanan para maibalik, maituwid mga minamahal ko, tumahak muling ating pong mga anak. Mga minamahal ko, hallelujah, sa matuwid na landas. Ganyan din po ang ating pong loving Father. Ating pong pinakamamahal, ang Panginoon Hesus Kristo. At gagawa siya, mga minamahal ko, ng kaparaanan para talagang ating pong maalala
na tayo po mga minamahal ko ay napakalayo na niya, napakalayo na sa Kanya. Amen? Amen? Pasalamatan po natin mga minamahal ko kung tayo po mga minamahal ko ay nakapanumbalik mga minamahal ko, sapagkat yung mga iba, mga minamahal ko ay talagang wala na. Amen? Na atin pong matagal nang talagang nakasama, nakapiling sa paglilingkod, pero sa mga lumipas na mga panahon ay talagang wala na. Hindi na po natin nakikita, nakakasama. Mga minamahal ko, hallelujah, mapalad tayo mga minamahal ko na talagang ibinalik naman ang Panginoon sa Kanyang poder, sa Kanya pong banal na gawain. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. At tawagin na po natin mga minamahal ko, ating beloved na Sister Mirasol de Vera. At sundan po siya na ating beloved Brother Daniel Pereira. Sa mga mag-aalay po ng mga papuring awit, amen. Napakalamig ng panahon para medyo mga minamahal ko magising yung ating pong crowd. Mga minamahal ko, hallelujah. Kindly lang. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa papuri, pagluluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Wilde Estrada Alameda. Ganon din po ang mga di malilimutang turo at aral ng ating Pastor Lina C. Almeida, sa buong Almeida family, sa mga elders na kapiling natin ngayon, sa ordained preacher, sa atin po at ako po ay napapagod ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli nabigyan po ako ng pagkakataon para papurihan at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ma-share ko lang po mga minamahal, last week po mga minamahal, Huwebes po iyon mga minamahal. May hindi ako inaasang pangyayari mga minamahal, habang babalat ako mga minamahal ng kamoteng kahoy mga minamahal. Yung kutsilyong ginamit ko mga minamahal, bigla po siyang dumula sa aking braso mga minamahal. Sa madaling sabi mga minamahal, yung pagkakadulas mga minamahal dahil masyadong matalim yung kutsilyo mga minamahal, talagang nagsugat siya ng malaki mga minamahal malapit sa aking pulsuhan mga minamahal. Ang tanging nabanggit ko lang noon mga minamahal dahil din sa turo ng ating ginagalang mahal na Pastor Wilde Estrada Alameda na kapag nasa kagipitan tayo mga minamahal, isigaw lang natin ang hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Hallelujah. Kaya po yun yung ginawa ko mga minamahal, yun lang yung nasambit ko mga minamahal dahil sa sobrang bilis ng pagtulo ng dugo mga minamahal, bilang tao syempre nagulat ako mga minamahal or natakot ako dahil dire-diretso talaga siya mga minamahal. Pero nung pagbanggit ko ng hallelujah in Jesus name, sabi ko mga minamahal, kitang-kita ko talaga mga minamahal, yung unting paghina nung tulo ng dugo mga minamahal. Tapos, nung inutusan ko yung aking mahal na anak, mga minamahal, na kumuha ng isang malinis na tela, mga minamahal, pagdating niya, pagkabigay sa akin, mga minamahal, bigla kong itinakip doon sa may sugat ko, mga minamahal. Sabay, habang nakatakip yun, mga minamahal, paulit-ulit kong i-rebuke, mga minamahal, ng hallelujah, hallelujah, in Jesus' name, sabi ko, hallelujah, praise the Lord, sabi ko noon, mga minamahal, pero walang isang minuto, mga minamahal, nung muli kong tignan yung aking sugat mga minamahal, tuluyang pinatigil ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Oh, hallelujah. Yung pagtulo ng dugo talaga mga minamahal. Dahil nakita ako ng aking hipag mga minamahal, yung pagkasugat ng aking kamay mga minamahal, mabilis na lumabas sa labas. Nung lumabas ako mga minamahal, yung nagbigay sa amin ng kamote, tsaka yung sa may tindahan na kamag-anak din ng aking beloved husband, mga minamahal. Panay yung offer nila, mga minamahal, ng gamot, mga minamahal. Pero ang sabi ko, sige, okay lang. Sabi kong ganon. Pero yung isa, hindi niya napigilang nagtanong na bakit si puro ako, sige, okay lang. Bakit hindi ko daw gamutin? Sabi ko sa kanila, ang gamot ay hindi masama. Okay lang yon.
pero depende sa'yo kung paano mo pinaniniwalaan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. That's right. Hallelujah. Sabi ko sa kanila, mga minamahal, kasi pag ininuman ko yun ng gamot or binudbudan ko ng gamot, gagaling yun at mabilis na maghihilom dahil doon sa gamot. Pero pag hinayaan ko na ang mahal na Panginoon ang kusang magpagaling ng aking sugat, doon ko mararamdaman ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Hallelujah. Sa kabagan lang po at kapurihan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, hindi po sa pagtataas, mga minamahal, pero nung nakita nila, mga minamahal, yung aking sugat, mga minamahal, dahil sa totoo lang, mga minamahal, talagang tuyong-tuyo na po siya. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Isus. Lord. Na halos hindi sila naniniwala na bakit ganun daw kabilis yung paghilom dahil ang sabi nila, mga minamahal, base doon sa kanilang nakita, na yung sugat na yun, mga minamahal, aabot pa daw ng mahigit 1 buwan, mga minamahal. Pero sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal, wala pang 1 linggo, pinatuyo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ako po ay nagpapasalamat ulit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil last Tuesday, mga minamahal, muli akong tinawag sa aking dating pinagtatrabahukan na sinabi nila sa akin na pwede na daw po ako muling magtrabaho sa school na aking pinapasukan dahil ibinaba na daw po yung restriction, mga minamahal, na wala na daw pong discrimination sa mga unvaccinated at vaccinated, mga minamahal. Ma-share ko lang, mga minamahal, dahil talagang yung proseso nung pagbalik ko sa aking pinagtatrabuhang eskwelahan, mga minamahal, medyo talagang matagal kasi nung last year, mga minamahal, last school year, mga minamahal, nung nag face-to-face, kalahati lang yung mga bata, mga minamahal, talagang hindi ako inallowed ng aming principal sa school, mga minamahal, dahil nga daw po unvaccinated ako. Sabi ko, okay lang po yun, sabi ko sa kanila, hanggat, ang sabi po ng principal ko, bakit ang tigas ng ulo ko, bakit hindi pa rin ako magpabakuna dahil kailangan na daw po ako doon sa school. Sabi ko sa kanila, yung mga bakunado, sabi nila, safe na daw sila. So, okay lang ako dahil mas safe ako dahil protektodo ako ng ating pinakamamahal na That's right. Panginoon Jesus. Hallelujah. Tapos, ilang beses, mga minamahal, na paulit-ulit akong pinatawag na talagang kinukonvince ako na sabi nga nila, kasi nga sinabi ko na dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang hindi natin inaalaw yung pagpapabakuna dahil ang kakayahan ng tao ay may limitasyon, pero ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay walang limitasyon, mga That's minamahal. right. Hallelujah. Kaya paulit-ulit nilang sinasabi, ang sabi pa nila, hindi naman daw nila sasabihin na bakunado ako, sila lang daw yung nakakaalam at ako, sabi ko, kung ganun yung gagawin ko, di parang ang niloloko ko, numero 1 yung sarili ko. Kasi syempre ako yung nakakaalam na bakunado ako, tapos magpipretend ako na hindi ako bakunado, sabi ko sa kanila. Kaya talagang pinanindigan ko yun, mga minamahal, hindi talaga ako nagpabakuna. Pero nung ulit, mga minamahal, pinatawag ako ulit, mga minamahal, bilang tao, mga minamahal, dahil matagal nawalan ako ng hanapbuhay, mga minamahal, dumating sa punto, mga minamahal, na nag-isip din ako, mga minamahal, na bakit kaya hindi na lang, sabi ko, hindi na lang kaya ako magpabakuna para wala ng problema at na makabalik ako sa aking trabaho para matustusan ko yung pangangailangan ng aking mga anak. Pero nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, pinaisip sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na kung magpapabakuna ako, kung susundin ko yung gusto nila para sa akin, sabi ko, mababaliwala lahat ng pinanindigan ko na which is masasabi nila na parang kagaya ng ibang mga born again Christian din daw na sa una hindi sila nagpabakuna pero sa mga sumunod nagpabakuna din sila. Sabi ko magagaya lang din ako sa kanila, kaya sabi ko ayoko na, hindi paninindigan ko talaga to, sabi ko. Kaya nung pinatawag ako ulit, na ang sabi, pag bumaba daw, may bumaba daw po na memo na pag bumalik ako sa school, mga minamahal,
every 2 weeks daw mga minamahal, mag-present ako ng swab. Sabi ko, kung ganun lang po, sir, yung mangyayari, hindi na lang po ako magtatrabaho kasi yung kikitain ko, pangpasob ko lang din. Sabi ko, kaya talagang, ayaw mo talaga, sabi nila. Talagang hindi ka talaga susuko, sabi nila. Hindi talaga ako susuko, sabi ko sa kanila kasi 2 years yung pandemya mga minamahal, pero ang inyong abang lingkod mga minamahal, kahit na wala akong maayos na hanap buhay, pero patuloy na binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus yung aming mga pangangailangan mga minamahal. Kaya sabi ko, hindi na lang, sabi ko. Pero lang Martes lang mga minamahal, muli akong pinatawag. Akala ko may birthday lang mga minamahal, ipagluluto ko sila. Pero ang sabi ng principal mga minamahal na bumaba na daw po na hindi na daw kailangan ng mga bakuna para sa akin mga minamahal. Kaya sabi nung isang teacher mga minamahal na Maksil, panalangin mo, sabi niya sa akin mga minamahal. Sabi ko, buhay ang Diyos. Na hindi talaga tayo pinabaya, basta manindigan lang tayo mga minamahal sa ating pananampalataya, sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil hindi man po karapat-dapat, ngunit minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus para gamiting isa sa mga awit ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya bago po kami magtapos, kami mag-aalay ng papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Praise the Lord po ang ating pinakamamahal na Panginoon. To be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He did have to let me live, He did have to let me live, glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out for me. That and it shows me I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my life, I give to Him all my soul. I want to use this body for my Lord one more time. I'm glad to be in God's service, glad to be in God's service. For me, I am glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all of mine, I give to Him all my soul. I want to use this body for my Lord one more time. I'm glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live, glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service.
the Lord. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi ka nakulang. Amen. At sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nakulang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Saan man ako pagtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi ka nakulang. Dakilang Praise the Lord. pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam na ako ay tutulungan, na masunod ang iyong kabutihan. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam na ako ay tutulungan,
sa dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinamo mo at minahal Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. mula sa kadiliman, hinamo mo at minahal magpagkailanman. Ang lahat ng kapurihan pa sa salamat para lang po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Praise the Lord. Palapakan muli natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo at sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po sa awit 1 Korintios 147, talatang 1. Purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpuri ay nakalulugod. O hindi lang po mga minamahal, sa mga patutuo po natin binupuri ang ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ang kanyang banal na pangalan. Higit sa mga papuring awit, mga minamahal, napakainam po mga minamahal na alayan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaraming patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Lahat po ng kanyang mga patutuo, mga minamahal, ay hindi po siya binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo pong lahat, mga minamahal, ay mga galak sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayong maglingkod, mga minamahal, sapagkat ito po yung pinakamahalaga sa paningin ng mahal na Panginoon, na tayo po, mga minamahal, ay patuloy na pinapagalak na mahal na Panginoon upang patuloy tayo, mga minamahal, na maglingkod sa mahal na Panginoon. Alalahanin po natin, mga minamahal, sa bawat isa po sa atin, mga minamahal, na isang kalwa po, mga minamahal, ang manumbalik, mga minamahal, ay laksa-laksang anghel, mga nagagalakan. Ganyan po tayo kahalaga, mga minamahal. Kaya po, pangalagaan po natin ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat lahat ginagawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, para po sa ating kaliligtas, mga minamahal. Napakapalad po natin, napakabuti, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po lahat ang gumagawa, mga minamahal, para sa atin, mga minamahal. Nagkukulang man tayo, mga minamahal, mutariyan pa rin, mga minamahal, ang kanyang pag-ibig na di nagmamahali po sa atin, mga minamahal. Kaya pangalagaan po natin, mga minamahal, ang dakilang kahabagan pag-ibig ng mahal na Panginoon. Pinilit, tinirang tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Muli, ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God, praise the Lord po. Bago po tayo, mga minamahal, magpatuloy, mga minamahal, malaya po akong bumabati una sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagsamba pa sa salamat. Ganon din po, doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa magandang alaala, pangangalaga, pagpapagal, pagmamahal ng ating mga kaligtasan, pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan at kinabubuhay po natin sa pananampalataya sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa lahat ng mga pastoral workers, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Boboynier, sa kanyang mahal anak, ating beloved Sister Vine. Ganon din po sa ating beloved ordained preacher, kung hindi pa ako nagkakamali, galing po siya sa Tarlac Outreach, mga minamahal, ating beloved ordained preacher, Edwin Monti po, mga minamahal. Ganun din po sa kanyang mahal na kabiyak, kundi po ako nagkakamali, mga minamahal. Magandang umaga po sa inyo. Welcome na welcome po kayo sa gawain po dito sa Sangkalo. Sa aming kagalakan, mga minamahal, kayo po ay makasama namin sa overnight prayer, mga minamahal. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, minamahal ko mga kapatid sa pananampalataya, sa ating mga bisita, kung mayroon po, mga minamahal, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida.
Ganun din po sa live webcast viewers po natin through Facebook live streaming. Ganun din po sa YouTube followers po natin. Ang gagawin lang po ninyo sa mga viewers po, mga minamahal. Bali, sumampalataya po kayo mga minamahal. Kung ano po yung kahilingan nyo sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga problema yan o karamdaman yan, mga minamahal. Sumampalataya lang po kayo mga minamahal at matatanggap nyo po ang habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung paano po kami pinagaling dito sa aming mga karamdaman, nilutas ang aming problema, binagong aming buhay, mga minamahal. Sumampalataya lang po kayo, mantabi at mangyayari din po sa inyo yan, mga minamahal, sapagkat talaga pong lahat ay mahal ng mahal na Panginoon, di po siya nagtatangi ng tao, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal. Muli, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. First door po. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother, Daniel Pereiras po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister, Aiko Aquino. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. The Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamalapes po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot doble paggalang sa ating minamahal ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at di natin malimot-limot ang aral at turo ng ating minamahal ginagalang Assistant Pastor Lida C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved Almeida family at sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon. At sa inyong minamahal na kapatiran, hallelujah, magandang gabi po sa atin lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus sa dakilang pagkakataong ito na pinagkaloob sa inyong abang lingkod upang aking maipahayag ang mga himala na ginawa ng ating pinakamahal na Jesus sa aking buhay. Bago ko po nakilala ang ating pinakamahal na Jesus, sa gawaing ito, ako rin po ay nanggaling sa aking kinagisang relihiyon. Nandiyan po mga minamahal na walang pagbabago ang aking buhay. Napakarami ko rin po mga bisyo, mga pananalita na di kaayaya sa ating pinakamahal na Jesus. Ako rin po ay dumadalo sa mga iba-ibang sikta ng panampalataya, subalit wala pa rin pagbabago ang aking buhay. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ang ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, sa isa nating kapatid na ginamit na walang sawang mag-share sa akin ng mga himala na ginawa ng ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. At ako po ay sumama mga minamahal sa may Amoranto. Hallelujah. Tinanggap ko ang ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. At sa patuloy kong pagdalo, hallelujah, ako'y binago ng ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal na Jesus. Akin lang pong sariwain mga minamahal. Hallelujah, ang mga himala na ginawa ng ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, sa aking buhay bilang isang retired na sundalo mga minamahal. Hallelujah. Nung ako po ay nadistino mga minamahal sa may Pikit North Cotabato, patungo kami mga minamahal sa aking destinasyon noon. Kami po ay nakakunboy mga minamahal. Hallelujah. 8 sasakyan po kami mga minamahal. May mga escort kami ng mga tangke mga minamahal. Hallelujah. At habang binabagtas po namin yung kahabaan ng daan mga minamahal, yung sinusundan po namin na tangke mga minamahal ay nakaapak po siya ng isang landmines mga minamahal. Hallelujah. Yung po ay sumabog mga minamahal. Yung napakalaking gulong ng tangke namin mga minamahal. Hallelujah. Na kasing taas ko mga minamahal. Hallelujah. Napakalapad mga minamahal. Yung po ay naubos mga minamahal. Bakal na lamang po ang naiwan. Hallelujah. Hallelujah. At sa hindi inaasang pangyari mga minamahal, sa pagsabog na yun mga minamahal, isa pong sarap mga minamahal ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Pagtama niya sa akin mga minamahal, ako po ay natumba mga minamahal dahil sa lakas ng kanyang impact. Hallelujah. At dahil nakatayo kami mga minamahal, 2 kaming nakatayo sa may 6 by mga minamahal.
At ang sabi ng aking kasama, sabi niya sa akin, Dan, may tama ka, sabi sa akin. Hallelujah. Subalit, hindi ako makaimik-imik mga minamahal. Hallelujah. Dahil nabigla din ako mga minamahal. Hallelujah. Pinapakiramdaman ko na lamang ang dugo na ago sa aking katawan. Dahil pag sariwa pa mga minamahal, mainit mga minamahal ang dugo. Hallelujah. At hinihintay ko na ako ay mahilo. Subalit, hallelujah, sabi ko parang wala man yata. Hallelujah. Kaya dahan-dahan kong hinawakan ng aking dibdib. Purihin ang ating pinakamahal pa Jesus Praise sa the Lord. pananalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Amen. Praise Willie the Estrada Almeida. Hindi tumagos ang shrapnel na yon. Hallelujah, Praise the hallelujah. Lord. Hallelujah. At isa pa pong himala mga minamahal, nung muling nagkagulo sa may hulusulo, hallelujah, at ako po ay napasama, hallelujah, sa assaulting team na yun mga minamahal. Kami ay binalik sa hulo mga minamahal upang pasukin ang kampo ng Abu Sayyaf. Hallelujah, nung nandun na kami mga minamahal, ako ay nasa pangatlo sa unahan mga minamahal. Habang pinapasok namin ang kampo mga minamahal ng Abu Sayyaf, ay nandun na kami mga minamahal. Sabi ko, kampo na ito, hallelujah. Habang pinapasok namin mga minamahal, napansin ko mga minamahal na ang aming pinapasok ay isang killing zone mga minamahal ng mga Abu Sayyaf. Hallelujah. Kaya pinahinto ko yung harapan. Sabi ko sa aking kasama, hinto ka muna dyan, at binalikan ko ang aking opisyal mga minamahal. Sabi ko, sir, nakapasok na kami sa killing zone. Kung magpapatuloy tayo, marami ang mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal. Subalit ang sabi niya, di, malayo pa, pasukin natin. Hallelujah. Kaya sabi ko doon sa pinaka-point, dahil pangatlo ako sa unahan, dahan-dahan lang sabi ko, hallelujah, baka makapasok tayo lahat. Makulong tayo, sabi ko, hallelujah. Kaya dahan-dahan namin pinasok mga minamahal. Nung nakakalahati na kami mga minamahal, ay aking pinahintong muli ang pinaka-point mga minamahal, at ako'y bumalik sa aking opisyal. Sabi ko, sir, pag makapasok tayo lahat, mamamatay tayo, sabi ko sa aking opisyal. Hallelujah. Kaya nag-request ako sa kanya mga minamahal na putukan ng isang beses mga minamahal, at pumayag naman siya. Kaya bumalik ako doon sa harapan, sinabi ko sa aking kasama na sa pinakaunahan, sabi ko, Sarge, putukan mo ng isang beses, sabi ko. Kaya nung pinutukan niya mga minamahal, nakaabang na pala yung mga Abu Sayyaf mga minamahal. Hallelujah, sinagot kami ng libu-libong putok mga minamahal, dahil overlooking kami, nasa taas, nasa high ground sila, nasa baba kami mga minamahal. Grabe ang labanan mga minamahal, ang nangyayari sa pagitan ng Abu Sayyaf at sa aming mga Marines mga minamahal. Hallelujah, sa hindi inaasang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan. 2 dipa ang layo. Yung po ay sumabog mga minamahal, 45 degrees patungo sa akin lahat ang mga shrapnel mga minamahal, dahil napakalapit ko. Hallelujah. Subalit, puri ng ating pinakamahal pa Jesus sa pananalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, ni isang shrapnel mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamat ang kumuli ang ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil ng year 2010 mga minamahal, ako ay nadistino sa may Malacanang mga minamahal. Hallelujah. At nung kasagsagan po ng COVID-19 mga minamahal, ang Pangulo na po ay si ating Pangulong Rodrigo Duterte. Hallelujah, nagkaroon po siya ng unang suna mga minamahal, at ako po ay napasama sa event na yun mga minamahal, dahil sa dami ng yung COVID-19 mga minamahal, laganap ang COVID-19 sa seguridad ng Pangulo. Lahat kami ng mga kasama sa event na yon ay kailangan dumaan sa swab test mga minamahal. Kaya 4 na beses kaming swab test mga minamahal. Sa unang swab test namin mga minamahal, hallelujah, ay talagang nung lumabas ang result, napakarami ang nag-positive mga minamahal sa mga empleyado at sa aming mga PSG. Hallelujah. Lalo-lalo na sa kami mga kasama sa event na yun mga minamahal, ay talagang napakarami ang nag-positive mga minamahal. Dahil sa dami ng nag-positive, muling tumawag ang Red Cross mga minamahal na kailangan i-swab test kami ng pangalawang beses mga minamahal. Hallelujah. At dahil doon sa aming barracks mga minamahal, napakaliit lang at napakarami ang nag-positive sa aming mga minamahal. Kaya paikot-ikot lang ang virus mga minamahal. At ako po ay nag-request dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Neers, hallelujah, ng panalangin, hallelujah. Sabi ko, Kuya, hallelujah, isama niyo po aking pangalan sa inyong panalangin, hallelujah, dahil magkakaroon po kami ng swab test dito sa
dito sa Malacanang at napakarami na ang nag-positive sa COVID-19. Kaya sabi natin, beloved Lord and precious, magtiwala ka lang sa ating pinakalumpay Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Kayo magpuri, manalangin, hallelujah. Kaya ako'y nagtiwala sa ating pinakalumpay Jesus, hallelujah. Kaya nung dumating yung time na isubtis kami mga minamahal, pagdating ng hapon mga minamahal, nung natapos ang swab test namin umaga, pagdating ng hapon mga minamahal, hallelujah. Bakit parang giniginaw man ako? Sabi ko, nag-iba ang timpla ng aking katawan, mga minamahal. Ako'y giniginaw. Pagdating ng gabi, mga minamahal, talagang inapoy ako ng lagnat. Napakataas ng aking lagnat, mga minamahal. Hallelujah. Sumabay na rin mga minamahal ang ubo, mga minamahal. Hallelujah. At sumakit ang aking likod, mga minamahal. Hallelujah. Nawala ang aking pang-amoy at panlasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, nasa akin lahat, mga sintomas ng COVID. Hallelujah. Ano, aking pagkukulang. Hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, ako'y nagpupuri 2 beses, gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi. Ako'y magpupuri sa iyo, wag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Hallelujah. Kaya ganun ang aking ginawa, mga minamahal. Lagi akong nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hindi ko sasabihin sa aking mga kasama na itong aking nararamdaman. Hallelujah. Alam ko na ako ay iyong pagagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya ako ay nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus na ako ay pagagalingin, mga minamahal. Hallelujah. At ang aking mga kasama, mga minamahal, na may mga sintomas, mga minamahal, sila ay nagsabi sa aming opisyal, kaya automatic, quarantine sila, may mga gamot, mga minamahal. Subalit, hindi ko sinabi sa ating aking opisyal, mga minamahal. Kaya sabi ko, ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya, hallelujah, hanggang sa lumipas ang mga ilang araw, mga minamahal, hanggang grabe ang aking naramdaman, mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko maintindihan, mga minamahal. Ako'y nanghina, mga minamahal. Hallelujah. May time, mga minamahal, na ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang hindi ko kayang magpuri. Grabe ang hina na aking katawan. Hallelujah. Subalit, pinilit kong magpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong matulog. Sabi ko, mga minamahal. At hallelujah, ako'y nahiga, ako'y nakatulog, mga minamahal. Paggising ko, hapon na naman, mga minamahal. Muli na naman ako nagpuri. Hallelujah. Sa ating pinakamahal pa Jesus, muli akong nagpuri. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang sa may time, mga minamahal, na hallelujah, ako'y natutulog, mga minamahal, 2:00 madaling araw. Hallelujah. Bigla akong nagising, mga minamahal, dahil hindi ako makahinga, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang nagbabara na yata. Hallelujah. Sa aking baga, hindi ako makahinga. Hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa mga ilang araw ang lumipas, mga minamahal, hallelujah, ay muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami, mga minamahal. Hallelujah. Ng pangatlo, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may swab test kami. Hallelujah. Sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya bago kami i-swab test, mga minamahal, 2 days before, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo aking lagnat. Subalit may Praise the mga Lord. naiwan pa ng mga sintomas ng COVID. Malapit na kami i-swab test. Hallelujah. Hanggang sa dumating, mga minamahal, ang time na i-swab test kami, mga minamahal. Hallelujah. Wala pa akong pang-amoy at panglasa. May mga ubo pa ako, mga minamahal. Masakit pa aking likod. Hallelujah. Lagnat lang ang nawala sa akin, mga minamahal. Subalit ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Hanggang sa nung sinoptest kami, mga minamahal, mga ilang araw ang lumipas, mga minamahal, habang hinihintay namin ang result ng pangatlong swab test, ay muling tumawag ang Task Force COVID, mga minamahal, na i-swab test kami na pang-apat. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may pang-apat kami na swab test. Hallelujah. Ni isang result, wala pa akong result. Sabi ko, hallelujah. Sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir, puro tayo swab test, masakit ng akin lung. Wala pa tayong result, wala pa akong result. Hallelujah. Sabi sa akin, di talagang ganyan. Sabi sa akin, sabi ko, sige, swab test tayo. Hallelujah. Hallelujah. Ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Ako'y umiiyak sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Na ako'y huwag pabayaan ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hanggang sa muling
tumawag na nga, mga minamahal, ang task force isubtest kami pang-apat. 2 days before, mga minamahal, bago kami isubtest ng pang-apat, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakalumpang Isus ang aking ubo. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pananakit ng aking likod, mga minamahal, at binalik ng ating pinakalumpang Isus ang aking pangamuya, panglasa. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Binalik mo ang aking pangamuya, panglasa, tinanggal mo lahat ng sintomas ng aking COVID. Hallelujah. Pinagaling mo na ako. Hallelujah. Maraming salamat. Itong swab test na ito, hindi na ako natatakot dito. Hallelujah. Dahil magaling na ako. Sabi ko sa ating pinakalumpang Isus. Hallelujah. Kaya nung iswab test kami, mga minamahal, andun kami nakapila-pila, hallelujah, hindi alam na aking mga kasama na grabing tuwa ko, mga minamahal. Sabi ko, hindi na ako takot dyan, hallelujah, pinagaling na ako ng mahal Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Kaya nung gabi na yun, mga minamahal, yung aking mga kasama, nag-inom ng mga gin, mga minamahal, dahil pamatay mikrobe daw, hallelujah. Subalit, ako'y nagpuri sa ating pinakamahal Panginoon ng gabi na yun, hallelujah, hallelujah, hanggang sa nung iswab test na kami, mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw ang lumipas. Habang hinihintay namin ng result, sabi ng aking kasama, Sarge, lumabas na yung pangatlong swab test natin. Sabi niya sa akin, sabi ko, ganun ba? Tingnan natin, sabi ko, hallelujah, dahil naalala ko, mga minamahal, nung iswab test kami ng pangatlo, may mga sintomas pa ako ng COVID, mga minamahal, may mga, hallelujah, wala pa akong panglasa, pangamoy, masakit ang aking likod, ubo, mga minamahal, hallelujah. Kaya tingnan natin, sabi ko, kaya nung tinignan namin, mga minamahal, yung pangatlong swab test, nakita ko, mga minamahal, ang aking pangalan, may marka na pula, mga minamahal. Nag-positive ako sa COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test. Hallelujah. Subalit yung pang-apat, pinagaling mo na ako doon. Negative na ako doon. Sabi ko sa ating pinakamalapit pa Isus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat ng mga nag-positive, hallelujah, dito, separate kayo dito at ikwa-quarantine kayo sa may Tarlac. Sabi sa amin, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sana lumabas na yung pang-apat, hallelujah, ayaw kong makwarantin doon, hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, pinuntahan ako ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat natin na swab test, sabi niya sa akin. Ganun ba? Sabi ko, ikaw, kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa kanya, sabi niya, Sarge, positive pa rin ako, sabi niya, classmate pa rin tayo, sabi niya. Sabi ko, hindi na, pinagaling na ako ng mahal Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y pumasok, mga minamahal, sa aking kwarto, ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Isus, ako'y nanalangin at minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, bago matapos sa aking pagpupuri, lalabas na ang aking result, magni-negative na ako sa pangalang Isus, hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Isus, hallelujah, ay nag-text ang Red Cross, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. pinagaling ng ating pinakamalapit sa aking COVID. Hallelujah. Walang gamot-gamot, walang ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamalapit Isus. Hallelujah. Praise the Maraming salamat sa ating pinakamalapit Isus. Hallelujah. Pinapasalamatan ko ating pinakamalapit Isus. Hallelujah, sa araw-araw na paggabay niya sa akin, sa aking buong pamilya, sa aking trabaho. Hallelujah. Pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Isus sa mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapuri pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal pa Isus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ganyan po, mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mapalad po kayo, mga minamahal ko, mga kapatid, na nag-share po, mga minamahal, dahil po sa sumusunod po tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, itong ating mahal na kapatid, pinagpala, mga minamahal. Yung siya po yung mabahagi na ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ang naging bunga po, mga minamahal, yung patuto ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Basta maging matapat lamang po tayo, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat ng kanyang banal na kalooban, mga minamahal, tapat din po siya sa kanyang salita na pinangako niya po dito sa banal na kasulatan. Mga minamahal, hindi po biro, mga minamahal, yung himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Sapagkat nakasahod po, mga minamahal, sa banal na kasulatan na walang almas na papakinabangan, mga minamahal. Sa atin, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, ay susunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salitaan niya po yan, mga minamahal, kaya ang ating mahal na kapatid, kita niyo po yung himala, mga minamahal.
Walang almas na ginawa sa daigdig na pakikinabangan kung ang katwiran ng Diyos ay katwiran natin, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang salita niya, akong nagpapagaling na yung karamdaman. Salita ng mahal na Panginoon ito, kung magiging tapat po tayo, mga minamahal. Kaya kailangan po natin, mga minamahal, na magpakainit sa paglilingkod, mga minamahal. Dahil sobra-sobra po talaga ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Ano po ang miyaambag natin sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, kundi sundin ang buong kalooban niya, mga minamahal. Hindi po mahirap, mga minamahal, dumalo ng 3 bisis kahit sa Bible study, mga minamahal. Kapag binibigyan ka ng kagalakan, kalakasan, mga minamahal, kung ginagawa mo yung mga bagay na nakalulugod sa mahal na Panginoon, grabing pagpapala, mga minamahal, yung nararamdaman mong kapayapaan, kagalakan, mga minamahal, yung takot sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung mga katugunan ng mga panalangin mo, mga minamahal, sapagkat yan nga po, mga minamahal, yung katapatan mo, mga minamahal, ay gagantihan ng Diyos yan, mga minamahal. Dapat sapagkat Diyos ang nagsalita, mga minamahal, hindi po siya pwedeng magsinungaling, mga minamahal. Kaya napakapalad po natin, magpakainit po tayo, mga minamahal, malapit na po, mga minamahal, malapit na po. Nariyan na po siya, mga minamahal, hindi na yung malapit ng pagbabalik ng mahal na Panginoon, nariyan na po siya, mga minamahal, napipinto na po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Aiko Aquino, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Beloved Sister Aiko Aquino po. Praise the Lord po. Kung halimbawa hindi pa po siya handa, andyan na po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po at pagrespeto sa ating Venerable Pastor Willie Chada Almeida at sa hindi may lumutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Ganon din po sa mga beloved children. At ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa mga beloved pastor worker, elders, mentalists at sa ating pangasiwa na ating beloved ordained preacher at sa kanya pong anak, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang magpagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat ako po ay kinahabagan upang ihayag ang kanyang himalat kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat dyan nga po, mga minamahal na maalala ko lang po, mga minamahal na dyan po na simula pagkabata ko po, mga minamahal, dyan po na ako po isang masakiting bata, mga minamahal. Dyan nga po na halos butot balat na po ako, mga minamahal. At dyan din po na mga minamahal na pabalik-balik din po ako sa ospital, mga minamahal. Dyan po sa, dito, dyan po na sakit na yun, mga minamahal. At Ko din po ay na ngunit sa kabangan po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na aming pagdalo dito sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at hindi na po ito bumalik, mga minamahal. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na sa patuloy na binibigyan kalakasan at kalusugan sa akin at ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagpuprovide ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan nga po, mga minamahal, nag-start na po ulit ang aming face-to-face classes, mga minamahal. Ngunit ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat sa akin, sa aking pagpasok at sa aking pag-uwi, mga minamahal. Diyan po na lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at inilalayo niyo po ako sa mga disgrasya, mga minamahal. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy din pong pag-iingat sa aking pamilya, ganoon din po sa aking
Beloved Mommy, dyan po si Dako po ng Japan na patuloy na dyan po ng may COVID cases pa rin po ang mga minamahal sa kanila. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, patuloy po silang pinag-iingatan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil andyan po na patuloy pa rin po siyang nandyan para sa sa isa sa atin. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hanggang dito na lang po, pinakamataas, nagpupuri, paglalahati, pagdadakila, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po mga minamahal ang katapatan ng Diyos sa atin mga minamahal. Maging yung mga panalangin natin mga minamahal sa ating mahal sa buhay mga minamahal. Basta maging tapat ka lang mga minamahal, didinggin na mahal pa ninyong panalangin mo mga minamahal. Yung kagalingan ng karamdaman mga minamahal, nakamtan po ng ating mahal na kapatid mga minamahal. Kaya ang ating mahal na kapatid, tuwan-tuwa mga minamahal, siya po nagpagamit mga minamahal bilang youth choir, mga single youth choir po mga minamahal. Dahil nakita niya po mga minamahal ang kabutihan ng Diyos sa kanya mga minamahal, maging sa kanyang buong sambayanan mga minamahal. Sa kanyang pag-aaral, laging nariyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ibibigay niya lahat, karunungan at kalaman mga minamahal upang tayo lubos na lumigaya sa paglilingkod sa ating pinakamamahal. At mga biyayang pagpapala, sumasagana mga minamahal. Basta maging tapat ka lang mga minamahal upang yung mga makabigatan sa buhay mo, mawawala po yan mga minamahal. Lahat ng mga problema, suriranin natin mga minamahal, ay hindi mula sa Diyos yan mga minamahal. Ang nais niya sa atin ay guminhawa tayo mga problema, lutasin, mga karamdaman, pagalingin mga minamahal. Sa bawat oras, sa bawat sandali ng ating buhay mga minamahal, ang anghel na mahal na Panginoon, nasa sa atin yan mga minamahal. Kaya hindi po tayo dapat mangamba mga minamahal. Ano mang mangyari dito sa mundong ito mga minamahal, ano mang mga salot, mga minakatulad po ito, mga nangyayaring salot na ito mga minamahal. Tapat ang nangako mga minamahal na tayo hindi iwanan, hindi niya tayo pahabayaan, ang kanyang mga anghel, mga minamahal ay magbabantay sa atin. Yan po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Basta maging tapat ka lamang sa lahat ng bagay, magiging tapat din ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Edward Padua po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Men, pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Amen. Praise the Ako Lord. po'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na pastor, Weldy Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot din ng pagbati sa kanila, sa buong Almeida family, sa ating beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa inyong mga masugid na tago-sagubaybay sa ating FB Live, mga minamahal, through webcast, mga minamahal. Ako po'y nagpapaabot sa inyo ng magandang madaling araw na po mga minamahal. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Yan po mga minamahal na wala pa po kami sa gawain ito mga minamahal. Tunay po mga minamahal na ako po mga minamahal, yung bang lingkod mga minamahal ay may karamdamang asma din mga minamahal. Ganyan po mga minamahal na mula paggabata mga minamahal, taglay ko na po yung karamdamang yan mga minamahal. Tunay po mga minamahal na napakahirap po mga minamahal pagkat yan po mga minamahal na mahirap pong huminga mga minamahal, maging sa pagtulog mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na hinahanap ko po yung tamang posisyon mga minamahal upang ako po yung makatulog mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus mga minamahal dahil yan po mga minamahal na ginamit po yung aking Tito Salaman mga minamahal. Nandiyan po siya yung unang nasave sa gawaing ito mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na wala po kaming ginawa mga minamahal kundi dumalo mga minamahal. Yung mga minamahal na pinangaral po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal ako po yung nagbabautismo sa tubig mga minamahal.
Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus bilang tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay, mga minamahal. Praise the Lord. Tunay po mga minamahal, yung karamdamang asma, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Pang Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Nagpupurit, Praise the Lord. nagpapasalamat Thank you so much, po ako Jesus. sa ating pinakamamahal, Pang Jesus. Andiyan po mga minamahal na sa mga kabutihan po, mga minapag-iingat din, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yan po sa aking pagpasok, mga minamahal, pag-uwi, mga minamahal, yan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal, Pang Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal, Pang Jesus. Nandyan mga minamahal na, yung abang lingkod, mga minamahal, ako po yung nagkaroon ng matinding trangkaso, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yan po yung umabot ng ilang linggo, mga minamahal, na tunay nga po mga minamahal na, yan po na napakahirap, mga minamahal. Hindi po ako makatayo, mga minamahal. Yan po mga minamahal, masakit po yung aking katawan, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na, wala akong ginawa, mga minamahal, kundi ako po yung nag-alay ng pag-aayon ng mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po akong makapag-ayuno ng ilang araw, mga minamahal, yung trangkaso po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Pang Jesus. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal, Pang Jesus. Diyan mga minamahal sa pagpapalang physical, financial, at higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lang pong lahat ng papupurit, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal, Pang Jesus. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang lahat na ito, mga minamahal, sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa lahat nating minamahal na manggagawa, nangangasiyok, papagal ng ating mga kaligtasan. Kaya yung mga pagkukulang po natin napupunan, nagkakaroon po ng katugunan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Nida Bakuyag po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother P.D. Castillo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobleng paggalang din po sa ating, at pagbati po sa ating beloved Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawas, sa ating beloved ordained preachers, sa kanilang anak, sa inyong mga kapatiran, magandang hating gabi na po. Hallelujah, praise the Lord. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Una ko pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus kung paano po ako nadako sa gawain ito po, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, bago po ako nakapunta po sa gawain ito po, mga minamahal, dati na po akong sinishiran po, mga minamahal, ngunit ako po, mga minamahal, ay hindi po ako binabaliwala ko lamang po yung sinishare po sa akin na talagang nandyan po na bagamat siya po ay paulit-ulit na mag-share po sa akin, ngunit nariyan din po, mga minamahal, napakatigas ang aking puso po, mga minamahal. Hanggang isang araw na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na ito po ay dinapuan ng sakit na galis sa kanyang buong katawan po, mga minamahal. At mga pagkakataon na yun po, mga minamahal, ay dinala ko pa ito sa doktor po, mga minamahal. Specialist ang doktor po ang tumingin po sa kanya, ngunit nandyan na wala pong kagalingan po, mga minamahal. At talagang nandyan na pabalik-balik po ang galis ng aking beloved kong anak. Tunay nga po, mga minamahal, na bagamat lahat ng kaparaanan po, mga minamahal, ay ginawa ko na po, mga tinuro po sa akin, ngunit bigo po ako, mga minamahal. Hanggang isang araw, mga minamahal, na sa pag-share po sa akin po, mga minamahal, naalala ko po itong kapatiran na ito. Hanggang ako po na po, mga minamahal, ay sumama po sa kanila po, mga minamahal, araw ng linggo po yun, mga minamahal. Sumama po ako sa gawain dito po sa dako po ng Marikina po, mga minamahal, ang banal na gawain pa po, mga minamahal. Tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus, sapagkat yung mga pinapatotoo niya po sa akin, dito ko po napakinggan po, mga minamahal, na tunay nga na dito po sa gawain ito po talaga na grabing kamangha-mangha po, mga minamahal, ang gawa ng mahal na Panginoong Yesus.
sapagkat po mga minamahal, ang cancer dito po mga minamahal na tinanggihan na po ng doktor po mga minamahal, dito po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maging yung ketong nga po mga minamahal, tunay nga na sa napakinggan ko pong isang patotoo po mga minamahal na ang ketong po ng isang kapatiran po mga minamahal ay dito po mga minamahal ay pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, ako po mga minamahal, panahon na yun po, tunay nga na ako rin po mga minamahal ay nanampalataya sa sumampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na hallelujah na sa kanila nangyari po, ako rin sa akin po mga minamahal, sa aking mahal ng anak ay mangyayari din po ang kanilang yung mga patotoo na pinapatotoo nila dito. Alam niyo mga minamahal, ako po mga minamahal ay tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, nagpatuloy po akong dumalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Alam niyo, napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat nandyan po mga minamahal, wala pa po akong isang buwan na dumadalo po sa banal na gawain ito po. Tunay nga na ang aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, sa pangunat panalangin po ng ating mga pastor, Weldes Gerald Almeda, yung galis ng aking beloved kong anak, ito po ay nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat ako rin po mga minamahal, dati po, mahina pong aking baga po mga minamahal. Nung ako po ay nabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus at tuloy-tuloy po akong dumadalo dito, hindi ko na po namalayan na ang aking karamdaman na rin po, ito po pinagaling na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Hallelujah. Andyan din po mga minamahal na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nandyan yung mga himala rin po na pinakita ng mahal na Panginoong Yesus na ako po mga minamahal ay dati po, nandyan po mga minamahal na year 2000 po, 2004 po mga minamahal nang ako po ay nakunan po mga minamahal at ako po ay nagbleeding po mga minamahal na 1 linggo po mga minamahal. At ang pitos po mga minamahal ay nandito po sa aking sinapupunan at bulok na po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay nga napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat dito sa gawain ito po mga minamahal, tunay nga na, hallelujah, talagang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus talagang grabe po ang mga himala, hallelujah, praise God, sapagkat ako po mga minamahal ay nanampalataya nagpuri lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, dumalo sa banal na gawain. Tunay nga na, yung pitos na yan po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Na talagang Hallelujah. tunay na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat po mga minamahal, di na po ako nagparas pa po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na grabe po ang ginawa naman tayo sapagkat kung wala po ako sa gawain ito po. Tunay nga po mga minamahal na siguro ako po mga minamahal ay napahamak na rin po ako sapagkat doon po sa aming baryo po. Meron katulad po sa akin po mga minamahal na siya po'y nakunan po mga minamahal at hindi po nakalabas po yung pitos po mga minamahal. Siya po ay namatay po mga minamahal. Ngunit ako po mga minamahal, inabot pa po ako ng 1 linggo. Ngunit siya niligtas po ako. Talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus. Dahil po nakaraan lamang po mga minamahal na mga linggo po mga minamahal na ang aking beloved husband po mga minamahal ay nagkaroon po siya ng pigsa po sa kanyang braso po mga minamahal at ito po ay namagana po sa mga dito po sa kanyang kamay umabot na po hanggang sa kanyang braso po sa ano po mga minamahal talagang grabing pamamagana po mga minamahal. Tunay nga na dito po humingi po ako ng baka prayer po dito sa banal na gawain po mga minamahal. Tunay nga po na napakabait ng mahal na Panginoon Jesus sapagkat yung pong kanyang yung pong ano sa kanyang braso po mga minamahal, yung
sugat po sa kanyang braso po mga minamahal na nagkaroon po siya ng pigsa po mga minamahal. Tunay nga na nandyan po mga minamahal sa kahabagan ng mahal ng Panginoong Yesus. Ngayon po mga minamahal, ito po ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Dahil po, nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Bagamat ang aking beloved husband ay minsan nagkukulang dahil sa minsan na hindi po siya nakakadalo po mga minamahal. Ngunit nandyan pa rin po ang paalala ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan pa rin yung mga kamay niya para magpagaling. Hallelujah, praise God. Napakabait ng mahal na Jesus. Tunay nga po mga minamahal na hindi po nagkulang ang ating pinakamamahal na Jesus. Saan mga minamahal, bagamat di kayo nagkukulang, ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus kailanman, hindi po nagkukulang ang ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mag-isa kanyang pagpuprovide ng aming mga pangangailangan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na siya po ang nagpuprovide po Hallelujah, praise God. Maraming salamat po sa ating pinangamamahal na Panginoong Yesus. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Patuloy niya ako po'y ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Nida Bakuyag sa kanilang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang grabe ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Talagang napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa buhay ng ating beloved kapatid na yung kanyang kalagayan na talagang siya ay talagang dinugo ng matagal na linggo, ilang araw mga minamahal na kung titignan natin talagang delikado yun na tayo, ikaw ay maubusan ng dugo, ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, ng ating beloved kapatid na talagang siya ay pinag-ingatan. Amen. Na yung pitos sa kanyang sinapupunan na talagang kung ating titignan ay talagang yan ay lason na sa kanyang sinapupunan. Ngunit talagang iba talaga ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved kapatid, talaga nga siya ay pinag-ingatan. Amen. Dahil sa ating beloved kapatid na talagang tunay na talagang nagtiwala sa ating dakilang Diyos at patuloy na dumalo at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, ang ating beloved kapatid, talagang tuluyan na siya po ay pinagaling. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa kanyang buhay na talagang tunay na pinagpala maging sa kanyang beloved anak na talagang tunay na siya rin ay pinagaling sa karamdaman na galis. Amen. Na talagang tunay na ang ating dakilang Diyos siya ang magbibigay, magdadala ng kagalingan sa lahat ng ating karamdaman. Kaya sa ating buhay mga minamahal, napakahalaga na tayo ay magtiwala at magpatuloy at ating panghawakan ang ating pananampalataya. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa
kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, ang huling propeta sa ating kapanahonan at ating ding pinapaabot ang isang mapagpalang gabi sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at maging sa inyong lahat mga minamahal na kapwa manggagawa sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, and of course po maging sa ating mga live webcast viewers na sila po ay patuloy na sumasubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating lahat ng pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir, at ating pong wini-welcome din po ang ating beloved ordained preacher, beloved Edwin Munti Tarlag. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay at tinatawagan po ang ating beloved Brother Fede Castelio. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo at sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Atin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Beloved P.D. Castelio. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo, at maghanda po ang ating beloved Sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganon din po sa mga di malilimutang mga aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Rina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida Children Family at sa ating beloved pastoral workers, sa inyong po rin mga minamahal kapatiran, mga Britain Christians. Hello po mga inaral. Hello po kapatid. Mga kapatid at sa mapagpalang madaling araw na po, mga minamahal. Nakilala ko po ang Jesus Miracle Crusade nung ako po ay laging nakikinig ng mga Hillsong po, mga papuri, nang nagpadako po ako sa ating end-time prophet, man of God. Hindi po ako nagdalawang nainibig ko po ang saway ng Diyos, kaya hindi po ako nagdalawang nagpabautismo at pumunta dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati po, ako pa papatoo po, dati po ako po ay makasalibutan, puro lumalabas sa bibig ko, yung malalaswa, tapos nanonood ng pinagbabawal, o sa kabagan ng Diyos, binago po ako, pinutol ko po ang Amen. Praise the Lord. Pagsiselfon ko dahil ugat po yan ng aking pagkakasala.
dati po kasi nalulung ako sa sa social media kaya ang trabaho ko po ay nagpuputol ng ang aking pong kadalasang trabaho ay nagpuputol ng kawayan na ginagawa pa maraming ginagawa pa, tulad ng bahay kubo. Tapos nag-aalaga po ako ng baka sa aming bahay. Hanggang dito lang po ang lahat. Unang kapurihan, pasasalamat ay sa ating Panginoong Hesus po lamang. Amen po. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Fede Castillo. Amen. Praise the Lord. Tunay ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Siya po ay na-evangelize po sa pamamagitan po ng mga papuring awit sa kanyang patuloy na pakikinig, mga minamahal, na tunay na ang ating beloved kapatid, talagang siya ay talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na kung ating titignan, ano po ang sabi ng awit, Kapitulo 103 ng talatay 3, na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi niya tinitignan yung ating mga pagkakasala, yung ating mga karumihan. Ang tinitignan ng ating dakilang Diyos ay yung ating pagbabalik loob sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayan po ang lahat na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. It's sweeter than the day before. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pong samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adults Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved adult choir. Tunay mga minamahal na talagang napagabuti po ng ating dakilang Diyos na sa ating buhay. Dati talagang bawat isa sa atin tayo ay litong-lito sa buhay, walang kapayapaan at punong-puno ng karamdaman, ngunit sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, talagang tunay na ang bawat isa sa atin, tayo ay kanyang pinagpala. Amen. Praise the Lord. Purihin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
pagpupuri, paglulhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganun din po sa mga dinalilimutan, aral at turot ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa bumubuo ng beloved Almeida families, ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga kapatiran, minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nung wala pa po kami sa ministeryong ito, talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo, halos hindi ko po alam kung hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, talagang nandyan ang nilipat-lipat ko po yan, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hindi nagtagal, hinanap po namin ang gawain ito dyan sa Lukban. Hallelujah, pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin, ang stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po, nung wala pa po kami sa gawain ito, talagang yung aking mahal na mga anak, sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung nandito na po kami, talagang yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nagpapabaya sa aming buhay. Talagang, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakabait niya talaga. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Talagang hallelujah. Kung wala pa akong ginagawa sa bahay, hallelujah, praise the Lord. Inaalaala ko po yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang napapayak na lamang po ako dahil napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sabi ko sa aking sarili, ano kaya kung hindi namin natagpan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, ano kayang mangyayari sa aming buhay? Sabi kong gano'n. Kaya napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Talaga. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yung maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah. Praise the Lord. Ang kamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Siya po ang nagpro-provide naming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ating pong palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Nanay Abelina Rosario na tunay mga minamahal na ang ating beloved nanay, siya po ay naiiyak po sa
tears of joy dahil na talagang kapag naaalala nila ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, talagang yun po yung kanilang nararamdaman na talagang nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na kung ating titignan nung unang-una na talagang sila mga minamahal ay na-evangelize o na-save sa pamamagitan ng panunood ng ating banal na gawain sa TV program na ang nagpe-preach ang ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida at talagang hinanap nila ang ating banal na gawain at nung sila mga minamahal ay natagpuan ang ating banal na gawain, agad-agad sila po ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at lahat ng kanilang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong tinatawagan at binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Romel Morante. At sundan po siya ng ating beloved Sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating mahal nating Pastor Will Estrada Almeida. Ganoon na rin po sa di po malilimutang turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa kanila pong mga mahal po nila sa buhay. At ganoon din po sa ating beloved ordained preacher at sa kanila pong mahal po nilang anak. At ganoon din po sa ating minamahal po nating elders na kapiling po natin ngayon. At sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, magandang hating gabi na po sa inyo pong lahat. Hallelujah, hallelujah. Ako po ay napupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po sa aking buhay. Mula nung ako po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay nagkaroon po ako ng pagbabago po sa aking buhay na noon po ay isa rin ho akong hallelujah, lasinggero at naninigarilyo at andyan din ho ang pagmumura at napakadali rin ho, uminit po ang aking ulo sa tuwing mag-aaway po kami ng aking mahal na asawa ko. Talagang grabe po pag talagang nandyan na po pag hallelujah, ako na po ay nagagalit sa na hindi ko na po mapagilan ang aking sarili, ay napapagbubuhatan ko po ng aking kamay, ang aking beloved ko po. Ngunit mula nung ako po ay makakilala sa mahal na Panginoon at ako po ay kinahabagan sa patuloy ko pong pagdalo ang aking mga bisyo at ang aking mga hindi kaaya-ayang gawain, ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon din po, nung ako po ay, hallelujah, na may problema po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po, na hindi ko po alam kung ilan po ang aking babayadan ko po sa hospital. Ngunit ako po ay humingi ng tulong sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nanalangin at nagpuri. Iniyak ko po sa mahal na Panginoon, tulungan niyo po ako. Wala po akong, hallelujah, wala po akong gagastusin, wala po akong panggastos po. Kayo lamang po ang aking inasahan. Ngunit ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil yung aking problema ko pong iyon sa aking gagastusin ko po sa ospital, yung hindi ko na po inaasahan na darating po sa akin, yun po ay pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa tuwing minsan po ay dumadating po sa aking buhay, sa aming pangailangan. Minsan po ang amang lingkod po ay hallelujah ay nawawalan po ng minsan po sa aming ulamin po ay diyan po na wala po talaga akong maibibili, at ako po ay nag-aalala po sa aking mahal na asawa ko dahil pag wala po akong maibigay ay hindi ko po alam ang sasabihin niya po sa akin dahil siya pa po ay hindi pa po naglilingkod sa mahal na Panginoon. At ang ginawa ko po ay ako po ay nanalangin sa mahal na Panginoon. Pumunta po ako doon sa likod ng aming bahay. Sabi ko po, mahal na Panginoon, tulungan niyo po ako. Mahal na Panginoon, wala po akong pambili ng aming ulamin. Ngunit sa'yo lamang po kung maasa, mahal na Panginoon, tulungan niyo po ako. At yun po, ilang sandali lang po ay biglang dumating po yung aking bayaw ko po na may dalang timba, at ito po ay may dalang isda na tilapia po. At yun po ay talagang ako po, sabi ko sa aking sarili, salamat sa mahal na Panginoon. Tinugon po ang aking panalangin. Kaya ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po ay talagang napakahirap pong akong dumalo dahil naging ang aking trabaho ko po ay napakahirap pong umabsent. At sa galak ko po, sa talagang sobra po akong hallelujah, na first love sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po ay talagang nakita ko po yung pagbabago sa aking buhay. Talagang sa sobrang galak ko pong makadalo, sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na manager ko po na kung pwede po, ay lipat na lamang po yung aking diop ko po. Masunod ko lamang, makadulo lamang po ako sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit hindi po nila ito pinansin. Kaya ako na lamang po ay naglakas loob na ang aking trabaho ko po, iwan ko po. Kaya, at ako po ay, hallelujah, iniwan ko po ang aking trabaho ko po. Masunod ko lamang po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na ako na po ay marulhating nakakadalo ng 3 araw po sa isang linggo. At maraming salamat po sa mahal na Panginoon dahil hindi rin po kami pinababayaan sa aming mga hallelujah, hindi rin po ako pinababayaan. Siya po ay patuloy na napoprovide po sa aming mga kapangangailangan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay po tayong muling pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po, beloved brother Romel Morante at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Kapag tayo po, mga minamahal, ay may problema, ang una nating lalapitan, hihingi ng tulong ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lalong-lalo na sa pinansyal na aspeto, mga minamahal. Amen. Hindi po tayo lalapit sa Mumbai, hindi po tayo lalapit sa lending, kundi ang ating unang lalapitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Narinig natin ang patotoo, ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Problema nila sa pambayad sa ospital, mga minamahal. Amen. Pinagkaloob ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Binayaran. Amen. At nung wala silang ulam, ang minamahal, amen, sapagkat yung kanyang beloved asawa, beloved wife, ay hindi pa po naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya hindi pa po niya naunawaan, mga minamahal. Amen. Ginawa nating beloved kapatid, nanalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na sila bigyan ng ulam, mga minamahal. Amen. At pagkatapos niya manalangin, mga minamahal, amen, biglang dumating, amen, may dumating na may dalang ulam, amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus, amen. At
Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen, sa kapaintulutan lamang po natin pong beloved ordained preacher, Cobower, amen. Ako po yung nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait, pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang madaling araw po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Atin din pong pinapabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Willie Estrada Almeida, the end-time proper loving God. At lagi po natin pong inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin. Ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor, Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder, nagapiling po natin, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong mga minamahal na bisita, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher. Amen. Katuwang po, ating mong beloved sister Ate Vineyear, at ating din pong binabati, maminamahal, amen. Ating pong beloved ordained preacher, Kuya, beloved brother Edwin Monti, amen. At sa kanila pong beloved wife, praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon, at tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Sa nais pong mag-alay ng mga papuring awitin, amen. Tayo lamang po ay makipag-ugnayan sa ating mga beloved instrumentalist, at tayo po ay handa po nilang paglingkuran, amen. At kung tayo po ay inaantok po, mga minamahal, amen, o tayo lamang po ay pumunta sa may likuran, mga minamahal, amen, at tayo po ay tumalon-talon, ating talagang sikapin na hindi makatulog sapagkat masarap matulog sa panahon ngayon, mga minamahal, napakalamig ng paligid, mga minamahal, yung klima, masarap matulog. Subalit tayo po ay narito upang hindi matulog, mga minamahal, amen. Tayo po ay narito sa banal na pananambahan, amen, upang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ating pong pinakamamalaking Diyos, amen. At sa mga nais pa pong humabol, amen, sa mga minamahal mga kapatid, magpasalamat sa ating pong pinakamamalaking Diyos, tayo lamang po ay magpalista, amen, sa information sapagkat mangilan-ngilan na lamang po, mga minamahal, ang natitira, mga minamahal, amen. At mahaba-haba pa po yung ating pong oras, mga minamahal, amen. At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patutuo kung nakahanda na po. Ating pong beloved sister Risa Briones, ating na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved brother Legion Hila. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat po sa lahat ng dakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay mula po nang makakilala kami sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-dati po, mga minamahal, ang buhay po namin ay walang kapayapaan dahil po ang aking beloved husband po ay punong-puno po ng bisyo at pagbabarkada. Mga minamahal, andyan po yung laging pag-aalala kung nasaan na po siya, madaling araw na po siya umuwi at hindi po namin alam kung saan po siya nagpupunta. Subalit andyan po na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakakilala po kami sa gawain ito dahil rin po sa kanya na isa pong backslider dito. At isang araw po, mga minamahal, siya po ay hinipon ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na manumbalik sa gawain ito. At nakasama niya po namin siyang dumadalo, mga minamahal, at mula po sa araw na yon na nagbalik siya hanggang sa mga oras na ito, tunay na inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang mga bisyo. Kaya po ang kapayapaan po ay tunay na aming natanggap. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang taon na po ang nakalipas no ako po ay dinapuan po ng matinding karamdaman. At kung ito po ay susuriin ng mga panahon na yon, ako po ay may COVID-19, mga minamahal, dahil ang mga simptomas ko po andyan na po na nawalan po ako ng panlasa at pangamoy.
nanghina rin po ang aking katawan, mga minamahal, at tumating rin po sa point na hirap na rin po akong huminga. Subalit, kahit ano pong sabihin sa akin ng aking mga kaibigan at mga kasamahan sa trabaho na magpa-check up po ako at magpadala na raw po ako sa ospital, hindi ko po ito ginawa, minamahal. Bagkus ang ginawa ko po ay nanalangin lang sa aking silid, mga minamahal, humingi ng tawad sa aking mga kasalanan, nagpuri at nagpasalamat sa kanyang mga pagsubok at biyaya na patuloy niyang binibigay sa aking buhay. At yun, mga minamahal, unti-unti ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, bagamat 2 taon na po tayong dumaranas ng pandemya. Ako po ay nagpapasalamat sapagkat napabilang po ako sa isang kumpanya na napabilang rin po sa essential industry, mga minamahal. Kaya hindi po siya nagsara kahit na po maraming kumpanya ang nagsasara, at pagpapala rin po na ang company po namin ay hindi po nagre-required na kami ay magpa-vaccine. Kaya labis-labis po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. Lalo na ngayong nagpasukan na po at nagsimula na po mag-face-to-face ang aking mga anak. Salamat po sa kanyang pag-iingat. At nagpapasalamat rin po ako, bagamat hindi po kami karapat-dapat kasama ng aking mga anak, ginagamit po kami ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan. Kaya bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, my life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, it's in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength, and all of my hope is in you. There is Jesus, my life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. I praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, and all of my strength, and all of my hope is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, it's in you, it's in you, it's in you.
Praise the Lord. When I think of the goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have you now. Love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me.
His love for me. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakila ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Risa Briones, sa pinagpalang patutong yan at sa pinagpalang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved brother Legion Hila. Amen. Praise the Lord. Atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating beloved kapatid. At maganda po ating beloved Sister Hannah Villaruz. Praise the Lord. And praise the Lord. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadagila, at walang pagpaparangal sa ating pinakamalapay ng Diyos po lamang. Amen. At dobleng respeto, paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, hallelujah, beloved Honorable Pastor Evangelist Will Israel Almeida, at sa patuloy pong pag-alaala, pagsasariwa sa mga turo at aral pong iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida, sa piling na po ng ating pinakamamalapay ng Jesus. Gayun din po sa beloved Almeida Children, sa beloved grandchildren, gayun din po sa pastoral workers, sa panguna po ng ating beloved assigned preacher, beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, sa kanya pong beloved daughter, gayun din po sa beloved elders sa kasama po natin sa mga oras na ito, gayun din po sa aking kapwa mga awit, sa beloved IT, beloved instrumentalist, beloved system formation, hallelujah, beloved control sa lahat po ng mga kapatiran, baguhan datihan, at sa lahat po ng webcast viewers na patuloy pong sumusubaybay ng ating balagawain sa umagang ito. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ako ay pong puso nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay ng Jesus, hallelujah, sa patuloy niya pong pagbibigay sa akin ng gintong pagkakataon na patuloy ko po siyang pasalamatan, dakilain ang kanyang mga kamanghamangang mga gawa sa amin po ay mula po nang kami makakilala sa tunay na gawain ng ating pinakamamalapay ng Jesus. Na tunay nga mga minamahal ko, pasalamat po ako sa ating dakilang Diyos, hallelujah, sa pagbibigay niya po sa akin ng kalakasan sa araw-araw, na kung saan nga mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos sapagkat andun po yung pag-iingat niya sa inyong abang lingkod, na na-recall ko lang mga minamahal, tunay na sa nakarambuan po mga minamahal, grabe din yung struggle ko mga minamahal sa aking physical mga minamahal. Tunay nga mga minamahal lang ma-assign po ako sa trabaho sa Dako ng Baguio City mga minamahal. Tunay na grabe mga minamahal, dun ko na-experience mga minamahal yung asma mga minamahal na wala naman po ako dati mga minamahal. Tunay na sa madaling araw mga minamahal, nagigising po ako na nahihirapan po akong huminga. Hinahabol ko po yung aking paghinga mga minamahal. At iniisip ko mga minamahal, parang tunay na may kakaiba mga minamahal sa aking physical na katawan. Para mga minamahal akong nauupos na kandila sa tuwing ako mga minamahal ay nawawala mga minamahal yung aking condition sa paghinga mga minamahal. Subalit alam niyo mga minamahal, tunay napakadakila po natin pinakamamalapay ng Jesus. Sapagkat sabi ko nga mga minamahal sa aking sarili ng mga panahon na yun, na patuloy po akong kahabagan natin pinakamamalapay ng Jesus, na kung siya po may layunin, hallelujah, sa inyong abang lingkod. Hallelujah, bigyan niya po ako ng sign na patuloy ko po masunod ang kanyang kalooban. Dahil mga panahon na yun mga minamahal, tunay na nalilimitahan ko mga minamahal yung pag-attend ko ng midweek service mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, tunay na sabi ko nga po mga minamahal sa ating dakilang Diyos, wala pong mas matimbang sa aking mga decision kundi yung patuloy ko po siyang mapapurihan, patuloy po ako magamit sa kaluluwa natin pinakamamalapay ng Jesus. At alam niyo mga minamahal, kahit napakabigat mga minamahal na bagay, napakabigat na decision mga minamahal, na patuloy ko mga minamahal, piliin mga minamahal yung kalooban ng ating pinakamamalapay ng Jesus. At alam niyo mga minamahal, ako'y umuwi dito mga minamahal, galing ng Baguio mga minamahal. Tunay na grabe yung physical ko, grabe yung struggle ko mga minamahal sa aking physical mga minamahal. Subalit salamat po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na tunay nga mga minamahal, lumipas po ang araw mga minamahal,
At tunay na sabi ko nga mga minamahal sa ating pinakamamalapay na Diyos, kung siya po may layunin mga minamahal, tunay na yun po ang masusunod mga minamahal sa aking buhay. Alam mo yung mga minamahal, tunay na ang hinihingi lang pala mga minamahal natin, pinakamamalapay na Diyos sa inyong abang lingkod na patuloy ko mga minamahal. Mabuo mga minamahal yung 3 times sa awik mga minamahal banal na panambahan. Sapagkat mga minamahal, para po ako nagdahilan. Noong mga panahon yung mga minamahal, nung nakokomplay ko mga minamahal, yung midweek service, alam niyo mga minamahal, tunay napansin ko na lamang mga minamahal, wala na yung aking ubong mga minamahal. Hindi na po ako nahihirapang huminga. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalapay na Jesus, sapagkat wala pong kahit anong mga ginamit na gamot o walang kahit anong mga minamahal, check-up na nangyari mga minamahal. Yun lamang patuloy po nga umasa sa ating pinakamamalapay ni Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalapay ni Jesus sapagkat sa buhay ko mga minamahal, ako po'y makakilala sa ating pinakamamalapay ni Jesus. Tunay na isang malaking kagalakan mga minamahal sa aking buhay na magmula mga minamahal sa mga pagsubok ng aming pamilya noong mga panahon na kami po ay unbeliever po mga minamahal, na sobrang gulo mga minamahal ang aming sambahayan. Napakarami po mga minamahal naming karamdaman. Subalit salamat po sa ating pinakamamalapay ng Jesus, sapagkat tunay nga mga minamahal yung habang-katawan natin pinakamamalapay ng Jesus. Andyan po mga minamahal, magmula po nang kami tawagin niya sa pagpapagamit mga minamahal. Andyan mga minamahal yung kanyang mga himala, na minsan mga minamahal noon, iniisip ko mga minamahal, sapat na yung nagsisimba mga minamahal. Subalit isang napakalalim pala mga minamahal na bagay na patuloy po nating niluluwalhati ang kabutihan ng ating pinakamamalapay ng Jesus sa ating buhay. Na bagamit mga minamahal, ako'y may karamdamang sakit sa puso ng mga panahon na yun mga minamahal. Grabe din yung aking struggle noon mga minamahal. Alam sa aking physical na katawan mga minamahal, sobrang payat ko mga minamahal. Sa paglipas mga minamahal ng araw, mga lagi kong iniisip na parang hindi na ako mga minamahal sisilayin ng umaga, sapagkat parang iniisip ko ng mga minamahal, bilang na yung aking oras sa mga minamahal sa mundong ito. Subalit salamat po sa ating pinakamamalapay ni Jesus. Hallelujah, sapagkat sunod lang po na ating minamahal ginagalang na pastor. Hallelujah. Andyan po yung instant na kagalingan sa aking karamdaman, mga minamahal na yan, mga minamahal na nagpahirap din po sa akin, na walang araw mga minamahal na hindi po ako nagko-collapse. Walang pinipiling oras mga minamahal. Kahit mga minamahal, nagtatravel ako mga minamahal, kahit nagpapagupit ako, tunay kapag ako mga minamahal, inabot mga minamahal ng pag-collapse mga minamahal, tunay na nangyayari yan mga minamahal. Subalit salamat po sa ating pinakamamalapay na Jesus. Hallelujah, sa kanyang mga kamanghamangang mga gawa, mga himala, mga minamahal. Tunay na isa rin po ako sa binihiyaan niya ng kanyang himalang yan mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalapay na Jesus, maging sa aming sambahayan, na bagamat yung aking beloved Papa, tunay na siya po ay na-backslide. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalapay ng Jesus, sapagkat sa kabila po ng lahat ng mga pagsubok na yung mga minamahal, patuloy niya po kami binibigyan ng katatagan na patuloy po naming paglingkuran natin pinakamamalapay ng Jesus, na kahit kami na lamang po ng aking beloved Mama yung patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamalapay ng Jesus. Kami po ay patuloy na nagsusumamo sa Kanya, na patuloy niya po kaming kahabagan sa araw-araw. Hallelujah, na wala po kaming ibang dalangin, kundi patuloy niya po kaming pagbuklurin ang aming sambahayan. Hallelujah, na mulit-muli mga minamahal, kahabagan niya po ang aking beloved Papa. Kaya nagpapasalamat po ako, hallelujah, bagamat malayo ako mga minamahal sa aking loved ones, from Bicol, Pangasinan mga minamahal. Sobrang nagpapasalamat po ako sa yung gintong pribilehiyo mga minamahal, na makarating po ako dito na gamitin ako natin dakilang Diyos sa inyo pong lugar. Isang malaking pagpapala mga minamahal sa inyong abang lingkod, na hindi ko nga mga minamahal lubusang maisip, pero blessing in disgrace mga minamahal, sapagkat noong mga panahon mga minamahal, nasa Bicol ako sa Bicol mga minamahal, tunay na grabe yung peace of mind ko mga minamahal. Tunay na halos down na ako mga minamahal, dahil ginagamit rin nga mga minamahal yung aking beloved Papa noong mga panahon na yun.
At tunay nga isang bagay na nagde-decide ako sa aking sarili dahil nga mga minamahal sa sobrang struggle ko noon mga minamahal. Parang iniisip ko mga bumaba sa pagpapagamit at mag-concentrate na lang mga minamahal sa pagtatrabaho. So alam niyo mga minamahal, dito po ako dinala na ating pinakamamalapay ng Jesus. Yung mga panalangin ko gabi-gabi sa kanya mga minamahal, bigyan niya po ako ng peace of mind sa aking buhay. Tunay na grinan po ng ating pinakamamalapay ng Jesus. Magmula po mga minamahal lang makarating po ako dito. Andun po yung kasiglahan, andun yung patuloy na pagbibigay ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ng pagkilos siya sa araw-araw sa aking buhay. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalapay ng Jesus sa walang hanggang biyaya na pinakakalob niya sa akin, sa aming pamilya, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako. Hallelujah. At sa aking pagpapagamit po, hindi man po ako karapat-dapat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalapay ng Jesus. Isa din po ako sa kanyang kinabagan na matawag po niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga pagkakataon po, hallelujah, na ako po'y nakalimot sa mga pagkakataon na nawala po ako sa pagpapagamit. Tunay na nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos sa lahat po ng mga bagay na nangyari niya sa aking buhay, sa mga ups and downs. Tunay nagpapasalamat po ako dahil patuloy po akong kinahahabagan ng ating pinakamamalapay ng Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga pagpapalang pinansyal at physical at lalo higit po sa pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat po ng pagpupuri, pagpapasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamalapay ng Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Atin pong palakpakan ng malakas, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Legion Hila, sa pinagpalang patutong yan. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, atin po munang ipag-pray, yung ating pong coffee break, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat mahal na Panginoon Jesus sa dakilang pagkakataon, privilege, pinagkaloob po sa bawat sa amin, lalo na po sa ibang lingkod. At kami po ay nagpupuri pasalamat sa coffee break po mahal na Panginoon Jesus na aming pong pagsasalusaluhan sa madaling araw na ito, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Aming pong dinadalangin na ito po iyong basbasan, pagpalain, magsilbing panggising sa amin pong inaantok na diwa, mahal na Panginoon Jesus. At ibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpalang ito. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. All this we to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble be. Oh, it will be a glorious sight. All the saints in spotless white,
and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight. All the saints his spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po. At atin pong munang banggitin mga minamahal, ating mga minamahal na kapatid, at additional testimonies po mga minamahal. Amen. Bago tayo magpatuloy, amen, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay ng patutoo. Praise the Lord. Atin pong pinaghahanda mga sumusunod. Beloved Brother Ramel Norba, Beloved Sister Miriam Reyes, Beloved Brother Janjan Aquino, Beloved Sister Bea Michelle Aquino, Beloved Sister Christine Bicaong, Beloved Sister Alma Milo, Beloved Brother Samuel Villaruz, Beloved Sister Trixian Bigaong, at kung may oras pa, at kung Beloved Sister Corazon Juan. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong Beloved Sister Hannah Villaruz, atin na pong binibigay po pagkakataon sa ating beloved kapatid, at sundan po ng ating pong beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Dobleng Lord. pag-alang din po sa ating beloved minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa kanila rin pong beloved
family, sa atin pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapabuo ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lagi niya pong pag-iingat sa amin mula tahanan hanggang sa pagpunta po dito sa kanyang bahay, sambahayan, at sa pagpunta rin po sa aming eskwelahan. Ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iiwas niya po sa amin sa mga karamdaman at sa pagpapagaling din po sa mga karamdaman. Ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat ngayon pong face-to-face na po, dyan po yung mga sakit po sa mga virus din po. Iniingatan din po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dyan. Iwas po sa virus. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lagi niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na nasa ibang bansa at sa pag-iiwas niya rin po sa mga karamdaman ng aming beloved mother. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lagi niya pong pagbibigay sa aming magkakapatid ng wisdom, knowledge, and understanding. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat hindi man po karapat-dapat, ngunit kami po ay kanyang minarapat at ginagamit bilang isang mga awit sa kanyang banal na gawain. Kaya bago po ako magtapos ay nais po naming awitan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. In these places, come and grateful heart. Each time I think of you, the praises start. Love you so much, Jesus. Love you so much.
praises start. Love you so much, Jesus. Love you so much. Lord, I love you, my soul sings. In your presence, carried on your wings. Love you so much, Jesus. Love you so much. How my soul longs for you, longs to worship you forever in your power and majesty. Lift my hands, lift my heart, lift my voice towards the heavens. For you are my sun and Lift my heart, lift my voice towards the heavens. For Lift my heart, lift my voice towards the heavens. For you are my sun and longs for you, longs to worship you forever in your power and majesty. Lift my hands, lift my heart, lift my voice towards the heavens. For you are my sun and Hear these praises from a grateful Lord. Each time I think of you, the praises start. Love you so much, Jesus. Love you so much. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Hannah Villaru sa pinagpalang patutungyan at sa pinagpalang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating pong beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Atin na pong binibigay, ating pong beloved kapatid,
Atin po siyang pakinggan sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At sundan po natin pong beloved brother Joshua Villaruz. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po Praise the lamang. Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating sa buong Almeida beloved family, at sa ating pong beloved pastoral worker sa pangasiwa po ng ating beloved preacher. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ng magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa umagang ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Na yun po aking mahal na asawa ang unang nasib po dito sa ating banal na gawain, minamahal. Na noon po, minamahal, na akin po siyang pinag-uusig noon, minamahal, nung siya dumadalo, minamahal, dahil po hindi ko po naintindihan itong banal na gawain noon, minamahal. Subalit dahil po sa kanya pong panalangin po, minamahal, na ako'y gusto niyang makumberde bilang isang Kristiyano po, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Dahil sa walang tigil na kanyang panalangin upang ako ay makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako ay nasa makasalibutan panggawain, minamahal, andyan ang mga bisyo nung araw aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Diyan, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyari, minamahal. Insidenteng hindi ko inasahan, minamahal. Taong 3, minamahal, nung ako'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyang tricycle noon, minamahal. Na yun po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon, minamahal, ng aking minamahal yung tricycle. At natapat po mismo dito sa ating gawain ng taon na yun, minamahal. Na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, na ang sabi po niya ay dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. Na ito ay gusto niyang agawin po yung aking minamahal yung tricycle nun, minamahal. Subalit nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa paggabay niya po sa amin, minamahal. At sa bawat isa po sa ating minamahal na tayo po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Andyan din, minamahal, sa amin pong barangay po, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal, na insidenteng hindi ko rin inasahan, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po, minamahal, ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumaba po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yon, minamahal, kami din po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung gabi na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa bawat isa po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po naman ang pag-iingat ng Diyos. Talagang grabe mga minamahal. Kung wala ang Diyos na nag-iingat sa kanila mga minamahal, maaaring madisgrasya sila dahil yung mga ligaw na bala na yan mga minamahal. Amen. At yan kapag tumama sa bubong, ang mga minamahal, tagus yan at maaaring tamaan sila. Ngunit sabi nga niya, napakabait ng Diyos. Pinag-ingatan sila ng ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord sa pong napagandang umaga. Aking pinaabot sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa mga gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong ginagalang at minamahal lista. Ating Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, kayo po ay po ini-welcome at magpatuloy po kayo. Pakinggan po niya at kayo po i-encourage namin na magpatuloy hanggang sa matapos mga minamahal sapagkat anumang kalagayan sa oras nito, sama kayo naroon, kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, pinangasiwang po natin po beloved preacher, Brother Bubuinier, at sa ating po beloved Sister Vines, at ating mga beloved brand. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palampakan po natin ating mahal na Panginoon. Ating welcome po, mga minamahal, ang ating beloved preacher, Brother Edwin Monti, mga minamahal, sa kanyang beloved wife, kasama rin po niya mga minamahal. Palapakan po natin ang mahal na Panginoon at malaking bagay po mga minamahal na tayo po ay madalaw ng ating beloved preacher at tayo po, siya po ay ating mga kasama sa ating pong pananambahan sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay na patotoo. At atin na pong binibigyan mo pagkaton sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Joshua. Amen. Brother Joshua. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating pong beloved Brother Edgar Ocampo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At aking pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Welde Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutan turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida and their beloved children sa buong Almeida family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, at bagay sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako'y buwabati sa ating lahat ng mapagpalang madaling araw na at ako'y nagpupudig papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-ingat sa amin, sa po ng aking mga mahal sa buhay. Ay nariyan na ang ating pinakamamahal na Jesus ay hindi nagpapabaya, lalo na sa aking beloved mother na nasa ibayang dagat, bagaman siya hindi namin nakakasama, ay ang mapagpalang kamay at mapag-ingat na kamay ng ating dakilang Diyos ay hindi nalalayo sa aking mahaling na pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil alam naman natin kapag tayo kapag ang tayo yung pumunta sa ibang bansa, lalo ng mga matatrabaho, ay hindi naman natin alam kung anong kaharapin natin doon. Subalit, dahil tayo naglilingkod sa totoong Diyos sa buhay, mga minamahal, pinagpalang lubos sa aking beloved mother, dahil siya ay binigyan ng isang amo na ni pagsalitaan ng anumang masakit na salita o saktan, ay hindi pa nararanasan. Binigyan ng aking beloved mother ng isang amo na napakabait, mga minamahal. Pinagpapasalamat ko yan sa ating pinagkamamahal na Panginoon Jesus, na maging sa mga pagkakataon ng aking beloved mother ay nagkakaroon ng karamdaman, ay hindi nagpapabaya ng dakilang Diyos. Nariyan ang kagalingan na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at maging sa pag-provide sa aming pangangailangan sa araw-araw na ni isang beses ay hindi namin naranasan
ng ating pinakamamahal ay nagkulang sa pagsupply sa aming pangangailangan. Praise Pinagpapasalamat the ko Lord. yan. Sa aming pinakamamahal maging sa kanyang dakilang kahabagan ay patuloy lamang niyang ginagamit sa kanyang banalabasan bilang isang mga awit kanyang lahat ng kapurihan, pagdakil, pagsamba, pagpasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. God bless you mga kapatid sa pinagbalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal na talagang bagamat ang kanyang mahal sa buhay, kanyang mga nanay nasa ibang bansa, ay damang-dama nila ang pag-iingat at pagkalinga ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. At sabi nga ng ating mga kapatid, never sila po mga minamahal ay naramdaman pinabayaan sila ng ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng Biblia mga minamahal, sa naroon, ang mga kalagayan, the Lord God is our present help in times of trouble. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag tayo po may mga problema, tayo po may mga karamdaman, ay pwede nating tawagan ang ating mahal na Panginoon. At siya po ang tumutugon sa mga pangailangan at mga panalangin ng kanyang mga anak. Amen? At tayo muna tumayo mga minamahal. At tayo muna tumayo at upang tayo po ay tuluyang magising, umawit muna tayo sa ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya. Maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi nalulumas sa langit. Glory! Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po ituloy na po mga minamahal sa ating pong paikinig na mabuhay na patutot. Atin po nga ibigay mo pangalan sa ating mga kapatid, ating beloved brother Edgar Ocampo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Miriam Reyes. Amen.
ang pinakamataas pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati ay para po sa ating pinakamamahal pang Jesucristo po lamang. Amen. Praise the Lord. At doble pong paggalang mahal ang akin pong pinapabot sa ating beloved Pastor Evangelist Wilder Estrada Almeida, at palagi po natin mahal na inaalaala ang mabuting aral ng ating beloved San Pastor Linus Almeida. Magandang madaling araw na din po, ma'am na mahal, sa lahat po ang ating mga beloved children, maging man ma'am na mahal, sa atin pong beloved ordained preacher, beloved Kuya Bobo Nyer, sa kanya pong minamalanak, maging man sa atin pong beloved ordained preacher, beloved brother Edwin Montes, sa kanya pong beloved wife, at sa lahat po ang maginagamit po sa gawain po ng ating pinakamamahal na Jesus, maging man sa lahat po ng mga nanonood ng live webcast na ito, sa inyo pong lahat ng namal kapatiran, magandang madaling araw na po sa atin pong lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal sapagkat binigyan niya po kong muli, ma'am na mahal, ng pagkakataon upang akin pong patuloy maluwalhating ang dakilang pangalan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po na mahal na nais ko lamang pong ipatotoong makabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nang ating pinakamamahal sa hindi pa po siya lubusang nakikilala noon, mga minamahal, nandyan po na noon ako po isang kabataan na napakarami pong mga bisyo, mga minamahal, na noon po ako po ay grabe pong makipagbarkada po, mga minamahal, praise God. Sa panahon pong yun, ako po ay uminom po ng alak ng mahal. Ako rin po ay nagsusugal. Grabe po kung magmuramam na mahal. Ako rin po ay naninigarilyo ng mahal. Subalit napakabuti po ng ating pinagmamahal na Jesus nang siya po'y akin pong natagpuan sa ating balagawain ng Jesus Crusade International Ministry. Ako po'y nagsisi sa aking makasalanan, humingi po ng tawad sa ating pinagmamahal na Jesus. Ako po'y dumalo sa kanya pong balagawain. Habang tumatagal pong akin pong paglilingkod at pananamban sa gawain po ng ating pinagmamahal na Jesus, unti-unti pong nababawasan ang aking mga bisyo, at ako po'y nagpatuloy sa aking paglilingkod, pananamban sa gawain ng ating pinagmamahal na Jesus. Nang nagtagal na pong mahal, napansin ko pong aking sarili na ang aking mga masamang magawain, mga iba't ibang mga bisyo, lahat po pala na yun mahalaya, naalis na po, at ako po'y lubusan pong binago ng ating pinagmamahal na Jesus. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinagmamahal sapagkat nang ang ating pinagmamahal na Jesus, siya po'y akin pong natanggap sa aking pong buhay mahal sa kadailanan po na mahal ng year 1993, mahal, magkakasama po kami sa aming tahanan ng aking mga magulang, mga kapatid sa laman mahal. Sa isang gabi pong yun, mga minamahal sa amin pong tahanan, ako po'y nagising, mga minamahal, at naramdaman ko pong namahal na napakasakit po ng aking puson, namamanid po sa sobra pong sakit ang aking bewang. Ginising ko pong naman ang aking mahalay na takpo'y umiiyak, mga namahal, na napakasakit po ng aking nararamdaman mahal. Tunay nga po mahal sa gabi pong yun, mahal, sila po'y tumawag po ng sasakyan, mamahal, at ako po ay dinala po nila sa hospital, mga mahal. Tunay nga po mga minamahal na na-check up po ko ng doktor. Ang sabi po ng doktor, meron po siyang sakit sa bato, sa kidney, sabi pong ganon, mamahal, praise God. At tunay nga po, ako po ay niresetahan po ng doktor na napakarami pong mga iba't ibang klaseng magamot, mga minamahal. At ang sabi po ng doktor, bawal po siyang kumain ng mapagkain na mga maasim, maanghang, maalat, lalo na po yung taba po ng baboy, sabi pong ganon, mga minamahal, praise God. Ibili niyo po siya palagi ng buko sapagkat yung sabaw ng buko, yun ay isang madali pong makarecover sa kanya pong karamdaman. Tunay nga po, lahat po ng pinababili ng doktor, lahat po yun binibili ng aking mga magulang at mga kapatid sa laman upang ako lamang po ay gumaling. Tunay nga po na mahal, sa katunayan po ko po'y kulang lamang pong isang linggong nakadextrose sa ospital, mga minamahal. Hanggang ako na po'y labas na po sa ospital, ang aking karamdaman pong yun, mahal, wala pa rin pong kagalingan, mga mahal.
Subalit napakabuti po ng ating pinagmamahal ng Jesus. Nauna pa po palang na-save sa akin ang aking mahal na ama sa laman mahal. Na-save po siya sa Gismol Crusade year 1992. At nang ako po ay year 1993 mahal, hindi lamang po niya kagad na na-share po sa akin at sinabi po sa akin ng aking mahal na ama sa laman at mga kababaryo po namin na na-save na po sa Gismol Crusade. Sumama ka sa amin sa gawain ng ating pinakamahal sa Gismol Crusade International Ministry. Ikaw ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po mahal, ako po ay sumama po sa gawain po ng ating pinakamahal sa araw po ng linggom na mahal. Yung kanila pong jeep na kanila pong inarkila, tunay nga po na napuno po yung jeep na yon, mamahal. At kami po ay tumungo, mamahal, sa gawain ng ating pinakamahal na Jesus na noon po na mahal, doon pa pong ating balgawain, mamahal, doon po sa Sindalan, San Fernando, Pampanga na mahal na pinangangasiwan din po ng ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Bobo Inyar po sa panahon pong yun, mga minamahal. Tunay na naumpisan po namin gawain ng ating pinagmalas hanggang sa natapos na po. And then sabi po ng beloved ordained preacher, kayong mga baguhan, kayo po'y lumapit sa harapan at kayo po'y aming ipapanalangin. Tunay nga po na kami po'y pinatanggap sa gawain sa ating pinagmamahal ng Jesus. At kami po ay nagpabautismo na mahal, talagang napakarami po namin binautismuan sa panahon pong yun, mahal. At nang ako na po ang babautismuan, paglubog ko po sa tubig sa pangalang ating pinagmamahal ng Jesus, pag-ahon ko po, mahal, ang lahat po ng mga masakit na aking nararamdaman, lahat po yun ay naalis at ako po'y lubusang pinagaling ng Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hindi lamang po yan, mahal, na sa panahon pong yun, mahal, kung minsan po sumasakit din pong aking dibdib, mamahal, kung minsan ako rin po ay nilalagnat, at kapag sumakit pong aking ulo, sumasabay pong dumidilim ang aking paningin, mga minamahal, lahat po ng aking masakit karamdaman, pinagaling ng ating pinakamamahal ng Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sapagkat noon po, mahal, mahilig din po kung mga mag-short, magsando po, mamamahal, subalit dito lamang po sa gawain ng ating pinakamamahal ng Jesus, ako po'y binihisan ng may kabanalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Jesus sa kanya pong pag-iingat at paglingap sa aking buong pamilya, maging man sa aking mamahal sa buhay. Salamat po siya pong patuloy pong nagpo-provide sa lahat ng aming mapangailangan. Salamat po sa ating pinakamahal sa lahat po ng kanyang mga pag-iingat sa bawat araw at gabi ng aming buhay. Praise God. At nais ko lamang pong may share po sa inyo, mga minamahal, yung akin pong nabasa po sa Facebook na pinorward po sa akin, mga minamahal, praise God. Na ang sabi po doon, mga minamahal, sabi po doon sa akin na forward po sa Facebook, mga minamahal, meron daw pong isang panaginip yung kapatiran, mga minamahal. At ang sabi po sa kanyang panaginip, mahal, meron daw pong isang children's choir na namatay, mga minamahal, praise God. At sa kanya pong panaginip, mahal, nang namatay po yung children's choir, umiwalay po yung kanyang kaluluwa sa kanyang katawan, mahal. Sabi po niya, sinundan daw po niya yung kaluluwa ng kapatiran na children's choir na yun, mahal. Abang kanya pong sinusundan, mahal, siya po tumungo, mahal, dun sa makipot na daan, mga minamahal, praise God, na kung saan siya po ay pumunta sa langit, mga minamahal, at napakasaya daw po doon, mga minamahal. At meron naman pong isang daan daw po, minamahal, na napakaluwang po ng daan na yun, mahal, at napakarami po ng mga kaluluwa na pumapasok po doon, mahal. At sila daw pong, mahal, ay tumutungo, mahal, dun sa lawa ng apoy at nakita daw po nila yung maraming makaluwang naghihirap po doon. Mga minamahal, praise God. Ayon po sa kanyang patotoo, nagtaka po siya, mahal, bakit meron pong mga kaluluwa ng mga Kristiyano na mahal na
na nakapila din po dun sa lawa ng apoy, mamahal. At nagtanong po siya sa ating pinagmamahal pa sus, mahal na Panginoon, bakit po meron pong mga kalwa ng mga Kristiyano na nakapilad sa lawa ng apoy na ito. At tunay nga po mahal na sumagot daw pong ating pinagmamahal pa sus, ang mga nakapila dyan, sabi pong ganon, mamahal, yan ang mga Kristiyanong kahit na nasa loob sila ng bahay-sambahan, subalit hindi nakapokus ang kanilang puso't isip sa akin. Sabi pong ganon, mga minamahal, praise God. At iniisip daw po nila, mga minamahal, yung mga bagay-bagay dito sa mundo. At tunay nga pong namahal, yung kanilang puso't isip, malayo po sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga pong namahal, sabi po sa kanyang panaginip, puntahan mo sila, sabing ganon, at sabihin mo sa kanila na sila'y magsisi sa kanilang makasalanan at humingi ng tawad sa akin upang hindi sila matapon sa lawa ng apoy, kundi sila'y maligtas, sabi pong ganon, mga namahal. At tunay nga pong mahal na yung panaginip na yun, mahal, ay isang paalala lang po, mamahal, sa lahat ng mga Kristiyano. Yun po isang aral po sa atin, mga namahal, na lalong-lalo na kapag tayo po'y nasa loob ng bahay-sambahan, mahal, huwag po nating isipin ang mga bagay-bagay sa mundong ito o mga bagay na kung saan pumupuntang ating isip, nais lamang pong ipalala ng Diyos, mahal, na kapag tayo narito, mahal, sigapan po natin ang ating puso't isip ay nakasentro lamang, mahal, nakapokus sa ating pagsamba, paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po, mahal, yung panaginip po nito na na-forward po ng kapatiran, ito po yung na-share ko po sa aking beloved wife, maging man sa amin pong minamahal na mahal sa aming tahanan na gabi rin po yun, mahal, praise God. Tunay nga po na mahal, maya-maya po na kami po'y napatulog na po na mahal. At sa akin pong pagtulog, mahal, maya-maya po na mahal, maya-maya na lang pong mamamahal, ako naman pong nanaginip, ma'am na mahal. Nais ko lamang pong ibahagi po sa atin ito, mamahal, praise God. Sa akin pong panaginip, mga minamahal, ako po ay pinapagsong leader, mahal, sa gawain ng ating pinagmamahal na sus. At nang tinawag na po ko ng mag-MC, mahal, pumunta na po ko sa pulpito, mahal, tinas ko na pong aking kamay at abang sa mga oras na yung mahal na kami po'y umaawit ng solemn po bago po mag-joyful, mahal, na tunay nga po na napakarami po ng makapatiran na dumalo sa yun sa aking panaginip, mahal. Abang ako po'y umaawit, mahal, bigla po, mahal, na lumindol, mahal, ng napakalakas, mahal, praise God. At dinilat ko pong aking mga matam na mahal, maya-maya po, mahal, wala na pong makitang kapatiran, mga minamahal, praise God. Sabi ko, bakit wala nang kapatiran dito, sabi gano'n. Tunay nga po, mahal, ako po'y lumuhod, mahal, tumingin po ko sa langit, at ako'y nanalangin sa ating pinagmamahal na Panginoon. Wala na po makitang kapatiran, nag-rapture na po pala. Bakit po ako naiwan sa rapture? Sabi ko pong ganon, mahal. At tunay nga po, mahal, na ang ating pinagmamahal, siya po'y tumugon, mahal. At pinababa niya po, mahal, yung malaking screen na parang sinem na, mahal. At pinakita niya po sa akin na nandoon din po akong, mahal. Ako po ay nanonood po ng boxing tsaka ng wrestling, mamahal. At bigla po kong nagising, mamahal. Sa akin pong pagising, ako po'y umiyak ng umiyak, ako po'y nagsisit, umiyak ng tawad sa ating pinakamamahal na sus, mga minamahal. At ito rin po ay isang mensahe na akin pong naunawaan, mahal, na paalala ng ating pinakamamahal, hindi lamang sa akin, kundi para sa ating lahat, mamahal. Yung mga panoorin ng mga iba't ibang mga makasanlibutan sa mga cellphone, sa mga gadget, maging man sa TV, mahal, na ayaw po ng ating pinambas na nanonood po tayo ng mga bagay na hindi po kalugod-lugod, mahal, sapagkat ayaw po ng Diyos, mamahal, na meron po siyang
kahati sa ating puso, sa ating buhay. Nais po ng ating pinagmabas ng ating puso't isip ay palagi lamang mahal na kung maari 100%. Tayo pong namalay na nakapokus lamang sa paglulhati at pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus. At lahat po ng kapurihan, pasalamat ay para sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunay. Tunay nga po mga minamahal na talagang may mga paalala tayo na dumarating sa atin mga minamahal. Sabi nga, signs, yung visions, mga panaginip natin na yan mga minamahal. Pag-ingatan po natin mga minamahal, sabi nga parati natin, bago tayo matulog, manalangin, amen. Pag-gising, pasalamat sa mahal na Panginoon dahil napakahalaga na tayo parating pag-ingatan ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yung testimonies, mga minamahal, these are our personal testimonies. Amen. Mga patotoo po natin ito, mga to. May mga nababasa-basa tayo, okay lang yan. Pero sabi nga, sometimes doon tayo na-deceive, mga minamahal. Kung minsan, I'm not saying na yung ating mga kapatid ay ganoon, but sabi ko nga, bawas-bawas ng konti sa pag-Facebook. Amen. Amen. Talagang ganoon talaga mangyayari sa Biblia ang basahin natin mga minamahal. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigyan po pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved sister Miriam Reyes sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Ramil Norba. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ang din po ay nagpapabot ng doble paggalang sa ating dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeida. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako din po ay bumabati sa buong beloved Almeida family at ganoon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito na ako yung nabigyan muli na magpagpahayag ng kanyang kabutihan sa aking buhay. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dakila niyang kahabagan na ako ay muli niyang ibinalik sa paglilingkod. Hallelujah. Sapagkat tunay nga po mga minamahal na napakatagal na panahon po na ako ay nalamig sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin lamang po ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida na ako ay muling naibalik dito sa kanyang banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, nung ako ay nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po ang mga napakaraming bisyo mga minamahal. Andyan po na ang mga kalayawan sa katawan mga minamahal. Andyan po ang gantong oras po mga minamahal na talagang nasa labas pa po ako mga minamahal, kasama po ang aking mga kaibigan na talagang nagkakasayahan po mga minamahal. Andyan po ang mga pagsusot ng walang kabanalan mga minamahal, mga ugali na hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit nung ako ay muling ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang banal na gawain, ang lahat ng yan na mga hindi kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ito ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Talagang andyan po na talagang ako ay lubusan niya pong binago mga minamahal. At kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang yan mga minamahal. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking muling sariwain ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa nahimala sa aking buhay mga minamahal. Way back 2010 po mga minamahal, nang ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer mga minamahal.
At ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, na 2 years na lamang po ang itatagal ng aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung sinabi ng aking doktor yan, mga minamahal, na 2 taon na lamang po ang itatagal ng aking buhay. Talagang naisip ko po ang ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat nung time na yan, mga minamahal, talagang napakabata ko pa, mga minamahal, at napakaliit pa ng aking mga beloved babies, mga minamahal. Ngunit, alam niyo mga minamahal, talagang ang nais ng ating pinakamamahal na Jesus na ako ay muling magbalik loob sa kanya, mga minamahal. At andyan po na ako ay unti-unting talagang dumalo sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, hanggang sa nagpatuloy, mga minamahal. At andyan po na yung kagalingan, mga minamahal, talagang ito ay unti-unting pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At yung mga dating hindi ko nagagawa, mga minamahal, ito ay aking nagagawa na sa kabagal naman ng ating pinakamamahal na Jesus. Dati-rati po, mga minamahal, hindi po ako makagawa ng gawain bahay na mga mabibigat na gawain sa bahay, mga minamahal. Ngunit sa patuloy lamang po na pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, at andyan din po na samahan ng pag-aayuno, mga minamahal. Andyan po na ang aking karamdaman, mga minamahal, ito ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Yung 2 years po, mga minamahal, na taning ng aking doktor, mga minamahal, hanggang sa ngayon, mga minamahal, ako pa rin po, ay taglay ko pa rin ang kalakasan, kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya tunay na dakila at Diyos, ang ating Diyos na buhay sa gawaing ito, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa maraming taon na dinagdag niya sa aking buhay, mga minamahal. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat last August 16, mga minamahal, ako ay napadako ng Baguio, mga minamahal, upang mag-take ulit ng exam, mga minamahal, para po sa licensure exam for Insurance Commission, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, kalalabas lang po ng result ng mga, ito lang po, mga minamahal. At andyan po na ang iyong abang lingkod muling ipinasa ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. At maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa lahat po ng pagpapala, mga minamahal. At hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po, mga minamahal, ang pagpapala ng Diyos. Parati nating maasahan, mga minamahal. There are times, mga minamahal, na talagang tayo po, mga minamahal, ay tumatanggap ng mga pagsubok sa buhay. At yan po, mga minamahal, tawag nga natin dito na darkest part of our lives. Amen. Pero hindi natin alam, mga minamahal, yun pala ang pagkaparaan ng Diyos upang tayo makakilala sa Kanya. Yung pala ang dahilan, mga minamahal, o kaparaanan upang ating makilala at mapaglingkuran ang ating mahal na Panginoon. At yun ang dahilan para magsimula pala ng ating pagiging tunay na anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabi nga nung awitin, mga minamahal, yung ating yung nakapackage, mga minamahal na yan, yung mga pains, mga tears na meron tayo, yung pala, mga minamahal, ay blessing galing sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother Ramel Norba. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Bea Michelle Aquino. Amen. Praise the Lord po. Una sa lahat, ang lahat ng papuri at papasalamat ay nakakulang po sa ating pinakatastasang papuri at papasalamat ay nakukulang mo po sa ating pinakamisus. Praise the Lord. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang Pastor Estrada Almeida, at hindi po natin makakalimutan ang araturo ng ating mahal na pastora po na mahal. Praise the Lord. At magandang madaling araw na po sa lahat. Praise the Lord sa mga kapatiran natin, buguhan, at sa ating
mga beloved workers, sa pangasiwa po natin Ultimate Preacher, Bobiner at sa kanyang anak po na mahal. Praise the Lord. Magandang madaling araw po sa lahat. Praise the Lord. Purihin po ating Pinosus dahil binigyan niya po pagkakataon upang pasalamatan po ating Pinosus. Praise the Lord. Dati-dati po ni mahal nung hindi ko po nakilala ang ating Pinosus ay napakagulo din po aking buhay po ni mahal. Dahil ako po ay nalulung sa mga kaibigan po na mahal. At yung mga kaibigan ko po na mahal ay talagang mga kasanlibutan po na mahal sa araw-araw kong pamumuhay. Talagang nakakasama ko po sila na mahal at sa katagalan po ni mahal, talagang hindi ko na rin po kaya aking buhay po ni mahal. Kahit hindi ko po nakilala ang ating pinamasusay, ako po ay nanalangin sa kanya po ni mahal. At lumipas ang mga taong po ni mahal ay may ginamit din po ang ating pinamasus upang makilala ko siya dito nga gawain po ni mahal, yung isang kaibigan ko po ni mahal. At first time niya po ko niyaya dito nga gawain po ni mahal. Talagang ako po ay hindi po nagdalawang isip po ni mahal. Ako po ay sumama sa kanya po ni mahal at nakita ko itong gawain na ito ni mahal. Nakita ko po sila kung paano mapuri sa ating pinamasus. At sa aking patuloy na pagdalo po dito nga gawain po ni mahal, tinanggap ko din po ang bautismo sa pangalan ni Jesus po naman lang. Ako po ay nabautismo sa pangalan ni Jesus po naman lang, paglubog sa akin sa tubig naman itong pag-ahon. Doon ko po naramdaman pagpapalang spiritual lang gagaling Amen. sa akin. Jesus, praise the Lord. Dahil mayroon na po akong kapayapaan sa aking puso't isipan po naman. That's Praise right. the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At simula na po ako naglingkod sa ating Pinosus. Dito po ako tinuruan ng mahal na Pinoon magsuot na may kabanalan. At dati-dati po naman ay hindi rin po ako marunong magpuri sa kanya po na mahal at hindi rin po ako marunong manalangin po na mahal. Sa aking patuloy na pagdalo po na mahal, ako po tinuruan ng ating pinakamisus kung paano manalangin at magpuri sa kanya po na mahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Grabing pagpapalang spiritual sa aking buhay po na mahal nung ako na po naglingkod sa ating Pinosus. At dati-dati po na mahal, pag dumadalo ako dito sa gawain po na mahal, talagang nagsasacrifice po ako na mahal, pamasahe po na mahal, talagang ang hirap po na mahal, pero sa katagalan po na mahal sa aking patuloy na pagdalo po na mahal, binigyan po din ako ng pagpapala ng ating Pinosus na yun. May ginamit po siyang tao upang bigyan po ako ng single ng motor po na mahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating Pinosus. At sa aking sa araw-araw pamumuhay talagang provided po ng ating Pinosus. Hallelujah. Praise the Lord. At sa aking pagbiyahe, mga biyahe po na mahal, minsan po na mahal talagang minsan kung wala ka talaga sa mahal na Pinoon, talagang napakalapit po sa mga aksidente po na mahal. Pero ang kalamangan po natin na mahal dahil nakilala natin ang Diyos dito sa Jesus Crusade po na mahal, talagang tayo patuloy iiningatan po ng ating pinakamisus. Praise the Lord. Praise At nung mga karang buwan po na mahal, talagang sa aking physical na pangatawang po na mahal, talagang may dumarating po ng mga hindi natin inaasahan po na mahal. Pero salamat sa ating pinamisus dahil nakilala ko po siya na mahal sa unat na lang na ang ating mahal na pastor po na mahal. Talagang ako pinapagaling po ng ating pinamisus dahil di ko po ma-explain kung anong nararamdaman ko po mahal, pero ako po ay nanalangin sa ating pinamisus at salamat sa ating pinamisus dahil binigyan niya po ko kalakasan sa aking pisingal na pangatawang po mahal. Praise Lord, napakabuti ng ating pinamisus at patuloy niya po kung kinakabagan po na mahal, patuloy niya po kung ginagamit sa kanyang banal na ubasan po na mahal. At hanggang dito na lang po na mahal, ang lahat ng kapurian at papasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamalmisus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At tuloy-tuloy na po tayo. Atin na pong ibigay ang bumagaton sa ating mga kapatid. Ating beloved sister Bea Michelle Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ating pong beloved brother John Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the At Lord. dobling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po yung bumabati sa lahat po ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, ang baguhan man po o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkalob niyo muli sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa kanyang mga kamanghamanghang
gawa sa aking buhay. Unahin ko na mga minamahal, ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung last August last month mga minamahal, second week of August mga minamahal, andyan po na, doon sa school na pinapasukan ko mga minamahal, andyan po na nag-conduct po sila ng orientation mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nung bago po ako pumunta doon mga minamahal, andyan na, nung nag-open po ako mga minamahal, andyan na, nabasa ko po doon sa messenger, sa GC namin mga minamahal ay, huwag niyong kakalimutan yung vaccination card ninyo dahil napaka-importante yun ang sinasabi ng mga kaklase ko mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nung pumasok na po ako doon mga minamahal, pinaliwanag po nila mga minamahal yung mga kinakailangan, yung safety officer mga minamahal, andyan na pinaliwanag niya po mga minamahal. Andyan po na nagtanong siya mga minamahal, andyan po na tinanong niya kung sino po yung mga bakunado, mga minamahal. Andyan po na marami nagtaas po ng kamay mga minamahal. Nung tinanong po nila mga minamahal kung sino po yung hindi bakunado, andyan po mga minamahal, ang inyong bang lingkod ay natatakot magtaas ng kamay mga minamahal dahil andyan po mga minamahal na kinakabahan po mga minamahal ako, baka mamaya paalisin po ako dun mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sabi po ng safety officer mga minamahal, huwag kayo mahihiya, itaas niyo yung kamay niyo. Alam niyo mga minamahal, habang tinataas ko po yung kamay ko mga minamahal, andyan po na, nagre-review ako mga minamahal, hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name, andyan po mga minamahal, nung tinaas ko po yung kamay mga minamahal, for almost 300 na tao doon mga minamahal, ang mga estudyante together with the mga minamahal, teachers, saka school director mga minamahal. Andyan po mga minamahal na ako lang po yung hindi bakunado mga minamahal. Ako lang po yung nagtaas ng kamay na hindi bakunado mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sabi po ng safety officer mga, andyan po na kinakabahan ako dati yung mga minamahal, nanginginig po ako mga minamahal dahil sobrang daming tao mga minamahal. Andyan po na tinanong nila yung pangalan ko mga minamahal. Andyan po na sabi ng safety officer mga minamahal, huwag kang mag-alala dahil hindi ka namin i-discriminate. Andyan po na pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Gayon din po mga minamahal, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil yung pinapasokan ko yung school mga minamahal, isa Catholic school mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nung bago po ako nag-enroll din mga minamahal, andyan po na may nakausap po akong isang tao mga minamahal, andyan na nag-aaral din po yung anak niya po dun mga minamahal. Andyan po na sinabi niya na sobrang higpit daw po dun mga minamahal dahil Catholic school nga po mga minamahal. Iyon. Andyan po mga minamahal na ang dami daw pong sumusukong mga UPC mga minamahal, mga ibang sekta ng born again dahil hindi daw po sila nagpapapayag dun ng hindi daw po naka-jogging pants tuwing PE uniform. Andyan po mga minamahal. Alam ko mga minamahal na walang imposible sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo mga minamahal, nung last Saturday mga minamahal, andyan na kinausap ko po yung PE instructor namin mga minamahal, pinaliwanag ko po mga minamahal na bawal po sa atin na mag-jogging pants. Andyan po nga minamahal, tinanong niya mga minamahal yung reason kung bakit. Sinabi ko po yung reason mga minamahal na sa religious po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sabi niya mga minamahal, okay lang na, don't worry. Andyan po nga pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus at gayon din po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa aking mga minamahal dahil nag-start na po yung mga face-to-face namin mga minamahal. Andyan po na every Saturday nga po yung face-to-face ko mga minamahal, bagaman andyan po yung puyat mga minamahal dyan na pinagpapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na kalakasan ipinagkakalob niya po sa inyong abang lingkod. Maging karunungan mga minamahal dyan na patuloy na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Pag-iingat niya mga minamahal sa aking pagpaso hanggang sa aking pag-uwi. Andyan po mga minamahal na umuwi ako ng bahay mga minamahal, alas 7 ng gabi mga minamahal. Andyan po yung patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Gayon din po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pagpuprovide niya po sa aming mga pangangailangan.
sa mga pangangailangan po namin mga minamahal, na tunay na hindi po nagkukulang ang ating pinakamamahal na Pa Jesus. Gayon din po ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa Jesus sa mga pagpapala mga minamahal na hindi na po namin hinihingi, ngunit patuloy na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Pa Jesus. Gayon din po ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa Jesus dahil bagamat hindi man po karapat-dapat, ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Pa Jesus gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Pa Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. At tunay nga po mga minamahal na talagang sabi nga, be firm with your faith. Amen. At yan po mga minamahal na pinakita ng ating mga kapatid. Sometimes mga minamahal na talagang susubukin yung ating mga pananampalataya. Amen. At tulad yan, yung ating pagdadamit ng may kabanalan, pagpasok sa ating pong mga sa klase, mga minamahal. PE, noon mga humingi tayo ng mga certifications galing sa church, mga minamahal. Amen. Pero yung ngayon, mga minamahal, may mga Republic Act na nung ganyan, o batas na yan na allowing us to practice our faith. At yan po mga minamahal, i-invoke nyo lang yon sa mga colleges at sa mga high school, mga minamahal, i-invoke lang nyo yung batas na yon at hindi na kayo po pwedeng pagbawalan na pumasok na kailangan mag-jogging pants, kailangan dahil nire-respeto ang bawat pananampalataya ng mga mananampalataya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kung meron po kayo mga problema regarding that, ay kayo lang po makipag-usap dyan po sa ating beloved sisters information and ibibigay po natin yung impormasyon na yun at gagawa tayo ng certification o letter at para na kayo ay hindi kayo magka-problema sa pagsaganap ng kabanalan na ipinangaral ng ministry nito sa pangaral siyempre ng ating ginagamit ng Evangelista Welde Estrada Almeida. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating mga kapatid, ating brother Jan sa kanyang salamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya na ating pong beloved Sister Christine Bigao. Amen. Hey, praise the Lord, ang pinakamataas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Po sa Pastor Willie Estrada Almeida at sa mga pag-alala ng itong ginagalang sa Pastor Lina Almeida Presgada, maging ang whole family of Almeida children at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po ating beloved ordained preacher, katuwang kanyang mananak, Presgada, maging sa ating bisita, si Presgada, galing pa po ng Tarlac, Presgada, ating beloved ordained preacher, kasama po ang kanyang beloved wife, Presgad, maging sa lahat po maminamahal na nakantabay o nanonood po maminamahal nating webcast, Presgad, maging sa YouTube page maminamahal, maging sa Facebook maminamahal, magandang oras po dyan, Presgad, at magandang umaga na po, Presgad, sa oras sa maminamahal, pinupuri ko ang ating pinakamamalapay si Presgad at po nabigyan maminamahal, pagkakataon maminamahal na mapasalamatan, ang lahat maminamahal na grabing himala na ginawa ng ating pinakamalapay sa aking buhay, Presgad, na maminamahal na dati maminamahal ako po alipin Presgad na pagbibisyo maminamahal na pinagbabawal na gamot maminamahal yung pagmamariwana Presgad na dahil sa bagay na yan maminamahal nasira po yung aking pamumuhay maminamahal na nandoon maminamahal natuto po ako magsinungaling sa aking magulang Presgad na rin na natuto po ako maminamahal na maging masama sa kanila maminamahal na pinagnanakawan ko sila maminamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamalapay si Presgad na maminamahal na nung ako po maminamahal ay inangyayan isang kapatiran maminamahal Presgad sa aking pag-aaral maminamahal na naging classmate ko po ang isang mananampalataya maminamahal. Nandun Presgad na sa aking pag-aanya maminamahal sa pag-overnight Presgad. Nandun maminamahal ibang likod maminamahal ay pinagpalang lubos maminamahal dahil ako po maminamahal ay nakatanggap maminamahal ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamalapay si Presgad. Maging sa pagpapatuloy maminamahal sa aking paglilingkod maminamahal doon po ako unti-unting binago ng ating pinakamamalapay si Presgad. Pinupuri ko rin pinapasalamatan ang ating pinakamamalapay si Presgad maminamahal sa maraming himala na ginawa sa aking buhay Presgad.
na talagang totoo talaga maminamahal. Lagi kang manalangin sa ating pinakamamahalapay Jesus. Nandun maminamahal ang paggabay, patgubay ng ating pinakamamahalapay Jesus. Kaya isang patuto na lang maminamahal, na nariyan maminamahal bagamat paulit-ulit maminamahal, ngunit pinapasalamatan ko ng lubusan sa ating pinakamamalapay si Praise God. Nandun maminamahal sang krusada, maminamahal nagaganapin sa dako po na maminamahal ng Gapan, Hubay siya. Praise God, nandun maminamahal sa ating kapatid, Praise God, aking kasama, maminamahal ang sang beloved workers, galing po ng main church, maminamahal, ating beloved na ating mga kapatid, Praise God, na nakasama ko, maminamahal, isa po siyang PP, maminamahal at bingi, maminamahal, ating beloved brother Nilo Santiago, Praise God. Nandun maminamahal na kahit po maminamahal nagkakabit, maminamahal ng streamer, maminamahal. Nandun maminamahal na, short ko na lang po ang patuto, maminamahal, Praise God. Nandun maminamahal na sa huling ikakabit na po namin, maminamahal ng streamer, maminamahal. Nandun nung unang kabit niya, maminamahal, di pa po siya nakukuryente, maminamahal. Nung una, pero nung pangalawa, maminamahal nung siya na po yumukod, maminamahal, at nalaglag yung maminamahal yung lagay niya ng susian, maminamahal, na narihan maminamahal, Praise God, ay ito po may isang stainless, maminamahal. Pumulupot po ito doon sa live, maminamahal, bigla po siyang hinigop, maminamahal ng kuryente, maminamahal, hanggang siya'y sumampay na, maminamahal doon sa malaking wire na maminamahal na nagkahalagang 34,000 volts, maminamahal, talagang doon maminamahal. Ating mga kapatid, kitang-kita po namin, Praise God, kami po mga first batch, maminamahal, kasama sa crusade, maminamahal, na nandun nagkakabit ng mga streamer, maminamahal, ay siya po yung nasusunog, maminamahal, sa bandang likuran, na talagang nandun, maminamahal, ating mga kapatid, talagang grabe maminamahal ang kuryente, Praise God, na pumapasok sa kanyang katawan, maminamahal, nagpuputukan kanyang maugat, Praise God. Nandun maminamahal na nakita ko, maminamahal na parang aking mga kasama ay na mental block na, maminamahal, hindi na po sila makapagsalita, maminamahal, Praise God. Ngunit yung bang lingkod, maminamahal, ay doon tuloy-tuloy po ako nag-rebuke, maminamahal ng hallelujah, praise the Lord, hanggang sa nag-shutdown po yung kuryente, maminamahal, pumutok po yung dalawang poste, dalawang transformer sa poste, maminamahal, na talagang nandun, nag-shutdown po yung kuryente, maminamahal, na yung salibutan doon, maminamahal, dahil yung lugar na yun ay talipapahan, Praise God. Sabi nila, tayo pa nga yung sinisisi, maminamahal, nang dahil sa inyo, nagkaroon to na yung brownout dito sa lugar nito. Alam niyo, maminamahal, di po kami nawalan ng pag-asa, maminamahal, nandun, maminamahal, nagpatuloy po kami. Ating mga kapatid, ay talagang nandun, nalaglag po siya, maminamahal, na dahan-dahan, parang dahon, Praise God. Yung lalaglagan niya, maminamahal, talagang nandun, maminamahal, Praise God, na napaka-delikado kasi ginagawa po yung kanal, maminamahal, yung mga bakal, maminamahal, hindi pa po nabubuhusan, nakausli pa, maminamahal, pag doon siya bumagsak, maminamahal, sigurado, maminamahal, di man siya mamamatay sa kuryente, mamamatay siya doon sa pagkatuhog, maminamahal, maminamahal, yung bang lingkod, Praise God, dali-dali po akong tumakbo, maminamahal, sa himala ng ating pinakamamalapay Jesus, nandun nasa ko po ating mga kapatid, kitang-kita ko sa aking dalawang kamay, Praise God, ating mga kapatid, Praise God, nandun, maminamahal, kumukulo po yung napakaitim na dugo na lumalabas sa kanyang bibig. At nakita ko, maminamahal, patay na po ating mga kapatid, Praise God. Ngunit di kami nawalan ng pag-asa, maminamahal, sabi ng ating ginagalang Pastor Willie Almeida, Praise God, pag nasa kagipitan, maminamahal, nandun, labas po natin ating Bible, nandun, maminamahal, lumuhod tayo, magsisi tayo, Praise God. Cast-out po natin yung demonyong gawa ng kaaway, Praise God. Nandun, maminamahal, nung kinas-out po namin yung demonyong kamatayan, maminamahal, binuhay ang ating mga kapatid, Praise God. Na nandun, dati-rati, maminamahal, ating mga kapatid, Praise God, isa po siyang bingi, maminamahal. Ngayon, nakakarinig na po siyang paunti-unti, Praise God. At dati-rati, maminamahal, sa po siyang pipi, maminamahal. Ngayon, nakapagpapatuto na po sa dako po ng Abranto, dati, Praise God, na talagang grabing himala. Maging abang lingkod, maminamahal, nung sa pagsalukom, Praise God, nandun, maminamahal, na fracture po yung aking dalawang paa, maminamahal, na talagang tunay, maminamahal, bagamat tao lang, Praise God. Ako po yung nanlumo, maminamahal, na talagang sabi ko, paano na ako gagamitin sa banal na ubasahan ng ating bilang instrumentalist, Praise God, pag ang aking paa, maminamahal, mapuputol, Praise God. Ipinanalangin ko yan, maminamahal, sa ating pinakamamalapay Jesus, Praise God. Nasabi nga ang doktor, maminamahal, dun sa harapan, maminamahal ng pastoral house, sabi niya, abutin to 3 years to 2 years, maminamahal, kundi mapuputol o yung paa ay puputulin na dahil nangingitim. Ngunit maminamahal, sa himala ng ating pinakamamalapay si Praise God, nanalangin ako sa ating pinakamamalapay, walang ginamit na gawat, maminamahal, pananampalataya lang sa ating pinakamamalapay si Praise God. After 2 days, maminamahal, pinalakad ako ng ating pinakamamalapay si Praise God. Yung nangingitim na paa ako, maminamahal, nandun, pinagnormal ng ating pinakamamalapay si Praise God. Grabing himala ang Praise God, hanggang sa matapos mo yung crusade, maminamahal,
minamahal. Pinagpala po ang banal na krusada, mga minamahal. 336 souls ang nasave sa ating banal na krusada na ginawa ng ating pinakamamalas, pinagkalooban ng ating pinakapason. Praise God. Sa unat panalangin na ating ginagalang mga pason, praise God, hindi nagtagumpay yung gawa ng kaaway, praise God. Salamat sa ating pinakalusgad. Lang ng pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay lang, praise God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord at God bless you mga kapatid. At dahil sa wala na po tayong oras mga minamahal, dyan na po nagtatapos ang ating po ay kinig na mga buhay na patotoo. At atin, yung mga nakasulat po dito mga minamahal, hindi na nabigyan pagkakataon. Lubiman na Panginoon ay sa sunod na gawain natin ay kayo po yung magbigyan pagkakataon muli upang makapagpahayag ng inyong pasalamat sa pamagitan ng inyong mga personal na mga patuto. Praise the Lord. Habang naganda ang ating mga beloved choir, tayo muna tumayo, umawi tayo sa ating mga Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. I want to tell the world, love, look at me, oh love, look at me. When there's nothing else could help, love, look at me. I want to tell the world, love, look at me, oh love, look at me. When there's nothing else could help, love, look at me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. Amen. Praise the Lord. But the master of the sea heard my despairing cry from the water, lifted me now, say, am I? I wanna tell the world, Lord, lift at me, oh Lord, lift at me. When there's nothing else could help, Lord, lift at me. I wanna tell the world, Lord, lift at me, oh Lord, lift at me. When there's nothing else could help, Lord, lift at me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating samahan ang mga minamahal, ating mga minamahal na mga awit sa kanila papuring iaalay sa ating mga Panginoon. But brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Combined Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ating mga Panginoon. Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Use praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mga Panginoon mong minamahal. Napakasarap purihin ang Diyos. Wala tayong nais sa oras ito, kundi taas sa dakilang pangalan ng mga Panginoon. Sabi nga sa ating pag-aalay ng mapapuring awit, sing with your heart. Umawit tayo ng ating gagaling sa ating mga puso. At yan ang hinahanap ng mahal na Panginoon. Sa ating mga minamahal kapatid, panakadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Magsumikap ang bawat isa. Huwag nating hayaan, mga minamahal, matapos ang ating po mga mananagawain na ito, hindi ba natin maramdaman ang banal na presensya ng Diyos? God is so good. Just ask. Humingi ka lang. Hindi ka niya itatapat. po natin dumalangin mga minamahal. Dakilang Diyos, ang banal sa pangalan namin pinakamamalapin ng Jesus. Salamat po
Muli mo binigay sa amin pagkataon ito, ikaw ay aming mapasalamat. Salamat sa iyong banal na presensya. Nagsisilbing kalakasan ang bawat isa sa amin upang kami magpatuloy sa iyong pag-akbang tungo sa aming kanya-kanyang kaligtasan. Idalangin namin sa panalangin na aming gina. Ay bumami na kapatid, di pa nakadama yung banal na presensya, pagpalain mo po sila. Patawarin ka na mapagkasal. Ipamalapay nun sila na pagpalain, makadama na yung banal na presensya. Lahat ito yung aming yadalangin sa dakilang pangalan ng Jesus. Lahat ng demonyong hadlang, kami cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. We worship you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang. God bless you, beloved choir. Di ko na masukat ang pag-ibig, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say God is good in my heart I couldn't express. Now I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Thank you so much, dear God. Tunay nga po mga minamahal, napakasarap damhin ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At muli, bago tayo, ako po bumabad sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga viewers ng ating po Facebook live streaming. Kayo po amin pong in-encourage just to finish yung ating po ba nagawain upang kayo rin po'y lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. At welcome pa kayo sa ba nagawain ng ating mahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinangunan po natin pong ginagalang at may naman na bang lista, Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. And we give due honor, respect sa ating pong Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida sa kanilang pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved workers. Good morning po. Masama sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Ay ating pong pinabati ng good morning. Abay nangasiwang po natin pong beloved ordinary preacher, Brother Buboy Nir, sa kanyang mananak, ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang paglawalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Mamaya lamang po ay talagang tayo na po makakapinig ng salita ng Diyos. Amen.
dapat excited ang mga anak ng Diyos. Amen? At tayo po dako sa maikli pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob, ng ating kasampung bahagi at mga handog. Ang sabi dito mga minamahal, dito sa ikatlong Juan, ang kabanata 1, talatay 2, sabi dito, minamahal, aking idinadalangin na ang lahat ng mga bagay o nasa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito po inaasahang pagpapala ng mga anak ng Diyos. Ang tawag natin parati dito, triple blessings. Amen? Amen? Unang-una, yung pagpapalang tinatawag natin mga bagay, ito yung mga pinansyal, whatever mga pangailangan ng mga anak ng Diyos. Ang sabi diyan, mga minamahal, isa yan sa mga pagpapalang nais ipagkaloob ng ating mahal na Panginoon. Kaya tayo dati-rati mga minamahal, nung tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, ni Singgunduling, ni Pamasahe, wala tayo, amen? Pero ngayon, pinagpala na tayo ng mahal na Panginoon, amen? Dati-rati ni bisikleta, hindi tayo makabili. Pero ngayon, may mga sasakyan na tayo, may mga motor na tayo. Dati-rati, kubo lang ating mga bahay, butas. Pag umulan, tumutulo, amen? Pero ngayon, pinagpala na tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palapangan po natin ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi diyan, guminhawa at bumuti ang iyong katawan. Amen. Ito yung tinatawag nating physical blessing. Amen. Ito yung health natin mga minamahal. Kaya nakita yung pagkakaiba natin mga minamahal. Kapag tayo po'y nagpapatotoo, ang dami natin dapat ipagpasalamat sa mahal na Panginoon. Amen. Dumaan ang COVID-19. Ang daming namatay. Amen. More than 50,000. Amen. Na tao dito sa Pilipinas lang. Amen. Ang namatay, pero tayo mga minamahal, pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dati-dati may mga cancer tayo. May mga leukemia. Ang ilan mga minamahal, mababaliw na. Pero bakit kasama natin ngayon, nagpupuri at sumasamba sa Diyos? Pinagaling ng mahal na Panginoon. Dahil ang sabi ng Biblia, isa yan sa pagpapala na ipinangako ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano pang pangatlo mga minamahal? Yung una, financial. Pangalawa, physical. Pangatlo is spiritual blessing. Amen? Dapat mga minamahal, kung wala lang ang hindi totoo ang Diyos, mga minamahal na pinanghawakan tayo, wala na tayo dito mga minamahal. Amen? Maaring tayo nagliliwaliw na. We prefer going sa outside, yung ginagawa ng mga makasanlibutan. Pero bakit narito pa rin tayo mga minamahal? Sapagkat binigyan tayo ng kalakasan ng Diyos. Binigyan tayo na despite all the troubles, all the obstacles na meron tayo, all the problems na meron tayo, ang nakikita natin parati ay ang kabutihan ng Diyos sa atin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga sabi ng 2 Korinto, kabanata ay 9, talatay 8, mga minamahal, at maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng mga biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Amen? Kaya daw ibigay lahat ng mahal na Panginoon. Walang bagay na napakahirap sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal, sometimes tinitignan natin mga minamahal, baka hindi na kaya ito, hindi ko na kaya ito. Bibigay na ako. Mahal na Panginoon, hindi ko na kaya. Pero still, tinan niyo mga minamahal, nawalan tayo ng mga trabaho nung tayo po mga minamahal, dumaan ng pandemya. Ang ilan mga minamahal nag-stay sa pastoral house. Amen? At nakisama sa mga beloved workers na nanalangin. Nagtataka sila bakit ang kanilang ATM card ay nagkakaroon ng laman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Imposible mo, makikita mo wala, tinanggal na nga sa trabaho dahil pandemya. Amen? Pero magtataka ka, yung kanilang ATM, tuloy-tuloy na binibigyan ng mga sweldo. Bakit? Totoo ang pangako na mahal na Panginoon. Amen? Mga bagay na imposible, paano hipuin yan? Paano magbibigay yung amo mo? Paano magbibigay ng pinansyal? Ang amo mo, itinanggal ka na nga. Walang imposible sa Diyos. Kayang-kayang hipuin na mahal na Panginoon. Yung aking pagkakautang, 50,000 noon. Amen. Hindi ko mabayaran.
Yung pinagmamalaki ko, pinag-aralan na pag-ingeniero, wala rin nagawa. Yung mga kaibigan ko, mga kamag-anak ko, walang nagawa. Nung ako'y nasa grabing mga problema na yan, mga minamahal. Amen? Pero gumawa ang mahal na Panginoon ng kaparaanan. Hindi ko kilalang tao, hihipuin niya. Bibigyan ka ng 25,000 pesos. Grabe. Amen? Sinong tao magbibigay 25,000 pesos? Amen? Di mo kilala. Kung hindi hinipo na mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, darating kayo sa mga bagay na pinangako ko sa iyo. Sabi ng mahal na Panginoon, kayo iinom sa balon na hindi nyo hinukay. Puipitas ng upas na hindi nyo tinanim. Mananahan kayo sa mga tahanan hindi nyo tinayo. Grabing pagpapala yan, mga minamahal. Amen? How come? Paano gagawin yan? Sabi ko nga, walang napakahirap sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. May warning ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia dito sa Deuteronomy 8, ang kabanata 11, 14 hanggang 14, tapos talon sa 17 hanggang 18. Sabi dito, mga minamahal, mag-ingat ka. Pumalagpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal. Sabi dito, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kaniyang mga utos at ng kaniyang mga kahatulan at ng kaniyang mga palatuntunan na aking inutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan, at pagka iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong mga ginto ay dumami, at ang lahat ng tinatangkilong mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tingnan niyo, mga minamahal, ang nagiging danger pala dyan kapag tayo po'y tumatanggap ng pagpapala, nung una mainit tayo. Pero habang tumatagal, nakakalimot tayo. Sasabihin natin, ay pinagpaguran ko ito, akin ito. Hindi ito sa malapin, akin ito. Magmataas ang ating mga puso. Amen? Amen? Kaya nga sabi diyan, baka yung sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang aking lakas, lakas ng aking kamay, ang siya nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi, iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng mga kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang pagtibayin, ang kanyang tipan, ang kanyang sinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga ng araw na ito. Lahat po na pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sino ang sa atin mga minamahal dumating dito ay may daladalang madrigal na pera? Amen? Kadalasan sa ating karamihan sa atin mga minamahal, lumapit tayo dahil tayo baon sa utang, baon sa problema. Amen? Walang pera, walang makain. Amen? Ang ilan sa atin may mga karamdaman. Ang ilan sa atin mga minamahal magpapakamatay na, ilan mababaliw. Pero bakit mga minamahal tayo pinagpala? Dahil natuto tayo sa itinuro ng man of God, ang ating mga pastor, na susi ng pagpapala. At ito yung tinatawag natin pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at ng ating mga handog. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? When we started to give our tithes and offering, nung tayo po'y natuto mga minamahal, ako noon, wala akong may bigay. Tayo ko binigay yung aking relo, kwentas at yung aking singsing, yung college ring ko. Dahil wala na. Magpapakamatay na rin lang ako eh. Amen? Wala nang pag-asa. Amen? Pero yung araw na yun, mga minamahal, when I decided, nasabi ko, hindi ko rin isip kung yan ba'y racket o hindi. Kung scam man yan o hindi. Ang sa akin lang, ang aking pinanangan noon that time, Cruzada sa Luneta, mga minamahal, ay yung pagdama ko ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Grabe, hindi ako makatulog dati, mga minamahal, dahil sa grabing problema, lungkot na lungkot ako. Pero yung araw na yung grabing kagalakan ang aking naramdaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yun ang naging basya ko, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung sakali mamatay na ako mamaya, sa akin lang, mapatawad mo man lang ako sa aking mga pagkakasala. Amen? Simple prayer. Hindi nga ako sumigaw eh. Amen? Sa totoo lang mga minamahal, hindi ako sumigaw. Isip ko lang yon.
Yun ang aking paniniwala at pananampalataya. Pero narinig ako ng Diyos. Amen. Napakinggan ako ng ating mahal na Panginoon. Yung aking utang, yung aking karamdaman, yung aking utang sinolve ng mahal na Panginoon, yung karamdaman pinagaling ng mahal na Panginoon. Binigyan pa kami ng magandang buhay, mga minamahal. Dati-dati, baog yung aking mahal, hindi kami magkanak eh. Amen. Pero binigyan kami ng mga anak, mga minamahal. Bakit? Sapagkat ang Diyos sa Kanya walang napakahirap na bagay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang, alamin natin yung tinatawag na susi ng pagpapala. Ang sabi ng aklat ng Malakias, ang kabanata 3, talatay 7, simulan natin 7 hanggang 8. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin kung manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoong Maukbo. Ngunit sabi, saan kami manumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Yung ikasampung bahagi natin, mga minamahal pala, sa bawat pagpapala, narinig niyo yung sinabi niyan, ang lahat ng ating tinatig galing sa mahal na Panginoon. Amen? Whatever blessing na ating tinatamasa sa oras na ito, lahat yan galing sa mahal na Panginoon. Even yung mga kayamanan, itinransfer na magulang sa mga magulang mo, mga ninuno mo, bago pag dumating ang araw na ito, inihanda na yung mahal na Panginoon upang ikaw ay pagpalain. Sabi nga ng Biblia, before the foundation of the world, God had chosen us. Amen? So, wala tayong masabing atin ito. O, bigyan ng nanay ko. No. Amen? Sapagkat kapag ikaw pinangako mahal na Panginoon, ito'y para sa iyo, mangyayari at mangyayari yan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pero tandaan niyo mga minamalan. Sabi diyan, sa bawat pagpapalang dumating ay kasampung bahagi at handog, hindi yan atin. Yan ay sa mahal na Panginoon. Amen? Ay, ano yung kasampung bahagi? Ito yung tithes. 10%. Amen? Of all the blessing. Amen? So, ito yung 10%. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, doon sa nabasa natin, ikasampung bahagi at handog. Dapat daw, mga minamahal, magkasama parati ito. Amen? So, yung 10% natin na tithes, ang sabi ng mga pastor, ang pinaka-minimum na handog na pwede mo ibigay ay another 10%. Tapatan mo yan. Amen? So, kaya lumalabas yung tinatawag nating 20%. Kasi 10 plus 10. Amen? 10 na tithes at tapos 10 na handog. So that is all 20%. Pero yan ay pinaka-minimum. Amen? Pero paano ba yung 20% na yan? Example, pinagpala tayo ng 1,000 times 0.2 sa ating mga calculator. So 1,000 times 0.2, that is 200 pesos. Amen? Pa yung 200 na yan, wag mong gagalawin yan. Dahil hindi yan atin. Yan ay para sa mahal na Panginoon. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, ang ikasampung bahagi at handog, dadalhin mo yan sa kanyang banal na gawain, sa kanyang kamalig ng barpay, upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Idiretso yun sa 10, Malakias 3:10. Ang sabi niya, dalhin mo. Huwag mo ipadala. Dalhin mo. Amen. Dahil mas mahalaga ka kaysa dun sa kasampung bahagi at handog mo. Kaya dapat pag nagbibigay ka, dala mo yung kasampung bahagi at handog mo, dahil buong tiwala mo, na naniniwala ka sa pangako ng mahal na Panginoon na sa pagtatapat mo, bubuksan ang dungawan sa langit at darating ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Brad, wala akong 200. Hindi na ako dadalo. Nahiya tuloy ako. Wala akong 200. Hindi after ang Diyos doon sa 200 mo. Amen? Kung ang pagpapalang natanggap mo ay 100 pesos, times 0.2. Kung 100 lang pagpapala, times 0.2, that is 20 pesos. Huwag kang mayayain, 100 lang natanggap mo eh. Amen? Amen? Kung natanggap mo, mga minamahal, ay 10 piso lang, times 0.2, 2 pesos. Huwag kang mayayain, bigay mo yan sa mahal na Panginoon. Dalhin mo yan na may pagmamahal. Amen? But I tell you, ang Diyos natin ay Diyos na mapagpala. Amen? Hindi ako naniniwala ang pagpapala mo sa buong isang linggo ay 10 piso lang. Hindi ako naniniwalang pagpapala mo sa buong isang linggo ay 100 pesos lang. Amen? Totoo yan mga minamahal. Magkano ang bigas, magkano ang kuryente, magkano ang sabon, magkano ginagamit natin araw-araw. Those are blessings coming from our God. Amen? Na kapag kinuha yung mga minamahal, kinuha mo 10 kasampung bagay handog, hindi ako naniniwalang 10 piso lang yan. Amen?
Ang tawag doon, mga minamahal, pagtatapat. Amen? Oh, totoo yan, mga minamahal. Ang pagtatapat, mga minamahal, kailangan yan upang na sa ganon, mga minamahal, makita ng Diyos yung tinatawag natin pananampalataya sa puso. At kapag nakita ng ating pananampalataya, sabi nga, there is nothing impossible with our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, anong ibig sabihin pag sinabing pagtatapat, mga minamahal? For example, mga minamahal, ang dumating sa iyo ay 1,000. O sige, times 200 yan. Pero pag dumating sa iyo ay 1 million, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Times 0.2, that is 200,000. Ay, brother, ang laki-laki na yan. Di po pwede yan. Amen? Huwag mong tignan yung kasampung bagay at handog mo. Ang tignan mo yung pagpapala na nakaloob dyan sa patuloy mong pagtatapat. Dahil tandaan nyo, kapag tayo matapat na Kristiyano, tuloy-tuloy ang pagbagsak ng pagpapala sa iyo. Amen? Amen? Totoo yun. Mantakin mo yan mo minamahal. Sakaling pinaka-minimum lang ang pagtatapat mo. Amen? So, 1 million, for example, may 200,000 ka, bigay mo sa mahal na Panginoon, may 800,000 ka, di ba? Tingnan nyo, gain na gain ka. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, kapag ginawa mo, nagbigay ka sa mahal na Panginoon, mas sigit pa na tatanggap mo. Bakit? Hindi ka nahirapan. Lahat ng mga taong magbibigay, hindi mo kakilala. Sabi, sweldo nga, naka-COVID eh. Ibig sabihin, dumarating yung kanyang sweldo. Kasi hinihipo na mahal na Panginoon. Diyos ang gumagawa ng kaparaanan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isa pang gusto kong puntusan, mga minamahal. Ang pagbibigay ng sinasabi, kasama ba ito, 10% plus another 10%, minimum yan. Kinasabi natin. Pwede natin dagdagan yung tinatawag nating handog. So 10% yung tithes, yung handog mo, yung ilan, ginagawa nilang 20% to. So 20 plus 10, 30, binibigay niya sa mahal na Panginoon. Or some 50 yung 10% yung kanilang tithes, and 50% yung kanilang handog. So 50 plus 10, 60, binibigay ng mahal na Panginoon. Kaya nakikita nyo, grabing himala naman na Panginoon. Janitor, magiging manager. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe! Amen! Dati-dati, mga minamahal, ang kanyang sa bisikleta, hindi makabili, pero binagpahal naman na Panginoon. Dati-dati, ang kanyang negosyo, namumulot lamang ng mga bakal-bakal, pero ngayon, ang kanyang negosyo ay nagtitinda ng kotse. Ibig sabihin, mga minamahal, totoo ang salita ng mahal na Panginoon. The more you give, the more you will be blessed. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating po may kasampung bahagi at ang ating po mga handog. At ito'y panalangin po ng ating po mga kapatid, ating beloved elder, Brother Salde de Guzman. Amen. Tayo po natin dumalayin mga minamahal. Put the pang
Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Magising na po tayo mga minamahal sapagkat maya-maya lang po mga minamahal ay talagang umagang-umaga na. Amen. Alas 5 na. Amen. Amen. Lahat na nang handang makinig na salita ng Diyos sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Aking po iniling tayo po lahat tayo tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala ito po minamahal mga ngaral. Ating beloved preacher, Brother Edwin Monte. Palakpakan po natin ang ating malapay. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless you po, my beloved co-preacher, beloved Brother Joven. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Everybody say, Praise the Lord! Praise God. Purihin po ang mahal pa ng mga minamahal. Tayo po lahat ay sama-sama po manalangin mga minamahal. Hallelujah. Yes, hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Mapagpala po namin, mahal na Panginoon Jesus, Diyos, sa mga oras ng mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po kami, mahal na Panginoon, hallelujah, sa taglay namin kalakasan na pinagkaloob niyo sa amin, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo sa amin, mahal na Panginoon. Hallelujah, sa aming pagbabihay, mahal na Panginoon, kami po nakarating ng malawalhati sa lugar na ito, mahal na Panginoon. Salamat, O Diyos, sa bawat yugto na banal na gawain na natapos na, mahal na Panginoon, higit sa lahat ang pagkilos mo sa aming kalagitnaan, sa iyong matamis na presensya, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, sa gana aking wala akong magagawa, mahal na Panginoon. Ikaw maglagay ng makataga sa aking mga labi, O Diyos. Sa unang dalangin ay puminamahal, ginagala aming mga pastor. Langisa mo mga salita mo, O Diyos. Hallelujah. Pagpalay mo po kami at sa pangalan mo, Diyos, aming sinasaway ang lahat ng demonyo na pag-alilangan. Demons of belief and doubt cast out in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Praise God, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Praise God, at bago lahat, aking pinapabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. And I give double honor and respect to our dearly beloved Honorable Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. And always remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved esteemed pastor, Lina C. Almeida. Praise God, hallelujah. And also the beloved children, the whole family. Purihin po ang ating pinakamamalapay noon, hallelujah. Ganoon din po sa ating mga beloved webcast viewer. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, praise God. At sa ating pong beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, at sa kanya pong beloved daughter, mga minamahal. Purihin po ang ating malapay sa aking mga beloved co-preacher na naka-assign po rito, mga minamahal, praise God, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos, hallelujah. And also my beloved wife, purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise God, hallelujah. Tunay po na tayo po'y nagagalak, mga minamahal, sapagkat minsan pa, mga minamahal ko, ay tayo po'y dinala ng malapay noon sa lugar na ito, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal ko. Lahat tayo pinagpala ng mahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. Praise God, hallelujah. At sa umagang ito, mga minamahal, gaya nga po na sinasabi dito sa ating tatalakay, mga minamahal ko, forgetting to those things which are behind. Nililimot ang mga bagay na nasa likuran. At munang buksan ang ating unang versikulo, mga minamahal ko, dito po sa Book of Philippians chapter 3, verse 13. Kaya po sa ating mga Bible reader, mga minamahal. Pilipos kabanatang 3, ang talata po ay 13. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Pilipos, kabanata 3, talata po ay 13. Ito po ang nakasulat. Mga kapatid, hindi ko pa inaaring inabot, datapwat isang bagay ang ginagawa ko, na nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Amen. Amen. Praise God. God bless you po. Purihin po ang ating mahal na Panginoon. Brethren, I account not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting to those things which are behind and reaching forth unto those things which are before, mga minamahal. Sinasabi po ni Apostol Pablo na hindi pa niya inabot, mga minamahal ko. So ano po yung sinasabi ni Apostol Pablo na hindi niya po inabot, mga minamahal ko? Praise God, hallelujah. Ito po, mga minamahal ko, tinutukoy niya dito, mga minamahal ko, ang pagiging o ang kasakdalan, mga minamahal ko, o ang pagiging matuwid o righteous, perfect, mga minamahal. Ang sabi ni Apostol Pablo, hindi niya pa sinabing naabot niya na ito. Everybody say, praise the Lord.
kung tanungin po tayo, mga minamahal ko, meron na bang perpekto dito, mga minamahal? Pakitaas po ang kamay. So wala po, mga minamahal. Pero tayo po, mga minamahal ko, praise God, hallelujah, sa ating paglilingkod, tayo po ay itinutuwid ng ating mahal na Panginoon. Tinuturuan tayo, ginagawa tayo sakdal, ginagawa tayong perpekto, mga minamahal, sapagkat walang akit sa langit na hindi po magiging sakdal. Everybody praise the Lord. Sinasabi ng Biblia, mga minamahal ko, ating buksan dito po sa book of Romans chapter 3 verse 10. Kaili po. Dito po sa aklat po ng Roma, Kabanata 3, talata po ay 10, ito pong nakasulat. Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Amen. Amen. It is written, there is none righteous, no not one, mga minamahal ko. Ano sabi ng Biblia? Walang matuwid, mga minamahal ko. Pero, kinakailangan, merong maging matuwid, mga minamahal ko. Sapagkat kung walang magiging matuwid, sinong pupunta sa langit, mga minamahal? Sinong aakyat sa langit, mga minamahal? No? Kaya, kinakailangan, merong maging matuwid, at tayo po, mga minamahal ko, ginagawang sakdal, we are going to perfection, mga minamahal ko, patungo tayo doon sa ikasasakdal. Everybody say, praise the Lord! Praise God. Mga minamahal. So maraming kaparaanan ang sinasabi ng Apostol Pablo. Praise God. Hallelujah. Maraming pamaraan, mga minamahal, upang tayo po ay dumating doon sa tinatawag na kasakdalan, mga minamahal ko. Una, mga minamahal ko, praise God. Kaya nga sinasabi rito, mga minamahal, praise God, hallelujah, kailangan may maging matuwid at perfecto dahil kung wala, ay sinong akit sa langit, sinong papasok sa langit, mga minamahal ko. So maraming kaparaanan natin, dakilang Diyos sa buhay natin upang dumating tayo sa kasakdalan at maging matuwid. Katulad nga po ni Apostol Pablo, mga minamahal ko, ano po yung mga kaparaanan na ibinigay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Hallelujah. Napakahalaga po, mga minamahal ko. Una, kinakailangan tayong mananampalataya ay magpatuloy sa paglilingkod sa Diyos. Mga minamahal. Dahil kung hindi tayo magpapatuloy, sino magtutuwid sa atin, mga minamahal? At paano tayo maliligtas? Ating buksan ang dito sa book of Matthew chapter 24, verse 13. Praise God. Amen. Sa aklat ng Mateo, Kabanata 24, talatay 13. Amen. Dito po nakasulat. Datapot ang magtiis hanggang wakas ay siyang maliligtas. Amen. Yes, hallelujah. But he that shall endure unto the end, the same shall be saved, mga minamahal ko. So kailangan pala, ang mga anak ng Diyos ay magpatuloy sa paglilingkod sa Diyos. Everybody say, praise the Lord. Ang pagpapatuloy po dito, hindi yung tinitingnan yung kalagayan ng buhay natin. Mahirap at mayaman tayo, sagana at wala, mga minamahal ko, ay kailangan magpatuloy sa paglilingkod sa Diyos. Mga minamahal ko, may pangangailangan at wala. Kailangan natin magpatuloy sapagkat sabi ng Biblia, yung magpapatuloy ay maliligtas, mga minamahal ko. Praise God, hallelujah. Kaya kailangan tayo ay ang ating paglilingkod, mga minamahal ko, ituloy po natin yan, mga minamahal ko. Hallelujah. Hindi tayo titigil, mga minamahal ko. Yung kaligtasan na meron tayo, mga minamahal ko, dahil doon sa ating pagpapatuloy, doon tayo malilinis Mga minamahal ko, kung hindi ka nadadalo, sino magtutuwid sa iyo? Sino magtuturo sa iyo? Kailangan mo dumalo at magpatuloy sa paglilingkod sa Diyos. Hallelujah. Mga minamahal ko, lahat po tayo, kahit kami, ay patuloy na tinuturuan at tinutuwid ng ating dakilang Diyos upang tayong lahat ay maging sakdal sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. Hallelujah. At yung kaligtasan na meron tayo, mga minamahal ko, ipagtatrabaho pa natin yan. Philippians chapter 2, verse 12. Aklat po ng Pilipos, Kabanata 2, talata 12, ito po ang nakasulat.
Kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayon ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Amen. Yes, hallelujah. My beloved, as ye have always obeyed, not as in my present only, but now much more in my absent, mga minamahal ko. Work out your own salvation, mga minamahal ko, with fear and trembling, mga minamahal ko. Nandun po ang takot at panginig. Ipagtatrabaho mo ang kaligtasan mo, mga minamahal ko. Hindi yung nabautismuhan ka na, hindi ka na magpatuloy ka. Hindi yung pinagpala ka na, tapos na, hindi po yun, mga minamahal ko. Hindi yung magaling ka na sa iyong karamdaman, tapos na ang paglilingkod, hindi po, mga minamahal ko. Dahil hindi po dyan natatapos ang pagpapala ng Diyos at hindi dyan natatapos ang ating paglilingkod, mga minamahal ko. Ang ating paglilingkod, hallelujah, hanggang doon sa piling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo'y maglilingkod. Everybody say, praise the Lord! Tayo maglilingkod, mga minamahal. Hallelujah. Nakita po natin, mga minamahal ko, sa buhay po ng ating dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of a loving God. Ating beloved pastor, mga minamahal ko, the beloved children, mga minamahal ko, nakita po natin sa buhay po nila. Hallelujah. Yung kanilang pagpapatuloy, paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Hindi tumigil, mga minamahal ko. Nasa mga panahon ng mga pagsubok, mga minamahal ko. Hindi tumigil, mga minamahal. Praise God. Na nung araw, mga minamahal ko, napakahirap ng buhay na yon, mga minamahal ko. Praise God. Natandaan ko, mga minamahal ko, nung tawagin ako ng mahal na Panginoon. Praise God. 1985, nung kami maligtas, mga minamahal ko, tinawag kami ng mahal na Panginoon dahil sa matinding karamdaman ng aking kapatid, mga minamahal ko, na may cancer. Tinaningan ng aking kuya doon sa PGS, mga minamahal, sabi ng doktor, 6 na buwan na lang ang buhay, mga minamahal ko. Pero nung kami po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nakarating sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung aking kapatid na may cancer, ipinanalangin ang ating minamahal at ginagala ating mga pastor. Hallelujah, siya'y mamamatay na nung ipanalangin. Siya po ay binuhay, binigyan ng buhay ng ating dakilang Diyos. Yung kanyang cancer, pinagaling ng mahal na Panginoon. At yung mga panahon na yun, tawagin kami ng mahal na Panginoon, nasa pagsubok ang aming buhay sa kahirapan, nandun po. 1985, mga minamahal. Hallelujah. Nag-aaral pa ako noon, pupunta ako sa pastoral house, mga minamahal. Praise God. So nakita ko yung buhay ng mga manggagawa noon, mga minamahal ko. At lagi na ako sa pastoral noon, mga minamahal ko. Oh. Praise God. Hallelujah. Talagang nandun po. Kakain lang kami pag tapos ng puri, mga minamahal ko. Matapos ang puri, mga minamahal ko, nung araw mga minamahal ko, abutin ng alas 4, mga minamahal ko. Minsan naabot pa ng alas 5 yan, mga minamahal ko. Talagang nandun po, mga minamahal, parang napakahirap nung tinitinan kong buhay noon, mga minamahal ko. Pero hindi ko alam, dumating ang panahon. Ako pala'y tatawagin ng ating mahal na Panginoon bilang manggagawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Praise God. At sa pagpapatuloy na yun, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi ng ating mahal na pastor na tandaan ko, mga minamahal, kapag kayo na mga manggagawa ng mahal na Panginoon, pinagbuti ninyo ang inyong pagiging manggagawa. Kayo'y sumunod sa kalooban ng Diyos. Pati ang inyong mga loved ones, pagpapalain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal ko. Totoo po ang sinabi ng ating mahal na pastor, kami pinagpala ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Praise God. So napakaraming pagpapala, mga patotoo sa buhay namin, mga minamahal. Hallelujah. So nakita po natin ang magandang ehemplo sa buhay po nila na kanilang pagpapatuloy sa paglilingkod sa Diyos. Sa kahirapan noon, sinasabi ng ating mahal na pastor, darating ang panahon, mga minamahal ko, kasi naabutan ko sa sakyan noon mga minamahal ko, tinutulak pa. Yung coaster tsaka yung carter na sasakyan ng araw, tinutulak yan, mga minamahal. Sabi ng mahal na pastor, pag nagmi-meeting, darating araw, papalitan niya ng mahal na ng magandang sasakyan. Mga minamahal. Nangyari ba? Nangyari po, mga minamahal. Everybody say, praise the Lord. Hallelujah. Magkakaroon ng mga gawain sa iba't ibang probinsya. Magkakaroon sariling gawain, mga minamahal, mga chapel. Nangyari ba? Nangyari po, mga minamahal. Praise God. Sabi ng mahal na pastor, nung araw, ang mga manggagawa ng mahal na Panginoon, darating ang panahon, dadalhin sa ibang bansa, hindi para magtrabaho, para sa ebanghelyo ng kaligtasan,
mga minamahal ko, lahat ng sinabi ng ating dearly beloved noble pastor, Evangelist Will Estrada Almeda, mga minamahal ko, yan ay nangyari, mga minamahal ko. Hallelujah. Naranasan namin ang pagpapala ng Diyos na hanggang ngayon ay patuloy na binubuhos ng ating mahal na Panginoon, pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa pagpapatuloy po natin sa paglilingkod ng Diyos, hindi tayo pwedeng titigil, mga minamahal. Bakit? Kung titigil tayo, paano tayo malinis? Hindi sinabi sa bahay ka na lang, mga minamahal ko. Maganda yung ating webcast, mga minamahal ko. Para saan? Doon sa mga malalayong lugar na talagang napakahirap dumalo. Pero kung diyan ka lang, kapitbahay ka lang, mag-webcast ka pa, mga minamahal ko, eh mas maganda po yung nandito ka sa bahay-sambahan ng ating dakilang Diyos. Dahil malinaw po ang sabi ng Biblia, kailangan natin ng pagkakaisa. We have fellowship, mga minamahal ko. Kailangan natin yan. 1 John chapter 1 verse 7. Amen. Sa aklat ng unang 1, kabanata 1, talata 7, ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niya ng nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa, at nililinis tayo ng dugo ni Jesus, na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Amen. Amen. Praise God. But, if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another in the blood of Jesus Christ. Mga minamahal, no? His Son cleaned us from all sin, mga minamahal ko. Ano ang sabi, mga minamahal ko? Nalilinis tayo ng banal na dugo. Saan, mga minamahal? Saan tayo nalilinis? Hindi yun sinabi doon sa bahay, mga minamahal ko. Saan tayo nalilinis? Magkaroon tayo ng fellowship, pagkakaisa, na nagpupuri sa Diyos. Pinag-uusapan ang kabutihan ng Diyos. Habang tayo nagpupuri, mga minamahal, bumababa ang presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Ang kagalakan po natin nasa paglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal ko. Pag hindi ka nagagalak sa paglilingkod sa Diyos, may problema sa paglilingkod mo na kailangan ayusin mo yan. Dapat ang lahat ng Kristiyano nagagalak sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Everybody praise the Lord. Kayo po ba'y masaya sa paglilingkod? Masaya po ba kayo, mga minamahal? Praise God. Kung masaya kayo, mga minamahal ko, hallelujah, ibig sabihin, puspos tayo ng banal na espiritu ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng Biblia, nalilinis tayo ng banal na dugo. Saan? Sa ating pagkakaisa. Ano bang ginagawa natin dito? Nagpupuri tayo. Nakikinig tayo ng mga patotoo, mga minamahal. Nakikinig tayo ng salita ng Diyos. Kumakain. Pagkain spiritual, mga minamahal ko. Habang tayo nakikinig, lumalago ang ating pananampalataya, mga minamahal. Everybody praise the Lord. Hallelujah. Kaya ang sabi ng Biblia, ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, dito po sa Philippians chapter 3 verse 12. Praise God. Hallelujah. Yan po sa ating Bible reader. Philippians chapter 3 verse 12. Amen. Sa aklat ng Filipos, kabanata 3, talata 12. Hindi sa ako'y nagtamo na o ako'y nalubos na, kundi nagpapatuloy ako, baka sakaling maabot ko yung ikinaaabot naman sa akin ni Kristo Jesus. Amen. Yes, hallelujah. Praise God. Ano ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal? Hallelujah. Na ang sabi niya, hindi niya sinasabing nagtamo na. O siya'y nalubos na, mga minamahal ko. In other words, mga minamahal, hindi sinasabing naabot niya na ang kasakdalan. Mga minamahal ko. O siya'y sakdal na, mga minamahal ko. Kundi, ang sabi ng Apostol Pablo, ako'y nagpapatuloy. Everybody say, praise the Lord. Sa gitna ng mga minamahal ko pagsubok, si Apostol Pablo ay nagpapatuloy, mga minamahal ko. Sa gitna ng pagtutuwid ng ating dakilang Diyos, nananatili siya, nagpapatuloy sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Praise God. Nililinis tayo, tinutuwid. Sa mamagitan, mga minamahal ko, maraming pamaraan ng ating dakilang Diyos. Sa mga pagsubok na dumarating sa ating buhay, makahirapan, mga minamahal ko,
Tinuturuan tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sa lahat ng paraan upang tayo mamuhay bilang isang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal ko. At hindi po nagkulang ang ating dearly beloved noble pastor, ating beloved assistant pastor. Inilatag sa atin lahat ang mga bagay na dapat natin gawin upang tayo po, mga minamahal ko, ay maging sakdal sa harapan ng ating dakilang Diyos. Wala tayong may katuwiran, mga minamahal, sapagkat naituro na at inilatag na sa atin. Say, praise the Lord, nailatag na sa atin, mga minamahal. Kaya sabi na Apostol Pablo, mga minamahal ko, kundi ako'y nagpapatuloy, ito'y pinakamaganda niyang ginagawa. Nagpapatuloy siya, mga minamahal, sa paglilingkod sa Diyos. At sabi niya, baka sakaling maabot ko. Tingnan niyo, mga minamahal ko. Bagamat siya nagpapatuloy, nagsisikap, pero sabi niya, baka sakaling maabot ko, mga minamahal ko. Nandun po yung kanyang pagsisikap na maabot ang kalooban natin ni dakilang Diyos. Mga minamahal ko. Sana po'y maging ganun tayong lahat. Napakaganda po nun. Na tayo nagpapatuloy at nagsisikap. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Nagsisikap ka. Pinipilit mo na makadalo ka sa gawain ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise God. Pinipilit mong gawin ang kalooban ng Diyos. Dahil ang pagpasok sa langit, sapilitan. Mga minamahal ko. Pilitin mo, makapasok ka sa langit, mga minamahal ko. Yun ang pagpasok natin, mga minamahal ko. So, pangalawang mga kaparaanan na ginawa ni Apostol Pablo, sinasabi rito, mga minamahal ko, But this one thing I do, itong pinakamaganda, mga minamahal ko, forgetting to those things which are behind, mga minamahal. Ano ang sabi niya, mga minamahal ko? Isang bagay ang ginagawa ko. Anong ginagawa niya? Nililimot ko ang mga bagay na sa likuran. Say, praise the Lord. Nililimot ang mga bagay na nasa likuran. Ano yung nasa likuran ni Apostol Pablo? Mga minamahal ko. Yung dati niyang buhay na makasalanan, iniwan niya na yun. Hindi niya binalikan, hindi niya natinignan, hindi na niya sinilip, mga minamahal ko. Hallelujah! Tinalikuran niya, mga minamahal. Maraming bagay na kanyang iniwan. Ano pa, mga minamahal ko? Yung mga bagay na magpapahina ng ating pananampalataya. Huwag natin tingnan yun, mga minamahal ko. Dahil kung yun titingnan natin yung mga bagay na magpapahina sa atin, paano na lang tayo? Manghihina ka talaga. Pero ang tingnan mo, yung mga bagay na magpapalakas sa iyo, mga minamahal. Everybody say, praise the Lord! Ang daming bagay na magpapalakas sa iyo, mga minamahal ko. Yung mga napapakinggan natin, mga patotoo, yan ay magpapalakas sa iyo, mga minamahal ko. Praise God. Sa panahon natin ngayon, lalo tayong magsikap, mga minamahal. Sapagkat hindi natin alam anytime. Darating ang mahal na Panginoon, ang ating dakilang Diyos sa oras at araw na hindi natin alam. Maganda na po yung nakahanda tayo, mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Kaya sabi na po sa Pablo, mga minamahal ko, nililimot ko mga bagay na nasa likuran. Yung mga pagsubok na nalalampasan na natin, mga minamahal ko, tapos na yon, mga minamahal ko. Tapos na yon. Praise God. Lahat ng mga bagay na iniwan mo na, huwag mo na balikan, mga minamahal ko. At ang ginagawa ng Apostol Pablo, mga minamahal ko, ang sabi niya, praise God, tinalikuran niyang lahat ng mga bagay na nasa likuran niya. At ang sabi niya, and reaching forth unto those things which are before, mga minamahal ko. Ito ngayon ang ginagawa niya, mga minamahal ko. Anong ginagawa niya? Praise God. Hallelujah. Hinaharap niya ang nasa harapan niya, mga minamahal ko. Ito ngayon, ang ginagawa niya, mga minamahal ko, ginagawa ko at nililimot ko mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na nasa harapan ngayon. Ano po yan, mga minamahal ko? Ito pong paglilingkod natin, mga minamahal ko, na kailangan bigyang halaga at pagpatuloy yung kalooban ng Diyos na inilatag sa atin ngayon. Ito ngayon ang dapat natin pagsikapan gawin, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Pamumuhay na may kabanalan, pagtatapat, na ituro na sa ating lahat yan, mga minamahal. Praise God. Yung ating pamumuhay, mga minamahal ko, sa harapan ng mahal na Panginoon. Praise God.
Mga bagay na nasa likuran, ito yung kasalanan, inalis na ng mahal na Panginoon. Praise God. Kaya nung maging Kristiyano tayo, nung tinanggap natin ng mahal na Panginoon, na kay Kristo na tayo, anong ginawa ng mahal na Panginoon? Yung mga bagay na pangit sa buhay natin, yung mga bagay na dati, mga minamahal ko, sa buhay natin, inalis na. Kaya nga sabi rito, all things. 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Praise God. Hallelujah. Pakibasa po ang 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Praise God. Sa aklat ng Ikalawang Korinto, Kabanata 5, at talata 17. Ito po ang nakasulat. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito, sila'y pawang naging mga bago. Amen. Yes, hallelujah. Sabi ng Biblia, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Yun po yung all things. Mga minamahal ko, yun po yung mga bagay na nilimot at tinalikuran ni Apostol Pablo. Mga lumang bagay, inalis na sa atin yan. Yan po yung kasalanan na nagpahirap sa atin, mga minamahal. Yan yung mga bagay na umahad lang sa atin para makapasok tayo sa pangako ng Diyos. Anong ginawa naman ng Panginoon? Inalis na yon at pinalitan ng, sabi rito, mga minamahal ko, all things are passed away. Behold, all things are become new, mga minamahal. Pinalitan na ng bago. Ito ngayong paglilingkod natin. Pinagpala tayo ng mahal na Panginoon. Nung naglingkod tayo, pinagpala tayo ng ating dakilang Diyos. Everybody say, praise the Lord. Lahat tayo pinagpala ng mahal na Panginoon. Praise God. Lahat ang pinagpala taas sa kamay. Praise God. Alam nyo, mga minamahal, pagdating sa pagpapala, linawin nga natin ito. Kasi minsan, pag sinabi pagpapala, pag walang pera sa bulsa, hindi na pinagpala eh. Mga minamahal ko, alam nyo po ba, mga minamahal ko, ang sabi ng ating dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida, yung malaman mo lang at mapatunayan mo sa buhay mo na meron kang kaligtasan, hindi na mawawala ang kagalakan mo sa paglilingkod sa Diyos. O yung malaman mo lang ha. Samantalang ang dami naglilingkod, marami klaseng pananampalataya, hindi nila mapatunayan sila'y tagalangit. Pero tayo, mga minamahal, dito pa lang, mga minamahal sa lupa, alam mo na ika'y tagapagmana ng buhay na wala hanggan. Praise God. Tapos sasabihin mo, hindi ka pinagpala. Yun po. Yun ang tunay na pagpapala, yung maintindihan mo, malaman mo na tayo tagalangit, mga minamahal ko. So, ano assurance, mga minamahal ko? Praise God. Bakit tayo binago ng mahal na Panginoon? Mga minamahal. Samantalang sabi ng Biblia, ang matuwid o ang hindi matuwid, mga minamahal ko, yung mga liko at makasalanan, hindi magmamana ng karya ng Diyos. Tayo, anong ginawa ng mahal na Panginoon sa buhay natin? Hindi ba binago tayo ng mahal na Panginoon? Everybody say, praise the Lord. Binago tayo, inalis ang kasalanan sa buhay natin. Bakit inalis? Mga minamahal ko, kasi tayo po ay hinihanda ng Diyos doon sa langit, mga minamahal. Praise God. Kaya pag tinanong ka, hindi mo na kailangan maghanap pa. Tatanong ko muna sa aming beloved ordained preacher. Tatanong ko muna sa mga preacher, sa mga elder. Hindi po. Ikaw na mismo, mga minamahal ko, kung may magtanong sa'yo, sis, Brad, ligtas ka na ba? Sandali lang po, hanapin ko muna sa Bible at magtatanong po muna ako. Hindi po, mga minamahal ko, kung naranasan mo sa buhay mo na ika'y binago ng Diyos. Mga minamahal, praise God, ipagmalaki mo na ikaw ay tagapagmana ng buhay na wala hanggan. Praise God, hallelujah. Puri ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah. Kaya nga sabi rito, mga minamahal ko, ang ginawa ni Apostol Pablo, mga minamahal ko, hinarap niya ang nasa harapan niya ngayon, na ito po ngayon, ang bagong bagay na ito po, ang kalooban ng Diyos, na patuloy tayo diyan, na nagsisikap na ating gawin ang mga bagay na yun. Ano pa, mga minamahal ko? Praise God. Mga nasa likuran na tinalikuran pa ni Apostol Pablo, Ephesians chapter 4, verse 22, mga minamahal ko. Praise God. Dito po sa aklat po ng Efeso, Kabanata 4, talata po ay 22, ito pong nakasulat,
at inyong iwan tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan, ang dating pagkatao na sumama ng sumama ayon sa mga kahalayan ng pagdaraya. Amen. Amen. Praise God. Ano pa sabi ng Biblia, mga minamahal ko? That you put up concerning the former conversation, the old man which corrupt according to the deceitful lust, mga minamahal ko. Ito po, mga minamahal ko, yung dati nating pagkatao, mga minamahal ko, na sumama ng sumama, ayon sa mga kahalayan at pangdaraya. Mga minamahal, ito'y iwan na natin, mga minamahal ko. Praise God. Iwan na natin yan. Dahil sabi ng ating dearly beloved noble pastor, kung gusto mo ng langit, isa lang gagawin mo. Sumunod ka sa kalooban ng Diyos. Gusto mo ng langit pero ayaw mo sumunod, mga minamahal ko. Gusto mo ng langit, gusto mo maligtas, pero hindi ka dumadalo. Natandaan ninyo, mga minamahal ko, sa Amoranto tayo, ano sinasabi ng mahal na pastor? Lahat ng gusto ng langit, taas ang kamay. Yung mga gusto ng langit, taas ang kamay. Sige po, yung mga gusto ng langit. O, yung hindi nagtaas, ayun yung langit. Yung gusto ng langit, taas ang kamay. Ano sabi ng mahal na pastor? Kung gusto nyo ng langit, huwag kayong a-absent. Oh, walang nag-amen eh. No? Huwag kayong a-absent, sabi ng ating dearly beloved noble pastor. Kung gusto mo ng langit, mga minamahal. O sino gusto ng langit, taas ang kamay. Dapat Miyerkules, nandito kayo. Mga minamahal. Hindi lang Miyerkules, sa lahat ng oras sa ating gawain, mga minamahal ko. Yun ang mahalaga, mga minamahal, ating pagsunod. Kaya sabi rito, mga minamahal, hallelujah, kinalimutan na ang dating pagkatao, ito'y sumama, mga minamahal ko. Put our past behind as move forward, mga minamahal. Iwanan natin nakaraan at tayo magpatuloy sa paglilingkod sa Diyos. Dahil kung babalikan at babalikan mo lang lagi, yung mga problema tinitingnan mo, hindi ka makapagpapatuloy. Tinitingnan mo yung mga bagay na magpapahina sa iyo, hindi ka makapagpapatuloy, mga minamahal ko. Tinitingnan mo, mga minamahal ko, ang mga pagsubok sa buhay at kahirapan, hindi ka makapagpapatuloy. Pero kung tingnan mo, ang pagpapala ng Diyos na naghihintay sa ating, mga minamahal, hallelujah, tayo makapagpapatuloy sa paglilingkod sa Diyos. Hallelujah. Ganun ang ginawa ni Apostol Pablo, mga minamahal ko. Si Apostol Pablo, mga minamahal ko, talagang nandun po yung kanyang pagka-excited na makita na yung gantimpala ng Diyos. Mga minamahal ko, Apostle Paul, he has already excited about the reward of God. Mga minamahal ko, kaya sabi niya, ako'y nagtutumulin, mga minamahal. Basahin po natin ang last verse, mga minamahal. Dito po tayo sa Philippians chapter 3, verse 14, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Pilipos, Kabanata 3, talata po ay 14, ito po ang nakasulat. Nagtutumulin ako sa hangganan sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Amen. Amen, praise God. Nagtutumulin siya, mga minamahal ko. I press toward to the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus, mga minamahal ko. Yun ang ginagawa niya, nagpapatuloy, mga minamahal ko. Pinili niya, mga minamahal ko, na ang paglilingkod sa Diyos. Sinisikap niya, mga minamahal ko. Hallelujah! Nakatingin siya sa gantimpala. Yung reward ng Diyos, hindi, mga minamahal ko, yung kagalingan, tinanggap natin pagpapala material, mga minamahal ko, hallelujah, wala pa yan. Ang tunay na gantimpala ng Diyos, yung tayo'y makarating sa buhay na pinangako ng Diyos, mga minamahal. Kaya sa umagang ito, mga minamahal, habang tayo umaawit, minsan pa, mga minamahal, hayaan natin paghaharian tayo ng presensya ng ating mahal na Panginoon. Sa bawat oras at araw, ang kalakasan natin ng ating mahal na Panginoon. Lagi natin inaasam sa tuwina, maranasan ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan
mo laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Yes, hallelujah. Pag-ibig mo'y laging nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sikat ng liwanag, yes, hallelujah, pag-asa'y naghihintay. Yes, hallelujah. Sa nagtitiwala sa'yo, sama sa pagsamba, presensya mo'y bumababa sa aming laging mananan. Tuwina, yes, hallelujah, pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pangako mo'y kalakasan na nagtitiwala sa'yo, sa aming sama pagsamba, presensya mo'y bumababa sa ating hallelujah. Mga minamahal, sa umagang ito, mga minamahal, tunay po tayo pinagpala ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang kailangan lamang po natin tayo magpatuloy sa paglilingkod sa Diyos. Lagi natin tandaan, mga minamahal, may pangako ang ating dakilang Diyos sa ating, mga minamahal. Hallelujah! Ipinangako ng ating mahal na Panginoon ang buhay na wala hanggang, mga minamahal, na pagkatapos ng buhay natin dito, tayo po ay sa piling ng Diyos, mga minamahal. Hallelujah! Hallelujah! Sa ating pagsama-sama, mga minamahal, bumababa ang presensya ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Yes, hallelujah! Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, at pangako niya kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan. Tuwina, yes, hallelujah, yes, hallelujah, sa pagsikat
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Purihin ang ating pinakamamalapit mga minamahal. Tunay tayo pinagpala ng ating malapit sa umagang ito mga minamahal. Hallelujah. Atin nadama ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. You're worthy to be praised. Hallelujah. Glory to God. Thank you, dear Jesus. Hallelujah. Puri pong ating malapit sa umagang ito mga minamahal. Hallelujah. Habang patuloy natin damang presensya ng malapit na patanggapin natin ating mga baguhan, ating mga webcast viewers sa umagang ito na ngayon lamang po nakapanood ng ating banal na gawain mga minamahal. Tanggapin niyo po ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Pinagpala po kayo ng mahal na Panginoon sapagkat inyong narinig ang ebanghelyo ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Kakamtin natin ang buhay na wala hanggang kung tayo maglingkod sa Diyos. Ang unang gawin natin, mga minamahal ko, ang tinatawag na pananampalataya. Ang bawat lumalapit sa Diyos ay sumampalatayang merong Diyos. Walang iba kundi ang ating pinakamamalapit na Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Pangalawa po, ang tinatawag na pagsisisi. Ano po ang pagsisisi, mga minamahal ko? Ang pagsisisi ay pagtalikod sa kasalanan. Kasalanan na pinagsisihan na natin ngayon, huwag na natin babalikan pa upang tayo lubusan mapatawad ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal. At ang pangatlo, ang sinasabi ng Acts 2:38, mga minamahal ko, ng bawat isa sa atin ay magsipagsisi, magpabautismo sa pangalan ni Jesus sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamalapit ni Jesus, mga minamahal ko. Hallelujah. At tatanggapin natin ang kaloob ng Diyos na walang bayad, mga minamahal ko. Ito po ang kanyang banal na Espiritu na ikaapat, mga minamahal ko. Ito po ang bautismo sa banal na Espiritu, mga minamahal ko. Ang malapit nun lamang ang nagbabautismo sa banal na Espiritu. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Itaas po ninyo ang inyong mga kamay, mga minamahal ko. Maging sa ating mga webcast viewer, mga minamahal. Tanggapin nyo ang ating dakilang Diyos. Sabihin po ninyo, mahal na Panginoon, maraming salamat po sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa umagang ito, mahal na Panginoon. Patawarin niyo po ko sa lahat na aking makasalanan. Pumasok ka sa aking puso, mahal na Panginoon. Gawin mo ko tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, sa gawa, mahal na Panginoon. Tinatanggap kita ngayon, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap ngayon at magpakailanman. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kami po manalangin sa inyo. Mapagpala po namin, mahal na Jesus, mahal na Panginoon. Hallelujah. Mga tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Isulat mo po ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, mahal na Panginoon, na ito'y simulain ng kanilang paglilingkod, mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa unat dalangin ay puminamahal ginagala aming mahal na pastor, sila po'y magpatuloy sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa pagbabalik, mahal na Panginoon, pagpalay mo po sila. Bless them, O Lord. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Praise God. Puri po ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. At tayo po ay tuloy-tuloy na po, mga minamahal ko, sa ating mas healing, mga minamahal ko, sa lahat ng ating minamahal, mga kapatiran, mga minamahal ko, ating mga, praise God, hallelujah, mga webcast viewers, sumabay po kayo. Kung may karamdaman po kayo, mga minamahal, sumampalataya kayo sa ating mahal na Panginoon, ipatong po ninyo isang kamay sa parte ng karamdaman, bangkitin ang karamdaman na yan, mga minamahal. Kung may mga problema, dalawang kamay, mga minamahal ko, at tayo po lahat ay manalangin, mga minamahal ko, tayo magsisi sa ating mga kasalanan, mga minamahal. Hallelujah. Tayo po lahat ay manalangin sa umagang ito. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mapagpala po namin, malapin din sa Diyos. Sa umagang ito, malapin nun. At po kami malapin nun. Kami po'y nagsusumamo sa iyo, malapin nun. Pagpalain mo po mga anak mo, malapin nun sa araw na ito, malapin nun. Especially our dearly beloved na po, Pastor Bantis Wills Almeida, the beloved children, malapin nun. Kalambong sambayan, patuloy po sila pagpalain. Ingatan, malapin noon. Hallelujah. Hallelujah. Pakaingatan po sa mabang buhay pagkaloob po sa kanila, malapin noon. Hallelujah. At lahat ng mga naaming po minamahal, mga kapatid, pagpalain mo sa umagang ito, ang mga webcast viewer, mga kapatiran po namin, mga dati, mga baguhan, sa lahat ng narito, O Diyos, kabagan mo kami, malapay noon, ikaw magpagaling sa aming karamdaman, maglutas ng problema, pagpalain mo kami sa umagang ito, sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Ipatong po natin sa kamay sa parte ng karamdaman, mga minamahal ko, hallelujah, palayasin natin lahat ng mga karamdaman, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, sa unod dalan, po minamahal ginagalaan mo, mga pastor, amin sinasaway ang lahat ng mga demonyo na karamdaman, demons of incurable sickness,
cast out in the name of Jesus. Be healed right now. Prophecy vices began. TB diabetes cast out in the name of Jesus. Coronavirus ketong, hallelujah, cast out in Jesus' name. Di mo na makahirapan, panghihirap, panlalapay, cast out in the name of Jesus. Be healed in Jesus' name. Prophecy vices began in the name of Jesus. In the name of Jesus, be healed in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin malapin ng mga minamahal. Hallelujah. Palakpakan natin ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Puri pong ating pinakamamalapin ng mga minamahal at tayo po lahat ay tumayo, mga minamahal. At bilang pananampalataya, isigaw po natin katagang hallelujah, praise the Lord. From the top of our voices, mga minamahal, sigaw ng pagtatagumpay 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal ko. God bless you po, mga minamahal. We love you so much. But our dearest Jesus loves you more and more. Praise God. Hallelujah. At akin na pong pinagkakalob sa ating beloved preacher, mga minamahal ko. Ating beloved preacher, Brother Noel. Praise God para po sa ating mga announcement po sa ating banal na gawain. Praise God.